bintana sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila
para magbanding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel. mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa ating live stream sa RTV Facebook page at YouTube channel at sa bayang napakikinggan sa DZTC, Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Celario, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, probinsya ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa relics at artifacts. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ang pag-aaral ng kasaysayan ay pagbabalik tanaw sa ating nakaraan, pagtuklas sa ating pinanggalingan at pagiging maalam sa ating makulay na tradisyon at kultura. Sa pagtuklas natin sa nakaraan, ay malalaman natin ang ating pinanggalingan at mas lalo nating mauunawaan ang ating pagkatao bilang mamayan ng mundo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga bagay na magbibigay sa atin ng silip kung ano nga ba ang nangyari noong nakaraan. Pero bago yan, kailangan muna nating sagutin kung ano ang mga ito. Una, ano nga ba ang artifact? Ang artifact ay mga bagay na mula sa nakaraang panahon na nagpapakita ng kultura at pamumuhay ng mga tao sa panahong yon.
Mahalaga ang mga artifact dahil sa pamamagitan nito, mas maiintindihan natin kung paano nga ba namuhay ang ating mga ninuno. Ang mga relics naman ay karaniwang pisikal na labi o gamit ng isang santo o pinarangalang tao na pinapanatili para magsilbing material na alaala. Sa relihiyon, ito ay ang kanilang religious artifact. Nagsisilbi itong paalaala na ang pinarangalang tao o santo ay isang role model na maaaring tularan ng mga mananampalataya. Alam niyo ba na mayroon tayong mga artifacts na natagpuan dito sa Pilipinas at may mga ipapakita akong ilan sa kanila. Una na dyan ay ang Yawning Jarlet of Leta Cave. Ito ay pinaniniwala ang pinakauna o kauna-unahang palayok o jarlet na natagpuan sa Pilipinas. Pinangalanan itong Yawning Jarlet dahil ang bunganga nito ay animoy taong humihikab. Pangalawa naman ay ang Butuan Mother Boat. Parte ito ng pinaniniwala ang pinakamalaking balangay sa kasaysayan ng Pilipinas na natagpuan sa Butuan City. Ang San Diego's Astrolabe naman ay parte o shipwreck ng isang Spanish galleon na kumitil sa 2,079 na buhay ng mga tao na siyang natagpuan naman sa Nasugbu, Batangas. Ang Death Blanket of Banton naman ay tinaguri ang isang national treasure. Ito ay pinaniniwala ang pinambabalot o death blanket ng mga sinaunang tao. Dito binabalot nila ang labi ng kanilang mga mahal sa buhay na namayapa. Ang gintong figurin naman na inyong nakikita ay ang Golden Tara of Agusan. Ang gintong figurin na ito ay pinaniwala ang isang Diyos-Diyosan na mula sa paniniwala ng mga tao sa India at natagpuan ng isang babaeng manobo pagkatapos ng isang malakas na ulan sa Wawa River. Ngayon, malalaman natin ang iba't ibang artifacts at relics sa Tarlac. Alam nyo ba na mayroon din tayong mga ganoon? Pero teka, gusto nyo bang mag-travel? Hep, may pandemic pa. Akong bahala sa travel nyo. Tara, let's explore Tarlac. Sit back, relax, and enjoy. Kapag ang mga tao'y bumabiyahe, Tarlac ang isa sa mga stopover. Isa kasi ito sa mga passageway provinces o mga probinsyang dinadaan-daanan o hinihintuan sa mga mahabang biyahe. Pero ang hirit nating mga Tarlakhenyo, there's more to Tarlac at papatunayan nating hindi ito probinsyang dinadaan-daanan lamang. Bukod kasi sa magagandang tanawin at masasarap na pagkain, mayaman ang kwento ng kultura at tradisyon ng mga Tarlakhenyo. Naririto tayo ngayon sa parokya ni Jose Maria Escriva upang tuklasin ang kwento ng kanyang relic na siyang napakahalaga sa buhay ng mga mananampalatayang mga taga-Gerona. Ang parokya ng Jose Maria Escriva ay matatagpuan sa Magaspak sa bayan ng Gerona sa Tarlac. Dito nakalagak ang relic ni San Jose Maria Escriva na siyang dinadayo ng mga deboto na mula pa sa iba't ibang panig ng bansa. Dito ay nakapanayam namin ang isang worship leader ng simbahan. Sa panahon po ng mga kailangan ng obispo natin dito sa diocese ng Tarlac na magtatag ng mga parokya dahil kinakailangan dahil ang mga tao ay medyo lumalaki na ang populasyon ng bawat parokya. So, napag-isip si Bishop Sinense na ngayon ay Bishop Emeritus na magtatag ng isang parokya dito sa lugar na ito that comprises 6 barangays dito sa Gerona at isang barangay sa Carino. Namely, we have Magaspak, Benlang, Takuray,
Lasado, Oloy Buaya at saka Carbonel dito sa Herona at Barangay Carino sa Paniki. Ito po ay established February 24, 2003 at yung unang parish priest dito ay napunta noong March 3, 2003. At noon, ang ating parokya ay ginagamit ang barangay chapel ng Magaspak para sa mga liturgical at para liturgical activities natin. Ang relic na matatagpuan dito ay isang first-class relic dahil ito ay parte ng katawan ng santo. Si San Jose Maria Escriva ay tinaguriang santo ng pangkaraniwang buhay. Ayon sa kanya, anuman ang propesyon, ang kabanalan ay para sa lahat. Ang kanyang relic ay napakahalaga sa mga mananampalataya. Relic ay pinapractice hindi lang tayong mga Kristiyanong Katoliko, bagkus pinapractice din ng mga iba na kung saan ito ay may isang importanteng aspekto ng isang forms of Buddhism, Christianity, Islam, Shamanism, at saka iba pang relihiyon. Throughout history of relics, ito po ay nagiging inspirasyon ng ating pananampalataya at advancement of the kingdom of God. These miracles have been documented. Even in the beginning of the scriptures, emulate. Yan po talaga ang purpose. To emulate the life of that particular saint who has a relic in this place. Kagaya po dito, ang buhay ng simbahang ito ay ang relic ni Saint Jose Maria. Ang mga relics ay hindi lamang ordinaryong bagay, kundi simbolo ng nakaraan at kasaysayan ng mga mananampalataya. Para sa mga taga-Herona, ang relic ni Jose Maria Escriva ay simbolo ng pananalig at pag-asa. Dito sa Tarlac, matatagpuan din ang isang museum na puno ng artifacts at memorabilia ni Ninoy at Cory Aquino. Dito, nakapanayam ko ang center chief ng museum na si Miss Karen. Ngayon ay naririto tayo sa Barangay San Miguel, Tarlac City upang makapanayam si Ma'am Karen Nina Herrera, ang center chief ng The Aquino Museum. Ma'am Karen, kamusta po kayo? Mayak naman po. Mahusay naman po. Ma'am Karen, pwede niyo po ba kaming kwentuhan tungkol dito sa museum? Sure. Ang museum po natin to, magto 20 years na today. Sa August 21, 2020, 20 years na po tayo. So, na-inaugurate po ito ng August 21, 2001, ng 18th death anniversary po ni Ninoy. Ni former Senator Benigno Signor Aquino Jr. So, nung pagkamatay ni Ninoy, meron na po mga nagsabi na gumawa ng museum para kay Ninoy. Nag-upisa po ito sa isang foundation, pinanganak ng pangalan po kay Ninoy, Benigno Signor Aquino Jr. Foundation, ang tawag po namin sa nag-upisa sila tipon-tipon ng mga kagamitan ni Ninoy. Kasama na po actually ng jacket. Sa loob actually ng museum, may istorya. So pag-upisa ng jacket, yung dugoang jacket ni Ninoy. So habang parang temporary po ang kanilang pinaglalagyan na ng mga memorabilia, office po nila sa Makati. Yung office po ng foundation. Kinalaunan, naisipan po ng foundation na magkaroon sana ng museum. Pero ang nangyari po is alam po natin na nagkaroon ng
namatay si Ninoy ng 83, tapos nagkaroon po na ng EDSA ng 86, umabot po si Cory as president. And sabi po ni Cory, parang nakakahiyaya na hindi yata tama na magkakaroon ng museum habang ako ay presidente. Alam niyo naman po yung pagka-community ng pamilya Aquino, hindi nila tinataas ang sarili ng pagkakas. So, medyo na hinto po yung plano na nagkaroon ng museum. And hindi rin po ganun kadali nagpapagawa ng museum. Siyempre, muna po building, building o kailangan espasyo, kailangan po ng mga mahala. So, medyo tumagatagal din po. It was noong 1999 po, nung na dinag-donate po ang pamilya Juanco sa foundation. So, binigay po ang kapirasong lupa para po sa katayuan museum. Ang museum ay tahanan ng mga kagamitang sumisimbolo sa demokrasyang inasam ng mga Pilipino. 20 taon nang ipinapaalala sa atin na kahit sino man ay maaaring maglingkod sa bayan. Sabi nga nila, there's a Ninoy and Cory in you. Ilan sa mga artifacts na maaaring makita rito ay ang journal ni Ninoy at Cory, ang 1 milyong signature ng mga Pilipino, at ang replika ng pader ni Ninoy nang nakulong siya. So yung journal na yan, pag tiningnan mo, sa shelf nakalagay August 21, 1976. Personal diary ni Ninoy at saka ni Cory. Bakit yung araw na yon? Okay. Alam natin na si Cory ay si Ninoy pala ay pumanaw August 21, 1983. 6 years before that po, ang pumanaw po ay actually ang tatay ni Cory. Nung panahon na yon, nakasa prison na po si Ninoy. So, ang kwento po kasi, si Ninoy po kasi ay malapit sa kanyang father-in-law. Okay. Kasi, 15 years old pa lang po siya nung namatay po ang kanyang ama. So talagang naglong po siya na magkaroon po ng father figure. And nung napangasawa po niya si Cory, naging kasundo po niya ang kanyang father-in-law. Kaya dito po makikita niyo po, sinulat po ni Ninoy ang pagkamatay ng kanyang father-in-law na nagdadalamhati sila. And nung nangyari po kasi yon, si Cory din po ay nasa bumibisita nung nalaman nila na namatay ang kanyang ano. At si Don Pepe po, nandito po sa Tarlac nung nagkaroon po siya ng heart attack. So yun po yung dalawang journal na yon na isa sa mga importanteng artifact dito sa aking museum. So itong artifact naman, itong pinapakita natin is actually a replica of the original wall na meron, galing kasi ito sa Fort Bonifacio eh. So in summary, makikita mo na ito yung 7 years and 7 months na nandun si Ninoy. Actually, hindi mo siya mabibilang na 7 years and 7 months kasi may point na nag-stop si Ninoy. Pero makikita nyo, nag-umpisa siya December. Pero alam natin na si Ninoy, September pa lang na imprison na siya. Base sa mga libro na nabasa ko noon, sinasabi ni Ninoy na nung na-imprison sila, nung kinuha sila, kala nila isang joke nga lang, parang naloko lang sila na after how many days ilalabas na sila, gano'n. Pero nung medyo nagtagal na siya sa prison at lalo na yung time na yung mga kasamahan niya isa-isa nang pinapalaya at siya yung naiwan, na-realize niya na sandali lang, parang mukhang pamatagalan na to. So doon siya nag-umpisang gumawa ng kanyang sariling kalendaryo. So hindi niya kasi alam kung anong araw na. So nung December na yun na
magpapasko, hindi pa rin ako pinapaalis. Eh alam natin na ang kultura ng Pilipino tuwing Pasko is kasama dapat ang pamilya mo. And parang doon niya na-feel na, talagang pinaparusahan ako. So doon niya inumpisahan ang kanyang kalendaryo. At so December 1972, nung inumpisa niya yung kalendaryo niya. At sinasabi nga niya, ang base lang niya is tuwing may araw, nakikita niya ang shadow ng araw at saka pag madilim na sa maliit na butas mula sa kanyang bintana. Fact na to, itong million signatures, ano lang to actually, isa lang to sa madaming pinag-compile. Pag pumasok ka dito sa loob ng museum, makikita mo yung picture na isang pare binibless. Ito sa mga isang kong favorite na artifact in a sense na mga tao ang nagkukwento sa akin kung paano sila naging parte ng million signature na yun. So, may ibang tao, skeptic sila na paano nakuha yung million signature na yan. Biruin mo, in 1 month, makakakuha ng 1 million. At pag tinignan mo yung compilation daw niyan, may mga iba't ibang galing sa ibang address. Paano nagawa yun? Natutuwa ako pag meron kaming bisita na lalapit. Pag sinabi ko, ito po yung 1 million signature, isa sa mga kondisyon ni Cory bago tumakbo. Una is, di ba, kung magtatawag ng snap election si Marcos. Next is kung merong 1 million na signature na magsasabi na gusto siyang humabol as president. Nakakatuwa pag may mabisita kami, sasabihin nila na, nasa Ayala kami nung nagpirma kami niyan. May rally nung panahon na yon sa Ayala at may pinapasang mga papel. Siyempre, yellow pad paper ang ginagamit doon. Kaya nabuo ang 1 million signature sa less than a month or just a month from the date na sabi hahabol si Cory as president. Ang mga artifacts kasi, di ba, lagi natin sinasabi na yung mga yan ay bawat isa may kwento, di ba? Hindi lang minsan tungkol sa tao yun, tungkol sa isang bansa. Artifacts at relics ay mga kagamitang naglalaman ng iba't ibang kwento. Kwento ng buhay, pag-asa, inspirasyon, pananampalataya, at kasaysayan. Sa ating pagtahak sa landas ng kinabukasan, silipin natin ang nakaraan at bitbitin ang aral ng kasaysayan. Nagustuhan niyo ba ang ating pamamasyal? Tunay ngang melting pot of culture ang ating probinsya. Ang ating kultura ay napakakulay sapagkat nabibigyan ito ng importansya sa pamamagitan ng pagkilala ng ating pinagmulan. Ngayon panahon na upang tandaan natin ang mga importanteng konsepto na ating napag-aralan ngayong araw na ito. Una, tandaan, ang mga relics at artifacts ay mga bagay na nagpapakita at nagpapaalala ng mga kwento at aral ng kahapon. Ikalawa, dapat nating pangalagaan ang mga relics at artifacts dahil ang mga ito ay mahalagang bahagi ng kasaysayan. At ikatlo, baunin natin ang mga aral ng nakaraan sa ating pagtahak sa ating kinabukasan. Isang talakayan na naman ang nalalapit ng matapos, kung kaya't oras na upang subukan natin ang inyong mga isip. Ngayon ay magkakaroon tayo ng konting pagsusulit. Sabihin lamang ang fact kung tama o tama ang isinasaad ng pangungusap at bluff naman kung hindi. Una, ang relic ni San Jose Maria Escriva na matatagpuan sa bayan ng Gerona ay isang first-class relic. Sabi ni John Melvin Galang, fact. Tingnan nga natin. Tama.
Ikalawang katanungan, ang isang relic ay inilalagak sa simbahan upang dayuhin ng mga tao. Sabi naman ni Jade Aldrin Abreu, bluff. Magaling! Ikatlo, nakatala sa kalendaryo ni Ninoy ang buong 7 taon niya sa kulungan. Sabi naman ni Gail Alitagtag, bluff. Bluff nga. Ika-4 na katanungan, isang buwan ang lumipas bago na kompleto ang 1 milyong pirma ng mga Pilipino para sa pagkapangulo ni Cory Aquino. Ang sabi ni Eric Martinez, fact na fact. Fact na fact ba? Fact nga! At ika-5 katanungan, ang mga relics at artifacts ay may mga kwentong sumasalamin sa ating kasaysayan. Sabi naman dito ni Aryan Sodaria, fact. Magaling! Mula sa akin, tanggapin ninyo mga anak ang salitang magaling at mahusay mabuting tao. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Muli tanggapin nyo mula sa akin ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Kung kailangan nyo ng tulong, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga nakatatanda o di kaya sa inyong mga guro. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong natutunan ngayong araw na ito ay maisabuhay nyo sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, sa Homeroom Guidance Program at Edukasyon sa Pagpapakatao, ngayong taong panuruan 2021-2022, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, indeed the entire learning experience ay namumukod tangi. Sa DZTC Radio Filipino Tarlac, management and staff, lalong-lalo na kay Sir Kiko Cardona, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Sa aking mga kasama dito sa Paniki South District na pinapangunahan ni Ma'am Marisa Kutsapin, sa aming punong guro dito sa Mabilang Elementary School, Ma'am Mayumi D. Gloria, sa aking mga kasamahan, Ma'am Johanna, Ma'am Arlene, Ma'am Grace, Ma'am Marjorie, Ma'am Geraldine, Sir Jasim, Ma'am Gina, Ma'am Leia, Ma'am Lovely, Sir Alan, and Ma'am Rizalyn, maraming salamat po. Sa aking pamilya na aking number 1 fan, at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Celario, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa anumang panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacia, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
morning and happy learning, young scientists of Tarlac province. You are watching Aral TarlakHenyo via live stream on Facebook and YouTube channel. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Today is July 5, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, airing live from the municipality of Anao, province of Tarlac. All right, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. And for today, we will be discussing about the effects of the sun to human activities. So before we go over with your module, make sure you are comfortable on your seats and get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have any questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0910-389-6434. So on our broadcast episode, my dear young scientists, you are expected to, number one, identify the harmful effects of the sun to human activities. Two, describe the effects of the sun to human activities. And number three, list safety precaution from the harmful effects of the sun. Now you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast, so stay tuned and listen attentively. Now, to check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity found on your module. Now, let me go ahead and read the direction. Write true if the statement is correct or false if it is not. Write your answers on a separate sheet of paper. I will give you 5 seconds in every item. And for those who are watching via Facebook Live or YouTube channel, you may share your answer in the comment section. So young scientists, let's begin our learning adventure. So let's go ahead with the statement number one. Sun gives off heat and light. Again, sun gives off heat and light. Whenever you're ready, my dear young scientists, here is your 5 seconds. All right, now let's check your answer. This statement is true. Sun gives off heat and light. Now moving on to our next statement, that is number 2 on your module. Sun is the main source of energy. Again, sun is the main source of energy. Your 5-second timer starts now. And there you go. Now let's try to check your answer for statement number 2. Sun is the main source of energy, and the statement is true. This time, let's have question number 3. For statement number 3 in your module, that is too much perspiration may lead to dehydration. Again, too much perspiration may lead to dehydration. Whenever you're ready, my dear young scientists, go ahead, write your answer on your activity sheet. Your 5-second timer starts now. All right, time's up, young scientists, and the statement for number 3 is true. Too much perspiration may lead to dehydration. Now moving on to our statement number 4. Excessive exposure to sunlight can burn or harm your skin. Again, excessive exposure to sunlight can burn or harm your skin. Your 5-second timer starts now. All right, time's up, young scientists. And again, the statement for number 4, the answer is true. Excessive exposure to sunlight can burn or harm your skin. Now, class, let's have our last statement on your module. Too much exposure to sunlight is good for humans. Is it true or false? Your 5-second timer starts now. And there you go, my dear young scientists. This statement is false.
I am so proud of you, my dear young scientists, for accomplishing this activity. That only shows that you really understood the lesson in our last episode. For those who did not get a perfect score, that's perfectly fine because you will have a deeper understanding as we go on with our broadcast learning today. So to start with, let's try to recall the following guide questions presented in our last episode. For number one, what do you think are the beneficial and harmful effects of the sun to human activities? Hmm, well, how about this one? How will you describe the effects of the sun to human activities? You will deepen your understanding, my dear young scientists, as we continue our discussion today. So, to get started, let us recall our previous episode about the definition and importance of the sun. So, my dear young scientists, remember the sun is the main source of external energy of the earth. Moreover, it gives off heat and light, and in addition, it keeps earth warm. However, this heat and light may have beneficial or harmful effects on human activities. On the other hand, the sun helps the human body to make vitamin D. Remember, when one is exposed to the right amount of sunlight, especially in the morning, there is a substance under the skin that can changes into vitamin D. So, in other words, my dear young scientists, vitamin D helps in the proper development of bones and feet. Now, this time, let us discover new things about some harmful effects of the sun to human. I understand that everyone is at risk of the effects of sun exposure, right? And it doesn't matter how old you are or what color your skin is. However, here are the following effects. So take note of number one, that is sun damage to the eyes. So this is when you have a long unprotected exposure to ultraviolet light from the sun. Of course, it can damage the retina. That is basically the black part of our eyes. Now, number two is the heat exhaustion. It is when the body responds to excessive loss of water and salt, usually through excessive sweating. So, class, always drink more water every day. Now, moving on to number three, that is heat stroke. If exhaustion is left untreated, it can lead to heat stroke. Take note that heat stroke is the most serious and heat related illness and can be life threatening. Now let's go ahead with number four, harmful effects of the sun to human activities, that is sunburn. Young scientists, don't you know that the heat stroke is widely recognized as one of the most common negative effects of too much sun exposure? In fact, ultraviolet light is the cause of sunburn, redness of the skin, swelling, and of course, a presence of blisters. Now, moving on to number six, we have heat rash. A heat rash is a skin rash that occurs when sweat ducts trap perspiration under the skin. And then we have number six, that is skin cancer. So as you can see on your screen, this happens when you have a long-term exposure to the sun. It will cause the development of skin cancer because of the sun's damage to the skin develops over years. All right, so young scientists, this time let us widen your knowledge on how to protect yourself from harmful effects of the sun. So take note of number one, that is use sunscreen with a sun protection factor, or we call it SPF, of at least 15, and make sure it is water resistant and reapply every 2 hours, especially after swimming or sweating. The number two, class, remember, always apply sunscreen 30 minutes before going outside so that your skin has time to absorb it. So that's 30 minutes before going outside. Now let's go ahead with number three. Wear protective clothing like hats, sunglasses, long sleeve shirts, and pants.
And of course, for number four, seek shade when possible, especially during the hours of 10 a.m. to 4 p.m. when the sun's rays are strongest. All right, so class, I hope you grasp the different ways on how to protect yourself from the sun, right? And I am now confidently sure that you can now answer all the activity found on your module. So this time, let us practice your learning by answering our next activity. Let me go ahead and read to you the direction. So as you can see on your screen, all you need to do, my dear young scientists, put a check mark if the statement shows the beneficial effects of the sun, and then put a cross mark if it shows the harmful effects of the sun. Write your answers on a separate sheet of paper. You will have 5 seconds to answer in every item and to finalize your answer. So let's go ahead with item number one. Sunlight is a source of vitamin D. So is it a check or cross? My dear young scientists, whenever you're ready, your 5 second timer starts now. All right, so time's up. Now, the answer for statement number one is check. This time, let's have item number two found on your module. Vitamin D makes the bones strong and healthy. Again, vitamin D makes the bones strong and healthy. Your 5 second timer starts now. All right, time's up, young scientists. Again, this statement is vitamin D makes the bones strong and healthy. Did you mark a check on your module? Well, you are impressive because the answer is correct. Remember, vitamin D makes the bones strong and healthy. This time, let's have item number three on your module. Excessive sunlight damages the immune system. Again, excessive sunlight damages the immune system. My dear young scientists, you will have 5 seconds here. You may now begin. All right, there you go. Now let's try to check your answer. This statement is excessive sunlight damages the immune system. The answer is cross. Now moving on to our next statement. That is number four. The sun's heat is useful for disinfection and sterilization. Your 5 second timer starts now. All right, time's up, my dear young scientists. Again, let me read to you the statement. The sun's heat is useful for disinfection and sterilization. So the answer here, did you mark your module or did you write check? Impressive, because the answer is correct. Now this time, let's have item number five. Sunlight enables us to see everything around us. Again, for statement number five, sunlight enables us to see everything around us. My dear young scientists, whenever you're ready, go ahead and write your answer, finalize it, and you will have 5 seconds. So you may now begin. All right, there you go, and time's up, my dear young scientists. So did you mark check on your module or activity? Impressive, because the answer is correct. Sunlight enables us to see everything around us. That's why sun is the main source of energy. All right, so young scientists, again, let me congratulate you for accomplishing this activity. And I know that you got all the correct answer and you were able to identify the beneficial effects of the sun and its harmful effects to human. So this time for your final assessment, let's have our last activity found on your module. Let me go ahead and read to you the direction, my dear learners. Direction is read each item carefully.
Choose and write the letter of the correct answers on a separate sheet of paper. Again, the direction is read each item carefully and choose and write the letter of the correct answers on a separate sheet of paper. Now, again, for those who are watching via Facebook Live, don't hesitate to share your answer. Just type your answer in the comment section below. All right, so my dear young scientists, whenever you're ready, let's go ahead with the statement number one or question number one found on your module. So the question is, what is the main source of external energy of the Earth? Again, the question is, what is the main source of external energy of the Earth? Now, here are the choices. So we have letter A, comet, B, moon, C, star, and D, sun. My dear young scientists, whenever you're ready, you may now begin. All right, time's up, class. Again, the question is, what is the main source of external energy of the Earth? The answer is letter D, and that is sun. Now, let's try to check your answers. So, Donrel Galanza, your answer is correct. Also with Terrence, Gloria, Isa, and Shariel and Andrea. Yes, you're right. JB, you are correct. All right, good job, my dear young scientist. Now let's go ahead with question number two. Which of the following activities is not done under the heat of the sun? Again, which of the following activities is not done under the heat of the sun? So here are the choices. We have letter A, drying fish, salt B, salt making, C, planting rice, or D, making ice cream. Class, you may now begin. All right, time's up, my dear young scientists. Again, the question is, which of the following activities is not done under the heat of the sun? And the correct answer is letter D, making ice cream. All right, so there you go. Yes, all your answers, my dear young scientists, are correct. Pearl, you are right. Casey, yes, that's correct. And also to Cassandra. Okay, good job, kids. Now, moving on to question number three. Which of the following is not a beneficial effect of sunlight? Remember, it is not a beneficial effect of sunlight. So let's try to investigate this. So letter A, we have it gives us food. B, it makes us perspire a lot. C, it makes us our clothes dry fast. Or D, it helps us see things around us. Class, you may now begin. All right, time's up, class. Again, the question is, which of the following is not a beneficial effect of sunlight? And the answer is letter B. It makes us perspire a lot. Okay, good job, Christian. And also your answer, Andrea. Yes, you are right. Also, Shariel. Yes. And also to Donrel. Your answer are all correct, my dear young scientists. Now, moving on to question number 4. Which of the following is a way of protecting oneself from harmful effects of the sun's rays? And the choices are the following. We have A, swim a lot after lunch. B, fly kites during weekends. C, avoid eating food rich in minerals. Or D, avoid too much exposure to sunlight. Class, you may now begin. All right, time's up, my dear young scientists. And again, let's try to check your answer.
Again, the question is which of the following is a way of protecting oneself from harmful effects of the sun's rays? And the answer is letter D. And that is avoid too much exposure to sunlight. Yep, impressive answer, Casey, Shariel, Christian, Maiden, Gaia, Don Ranel, and Clarence. Guys, all your answers are correct. Same with Mirna and Andrea. All right, so moving on now to our final assessment. That's number 5, found on your module. Now, let me read to you the question, my dear young scientists. So please listen carefully. What do you call the condition wherein the skin gets burned and becomes painful due to excessive exposure to heat of the sun? Let me repeat. What do you call the condition wherein the skin gets burned and becomes painful due to excessive exposure to the heat of the sun? All right, so these are the choices, my dear young scientists. We have letter A, dehydration, B, drying, C, sunburn, or D, wrinkles. Whenever you're ready, my dear young scientist, go ahead, write your answer, and you may now begin. And there you go, my dear young scientists. The condition wherein the skin gets burned and becomes painful due to excessive exposure to the heat of the sun. The answer is letter C. That is sunburn. All right, let me check your answer. That's right. You got it right, Pearl, Risha, and Gaia. Also to Maiden. Good job, JB. Your answer is correct. Also to Don Renel. All right. So again, let me congratulate you, my dear young scientists, for accomplishing this activity. I know you fully understood the lesson, right? Great. Now, so that concludes our broadcast learning episode. I hope you were able to identify the beneficial and harmful effects of the sun to human activities. Again, class, if you're having a hard time in understanding the direction, please don't be hesitant to ask some helps any of your family members. Again, get your module, pen and your paper, and don't forget to write your name, grade, and section, and please don't forget to indicate the date for today. Our lesson has ended. Thank you for joining us today, and just keep on tuning to DZTZ, Aral TarlakHenyo, and for our daily live broadcast, subscribe to our Facebook page and YouTube channel. Now, before we finally end our final episode or our episode today for the school year 2020 to 2021, on behalf of Science 4 Production, we would like to express our gratitude to our SDS, Sir Ronaldo A. Pozan, likewise to ASDSS Ma'am Selena Vega and Sir Armand Capili, CID Chief Sir Paulino Dipano, and SGood Chief Sir Noel Linsao. Deepest gratitude is also extended to our content editor, the Education Program Supervisor in Science, Dr. Conrado C. Domingo, who generously guided us in the whole process of airing by constantly giving his intelligent suggestions and experts annotations in our every episode. We would also like to express our unending appreciation to all PSDS's Technical Working Group and DCTZ Radio Filipino Tarlac Technical Production and Management headed by Direct Kiko. Also, I would like to express my thanks to my district supervisor in the person of Dr. Rhea B. Madamba and to my school principal, Dr. Rosemary J. Inalves, for their unending support. Also, thank you to all the learners in the entire Tarlac province for their active participation. Again, on behalf of Science 4 Production, please accept our deepest thanks. Until next school year for another fun learning experience in science, the worlds of exploration, discovery, and invention and technology. This is Patrick A. Tabifranca, your DZTZ Science 4 broadcaster, saying we will move beyond this pandemic if we work together. Thank you, my dear young scientists, and enjoy learning in the new normal.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
Hello! Good morning, Mas Talinong Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Facebook page and YouTube channel. Simulcast over DZTC, Radyo Filipino Tarlac. I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And always remember, numero uno, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, July 7, 2021. We are now on the 8th week and lesson 14 for 4th quarter. Are you ready to become a batang mas talino? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about lesson 14, explaining the outcomes in an experiment. The next 25 minutes is a brief of series of activities and examples which will help you to learn, understand, and will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Are you ready now to be with me on the process of explaining the outcome in an experiment? Okay, then do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your LM or learner's materials and learning activity sheet or last, and of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Wednesday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Last lesson was discussed by teacher Shiraline. What was our previous lesson? Absolutely correct! Expressing the outcome in a simple experiment. In the previous lesson, we learned how to record and express the outcomes of simple probability using the formula number of success over total number of trials. Let us have a quick review. Analyze the situation below and use the data to answer the questions that follow. 10 seconds will be given to you after the problem was presented. Ready? Let us answer the review test. Ralph, Andre, and David agreed on a betting game in basketball. Each of them will be given a chance to shoot the ball for 30 times. The more ball shoots into the ring will have free snacks. The graph below shows the results of their game. For number 1 question, who won the game and by how many points? Number 2, express the results using the formula. Under letter A, probability of Andre. Letter B, probability of David. Letter C, probability of Ralph. The formula is probability is equal to number of successes over number of trials. 10 seconds starts now. Time is up. The correct answer for number 1 question is David won the game
and he got 25 points. Good job! For number 2 questions, under letter A, the probability of David is 2/3. Very good. For letter B, the probability of David is 5/6. Good job. Letter C, the answer or the probability of Ralph is 1/2. Perfect. Did you get all the answers correct? You are amazing. It only means that you really mastered the lesson last Monday. Later, after our discussion, we will have another short activity. But don't you worry. I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a batang mas talino. Are you ready? Are you ready to learn now? Are you excited? Then let's get started. Read and analyze the situation. While walking home one afternoon, Annie observes the cloud in the sky. Masses of clouds are getting dark, so she walks fast as she could to go home quickly. Why do you think she rushes going home after seeing the dark clouds? Yes, there is a chance that the rain will come. What do you think will happen next? Good, maybe it will rain. We can predict what might happen because Annie observed that the masses of clouds are getting dark. Just like in probability, it is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen, like in the situation that we have read. Let us now study the examples. Illustrative example number 1. Is there a probability or chance that an arrow will point at red? There are 4 possible outcomes: red, red, yellow, and green. Out of 4 possible outcomes, there are 2 chances that arrow will point at red. The probability of spinning a red is probability is equal to favorable outcome over total possible outcomes. The favorable outcomes is 2 because there are 2 color red in the wheel. And the total possible outcomes is 4 since we have 4 colors in the wheel. Let us simplify the fraction by dividing it by 2. 2 divided by 2 and 4 divided by 2. And the answer is 1/2. The probability or chance that an arrow will point at red is 1/2. Example number 2. Look at the number of fruits sold in one day at a fruit stand. Number of fruits in vertical axis and the fruits at the horizontal axis. We have 20 watermelons, 10 pomelos, 5 pineapples, and 15 melons were sold in one day. Let us answer the question. Was there a probability that each fruit was sold? Let us get the probability of watermelons under letter A. 20 watermelons were sold. Its probability is probability of watermelon is equal to 20 as the favorable outcome. It is the number of watermelons sold in one day over 50 as the total fruits stand in a day. Then, let us simplify 20/50 by dividing both by 10. 20 divided by 10 and 50 divided by 10 is equal to 2/5. The probability of watermelon is 2/5. Now, for letter B. 10 pomelos were sold. Its probability is probability of pomelo is equal to 10 over 50. 10 as the favorable outcome, it is the number of pomelos sold in one day. 50 as the total fruits
solved in a day. Then, let us simplify 1050 by dividing both by 10. The probability of pomelo is 1/5. Can you answer letter C? What do you think is the probability of pineapples? Very good. The probability of pineapples is 50 or 5 over 50 or divided it by both 5 and we will get 1/10. Very good. Example number 3. I have here a set of cards. What is the chance that number 8 will be picked? A box contains the number cards given below. The number cards are, we have 8, 7, 9, 10, 8, and 8. We have 3 chances that you will get a card that contains number 8. 3 as the favorable outcomes, and 6 as the total possible outcomes. We can simplify 3/6 by dividing it by 3. So, the answer is 1/2. Let us also study this one on probability. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation for outcomes of probability, experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen, if an event will never happen. 1/2 are equally likely to happen, if an event has an equal chance to happen. And 1 are certain to happen, if an event is sure to happen. Let us study the given examples. Example number 1, what is the probability that a strawberry-flavored lollipop will be thrown from a jar of orange and mango-flavored lollipops? The answer here is 0, or impossible to happen. Since there is no strawberry-flavored lollipop in the jar, obviously, it is impossible to happen to draw a strawberry-flavored lollipop from that jar. Example number 2, what is the probability that a tail shows up from a tossing a coin? A coin has 2 sides, the head and the tail. There are only 2 possible events to happen. The favorable outcome that a tail shows up is 1. The total number of possible outcomes is 2, because we have 2 possible outcomes, which is the head and the tail. So the denominator is 2. If that is the case, the probability is 1/2 or equally likely to happen. Example number 3. A box contains cards labeled as A, E, I, O, and U. What is the probability of drawing a vowel letter from the box? The probability is 1 or certain to happen. Since all of the cards have vowel letter, then we can say that the number of favorable outcomes, which is drawing cards with vowel letters from the box, is exactly the same as that of the number of possible outcomes. I am so happy that you learned so fast. Great job, kids! We are done with our lessons. I admire you for being a good listener. I hope you have clearly understood our lesson about explaining the outcome in an experiment. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable.
To give explanation for outcomes of probability experiments or situation, we can use this scale. 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, and 1 or certain to happen. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. For our activity A, the given direction is choose the letter of the correct answer. Write your answers on the sheet of paper, or those who are watching through FB live streaming, you can write your answer on the comment section. 3 seconds will be given to you. Are you ready? Here we go. Number 1. A bag of chocolate-coated candies contains 8 red, 6 green, 4 yellow, and 2 violet candies. What is the probability of picking a red candy? A. 1/10, B. 1/5, C. 3/10, D. 2/5. Your timer starts now. The correct answer is D. Very good. Number 2. Out of 5 chances of hitting the empty can in tumbang preso, Mark hit it 3 times. How will you express this outcome? A. Probability is equal to 1/5. B. Probability is equal to 2/5. C. Probability is equal to 3/5. And letter D. Probability is equal to 4/5. Timer starts now. And the correct answer is letter C. Excellent. Number 3. The word probability has 11 letters. Explain why the probability of picking letter D will be 2 out of 11. A. Because the possible outcomes are 2. B. Because the favorable outcomes are 11. C. Because there are 2 favorable outcomes and 11 possible outcomes. Letter D. Because there are 13 possible and favorable outcomes. 3 seconds to answer. And the correct answer is letter C. Perfect. Number 4. If you will roll a 6-sided numbered dice, is there a probability of getting a 3? A. Yes, because there is a number 3 in the die. B. Yes, because there are 6 numbers in the die. C. No, because the die has no numbers. Letter D. No, because the die has only even numbers. Your 3 seconds begins. And the correct answer is letter A. Very good. Number 5. The table shows the results of an experiment on drawing colors from a box. What is the probability that color blue was drawn? A. 11 out of 20. B. 11 out of 25. C. 14 out of 11. D. 7 out of 11. Your 3 seconds begins. Letter B is the correct answer. Very good. Did you have the same answers too? Great job, kids! For our activity B, use the scale to give the probability of each situation below. Add short explanation for each item. Write 0 for impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen,
and 1 for certain to happen. You will be given 3 seconds each. Number 1. From tossing a coin, what is the probability that a head shows up? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. Your 3 seconds begins. The answer is 1/2 or equally likely to happen. Why? Because a coin has 2 sides, the head and the tail. There are only 2 possible events to happen. Chances of having tail or head to show up are both possible. Number 2, what is the probability that a red popsicle stick is thrown from a box of green and blue popsicle sticks? 0 or impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen, or 1 for certain to happen. Timer starts now. The answer is 0 or impossible to happen. Why 0? Obviously, that is impossible to happen since there is no red popsicle sticks. Number 3, without looking, what is the probability that a letter is drawn from a deck of alphabet cards? 0 for impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen, or 1 for certain to happen. 3 seconds to answer. The answer is 1 or certain to happen. Number 4, what is the probability of getting white marbles in a bag of 10 black marbles? 0 for impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen, or 1 for certain to happen. Timer starts now. That is right. The correct answer is 0 or impossible to happen because there are no white marbles in the bag. Lastly, for number 5, what is the probability of catching that an odd number of dots shows up if a die is rolled? 0 for impossible to happen, 1/2 for equally to happen, or 1 for certain to happen. 3 seconds begins. Absolutely correct. The probability is 1/2 because we have 3 odd numbers in a die and there are 6 total outcomes. When we simplify it, the answer will be 1/2. How many points did you get from activity A and B? I hope you got a high score or even a perfect one. Good job, kids! With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcome over total possible outcomes. To give explanation for outcomes of probability experiments or situation, we can use this scale. 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. I will end my discussion with a quotation from Walter Bagehot. Life is a school of probability. Life is a very complex chain of events and most everything can be imagined in terms of probabilities. In our daily life, we can use probability to make decisions when we don't know for sure what the outcome will be. For your better understanding with the lesson today, you can go back with your learning modules, read it again,
and try to do more examples. Or if you have any questions or clarifications about lesson today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering the learning activity. And of course, don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. We are done with all the lessons from fourth quarter. Thank you for joining us from the start. I hope you have learned a lot from us, teacher broadcasters of Mathematics 4. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to my teacher broadcaster for today, saying for the last time, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo! Have a great day, everyone. Keep safe and God bless. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami makasama kayo muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Marceline Doña Albanez, ang inyong teacher broadcaster sumasayang papawid mula sa Victoria, Tarlac para sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Handa na ba kayo mga bata? Mabuti kung ganoon. Bago natin simulan ang ating gawain sa araw, mangyari lang na ihanda ang inyong learner's module, ang inyong papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti at handa na. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang nakalipas nating talakayan? Mahusay. Upang matiyak na kayo ay may natutunan sa ating naging talakayan, balikan natin ang ilan sa mga karaniwang simbolong salita na ginagamit sa pagguhit ng editorial cartoon. Panuto. Tukuyin ang kahulugan ng mga karaniwang simbolong salita na ginagamit sa pagguhit ng editorial cartoon. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Maaaring i-type ang inyong sagot sa ating comment box. Para sa unang bilang, ano ang simbolo ng salakot? A. Batas, B. Katapangan, C. Mamamayang Pilipino, D. Karunungan. Ano ang tamang sagot? Magaling mga bata, ang sinisimbolo ng salakot ay mamamayang Pilipino. Letrang C. Ikalawang bilang, sanggol. A. Bagong henerasyon, B. Kahirapan, C. Kapahamakan, D. Edukasyon. Mahusay. Ang kahulugan ng sanggol ay letrang A. Bagong henerasyon. Huling bilang, kalapati. A. Kapahamakan, B. Kapayapaan, C. Katiwalian, D. Kayamanan. Ano ang sinisimbolo ng kalapati? Tama! Letrang B. Kapayapaan. Mahusay mga bata, mukhang handa na kayo sa araw na ito. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa paggamit ng mga uri ng pangungusap sa pakikipagtalastasan. Basahin at unawain natin ang dialogo ng magkapatid na sina Zam at Bal. Habang binabasa ang dialogo, sagutin sa inyong isipan ang tanong na bilang isang bata sa ika-4 na baitang, paano ka makaiiwas sa pagkakaroon ng COVID-19? Handa na ba kayo? Alam kong handang-handa na kayo, kaya halina't simulan na natin. Isang umaga ay nag-uusap ang magkapatid na sina Zam at Bal tungkol sa mga dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19. Kuya, ano po ang COVID-19? Ang COVID-19 ay isang nakahawang sakit mula sa virus na nararanasan ngayon sa buong mundo. Ano po ang maaaring mangyari kapag nahawaan tayo nito? Sa simula, maaaring magkaroon ng lagnat. May mga sintomas kung paano malalaman na mayroon ka ng ganitong sakit. Ano-ano po ang nararamdaman ng taong may COVID-19? Ang pagkakaroon ng ubo, sipon, pagtatae, pagkawala ng panlasa at pangamoy, at pananakit ng katawan ay ilang lamang sa maaaring maranasan ng taong nahawaan ng virus. Kaya kinakailangan natin ng ibayong pag-iingat. Naku! Ayaw ko pong mahawaan ng COVID-19. Nakakatakot po pala. Ayaw ko pong magkasakit.
Tama, nakakatakot nga. Ngunit sa pamamagitan ng pagsunod sa ilang bagay, makaiiwas tayong magkaroon nito. Ano-ano po ang maaari kong gawin upang makaiwas sa sakit na ito? Maraming bagay kang maaaring gawin, Zam. Ugaliin mo maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Iwasan mo ring hawakan ang iyong ilong, mata at bibig, lalo na kapag ikaw ay nasa labas ng ating bahay. Iwasan mong lumabas upang hindi ka makasagap ng virus na dulot nito. Opo, Kuya Bal, gagawin ko po ang lahat ng sinabi niyo. Sundin natin ang payo ng Kagawaran ng Kalusugan at ng ating pamahalaan upang makaiwas tayo sa sakit. Opo, Kuya, pakikuha mo naman po ang alcohol sa cabinet. Maglalagay lang po ako sa aking mga kamay. Mabuti iyan. Huwag mong kalimutan ang aking mga bilin upang sakit ay maiwasan natin. Opo, Kuya Bal. At diyan nagtatapos ang usapan ni Zam at Bal. Panuto. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel o maaari ding i-comment sa ating FB Live. Para sa unang bilang, sino ang magkapatid sa dialogo? Sino ang magkapatid sa dialogo? Magaling! Ang magkapatid ay sina Zam at Bal. Tungkol saan ang kanilang pinag-uusapan? Mahusay mga bata, ang pinag-uusapan nila ay tungkol sa mga dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19. Ang pinag-uusapan nila ay tungkol sa mga dapat gawin upang makaiwas sa COVID-19. Mahusay mga bata. At ikatlong bilang isang bata sa ika-4 na baitang, paano ka makaiiwas sa pagkakaroon ng COVID-19? Tama! Maraming bagay na maaaring gawin gaya ng maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Iwasang hawakan ang ilong, mata, at bibig, lalo na kung ikaw ay nasa labas ng bahay. Magsuot ng face mask at face shield. Iwasan lumabas ng bahay at kumain ng masusustansyang pagkain. Ang dialogo ng magkapatid na Zam at Bal ay nagpapakita ng iba't ibang uri ng pangungusap. Narito ang ilan sa mga pangungusap na hango sa dialogo. Halina't basahin natin. Ang COVID-19 ay isang nakahawang sakit mula sa virus na nararanasan ngayon sa buong mundo. Kuya, ano po ang COVID-19? Tama! Nakakatakot nga. Ugaliin mong maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Pakikuha po ang alcohol sa cabinet. Basahin muli ang unang pangungusap. Ang COVID-19 ay isang nakahawang sakit mula sa virus na nararanasan ngayon sa buong mundo. Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Magaling! Ang bantas na ginamit ay tuldok. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Tama! Ang pangungusap na ginamit sa unang bilang ay pangungusap na pasalaysay. Ito ay nagsasalaysay, nagkikwento, o nagbibigay ng impormasyon at nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Basahin natin muli ang ikalawang bilang. Kuya, ano po ang COVID-19? Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Magaling! Ang bantas na ginamit ay tandang pananong. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Mahusay. Ang uri ng pangungusap sa ikalawang bilang ay pangungusap na patanong. Ito ay pangungusap na nagtatanong at nagtatapos ito sa bantas na tandang pananong. Basahin ang ikatlong pangungusap. Tama! Nakakatakot nga. Anong bantas ang ginamit pagkatapos ng salitang tama? Magaling!
Ang bantas na ginamit ay tandang padamdam. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Ang pangungusap na ginamit sa ikatlong bilang ay pangungusap na padamdam. Ito ay pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin tulad ng tuwa, sakit, galit, o gulat. Basahin natin muli ang ika-4 na bilang. Ugaliin mo maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Tama! Ang bantas na ginamit ay tuldok. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Mahusay. Pangungusap na pautos. Ito ay pangungusap na nagsasaad ng utos. Ginagamitan ito ng bantas na tuldok. Basahin ang huling pangungusap. Pakikuha po ang alcohol sa cabinet. Anong bantas ang ginamit sa hulihan ng pangungusap? Magaling! Tuldok ang ginamit na bantas. Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Ang pangungusap na ginamit sa hulihang bilang ay pangungusap na pakiusap. Ito ay pangungusap na nakikiusap o nakikisuyo. Nagtatapos ito sa bantas na tuldok. Mga bata, ano-ano ang uri ng mga pangungusap na nabanggit? Magaling! Ang mga uri ng pangungusap ay pasalaysay, patanong, padamdam, pautos, at pakiusap. Magaling mga bata! Mukhang handa na kayo sa ating unang gawain. Halina't basahin at unawain ang dialogo. Isang araw, dumating ang ating na Chloe galing sa palengke. Chloe, may pasalubong ako sa iyo. Tiyak kong magugustuhan mo. Ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? May nabili akong singkamas na kahukay lamang. Wow! Paborito ko po iyan. Marami rin akong biniling manggang malalaki para sa atin. Mukhang napakatamis po ng mga mangga, ate. Nasasalubik na po akong kumain. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. Sigurado pong malinamnam ang longganisang gawa sa San Felipe. O, sige, maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. Pakihanda mo na rin ang mesa at tayo ay magdasal muna bago kumain. Sige po, pakiabot ko ang mga kutsara at tinidor. Hindi ko po kasi kayang abutin, ate. Eto, Chloe. Salamat, ate. Pakinggang mabuti ang panuto sa ating gawain. Tukuyin at piliin ang angkop na uri ng pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? Ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? A. Padamdam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Patanong. Ikalawang bilang, pakiabot ko ang mga kutsara at tinidor. Pakiabot ko ang mga kutsara at tinidor. A. Padamdam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Pautos. Ikatlong bilang, maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. Maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. A. Padamdam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Pautos. Ika-4 na bilang, gustong-gusto ko na pong kumain. Gustong-gusto ko na pong kumain. Sa letrang A, padamdam, B. Pakiusap, C. Pasalaysay, D. Pautos. Ika-5 bilang, masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. A. Pakiusap, B. Pasalaysay, C. Pautos, D. Patanong. Nakasunod ba mga bata? Mahusay. Ngayon ay iwas pa natin ang inyong naging gawain. Alam kong dapat kayo,
Kaya naman binibigyan ko kayo ng pagkakataon na iwasto ang sarili ninyong gawain. Para sa unang bilang, ano po ang pasalubong mo sa akin, ate? Ang uri ng pangungusap ay letrang D, patanong. Pakiabot po ang mga kutsara at tinador. Ang sagot ay letrang B, pakiusap. Maghugas ka muna ng kamay bago tayo kumain. Tama, ito ay letrang D, pautos. Ika-4 na bilang. Gustong-gusto ko na pong kumain. Ang uri ng pangungusap ay letrang A, kadamdam. Masarap din ang ating ulam na longganisa ngayong tanghali. Mahusay, ito ay B, pasalaysay. Magaling mga bata, napakahusay ng lahat. Binabati ko kayo. Sa pagkakataong ito ay aking susubukan kung talagang naintindihan ninyo ang iba't ibang uri ng pangungusap. Panuto, basahin ang dialogo at tukuyin kung anong uri ng pangungusap ang ginamit sa usapan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Handa na ba mga bata? Halina't basahin natin ang usapan ni Nicole at Ledled sa Messenger. Kumusta ka na? Malakas ba ang ulan ngayon dyan sa Castillejos? Mahina lang ang nararanasan naming ulan dito ngayon. Mabuti naman pala kung ganoon. Dito ay panaka-naka ang mga pag-ulan sa aming lugar. Pakisabi naman kay Tia Lenny na bukas pa maibibigay ni Nanay ang niluto niyang suman ibos para sa inyo. Ang sarap naman ng suman? Sige, sasabihin ko kay Nanay. Pakadagdagan mo naman ang suman ibos. Paborito ko talaga iyon. Masarap talaga ang luto ni Nanay. Sige, sasabihin kong dagdagan ang ipagdadala para sa iyo. Maraming salamat, Letlet. Ipadala mo na rin ang hiniram kong gitara. Mabuti at ipinaalala mo. May mga piyesa akong maaaring makatulong upang ikaw ay makapagsanay ng mabuti. Kay buti mong kaibigan. Panuto, tukuyin kung anong uri ng pangungusap ang ginamit sa usapan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang, kumusta ka na? Kumusta ka na? Anong uri ng pangungusap ang ginamit? Mahusay. Ang uri ng pangungusap ay pangungusap na patanong. Ikalawang bilang. Mahina lang ang nararanasan naming ulan dito ngayon. Mahina lang ang nararanasan naming ulan dito ngayon. Anong uri ng pangungusap? Magaling. Pangungusap na pasalaysay. Pakisabi naman kay Tia Lenny na bukas pa maibibigay ni Nanay ang niluto niyang suman ibos para sa inyo. Pakisabi naman kay Tia Lenny na bukas pa maibibigay ni Nanay ang niluto niyang suman ibos para sa inyo. Ano ang inyong sagot? Tama! Ito ay pangungusap na pakiusap. Ika-4 na bilang. Ang sarap naman ng suman. Ang sarap naman ng suman. Anong uri ng pangungusap? Anong uri ng pangungusap? Magaling! Pangungusap na padamdam. Ipadala mo na rin ang hiniram kong gitara. Ipadala mo na rin ang hiniram kong gitara. Anong uri ito ng pangungusap, mga bata? Mahusay. Pangungusap na pautos. Ilan ang nakuha ng puntos? Mahusay mga bata, masaya ako dahil naiintindihan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng susunod na gawain. Panuto, bumuo ng sariling pangungusap na angkop sa sitwasyong inilahad sa bawat larawan. Gamitin ang iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Para sa unang bilang, magbigay ng pangungusap na pautos. Tignan ang larawan at basahin ang tugon sa usapan. Sige po,
Ako na po ang magdidilig ng halaman. Magbigay ng pangungusap na pautos sa unang larawan. Magbigay ng pangungusap na pautos sa unang larawan. Ikalawang bilang. Naku po, nadapa ang bata. Magbigay ng pangungusap na padamdam na sasabihin ng batang nadapa. Magbigay ng pangungusap na padamdam na sasabihin ng batang nadapa. Ikatlong larawan. 30 piso ang 1 kilo. 30 piso ang 1 kilo. Ano kaya ang tinanong ng babae sa tindera? Magbigay ng pangungusap na patanong. Ika-4 na larawan. NJ, saan ka nakatira? Magbigay ng pangungusap na pasalaysay. Magbigay ng pangungusap na pasalaysay. Huling bilang. Opo, ililipit ko po ito pagkatapos maglaro. Magbigay ng pangungusap na pakiusap ng nanay. Nakasunod ba mga bata? Halina't alamin natin ang maaaring kasagutan. Ang sagot sa unang bilang ay mahusay. Diligan mo ang mga halaman. Diligan mo ang mga halaman. Ikalawang bilang. Tama! Ang sagot ay, aray! Tulungan niyo po ako! Ikatlong larawan. Ang sagot ay, magkano po ang 1 kilo ng repolyo? Magkano po ang 1 kilo ng repolyo? Ika-4 na bilang. Magaling! Ang sagot ay, nakatira ako sa San Gavino, Victoria, Tarlac. Mga bata, paalala na maaaring iba-iba ang lugar sa inyong kasagutan. Ang sagot sa huling larawan ay, pakiayos mo ang iyong laruan pagkatapos maglaro. Pakiayos mo ang iyong laruan pagkatapos maglaro. Mahusay mga bata! Pinabati ko kayo sa galing na inyong ipinamalas. Sa araw na ito, ay natutuhan natin ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap upang maging mas epektibo ang ating pakikipagkomunikasyon. Maging ito man ay pasulat o pasalitang paraan. Pinabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Merceline Doña Albanez, ang inyong guro sa Filipino, ika-4 na baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Charlotte M. Puntilar, sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. O mga anak,
Bago natin ipagpatuloy ang ating aralin ay nais ko munang magbalik-aral tayo. Samahan ninyo ako na alalahanin ang napag-aralan natin sa pamamagitan ng isang gawain. O mga anak, ilabas na ninyo ang inyong mga panulat at papel at sagutin ng wasto ang mga sumusunod na katangian. Narito ang panuto. Isusulat ninyo kung ito ay wasto at iyong isinasabuhay. At hindi ako ito kung hindi isinasabuhay. Uulitin ko ha, isusulat ninyo ang ako ito kung tama ang ipinapahayag at iyong isinasabuhay. At hindi ako ito kung hindi isinasabuhay. O maaari din ninyong ilagay sa ating comment section ang inyong sagot sa mga batang nanonood sa ating Facebook Live. Narito ang mga sumusunod. Una, palaging pumupunta sa lugar ng pagsamba tuwing linggo. Kung ang sagot mo ay, ako ito, ikaw ay tama. Pangalawa, nagpapasalamat sa Diyos sa biyayang dumarating sa iyo at sa iyong pamilya. Kung ang sagot mo ay, ako ito, ikaw ay magaling. Pangatlo, pagtulong sa iba na walang hinihintay na kapalit. Kung ang sagot mo ay, na may hinihintay na kapalit, hindi ako ito, ikaw ay tama. Pang-apat, paghadlang sa kasambahay na magkaroon ng oras sa pamamasyal at pagpunta sa dalanginan. Kung ang sagot mo ay, hindi ako ito, ikaw ay magaling. Panglima, pagpapasalamat sa lahat ng mga bagay na natanggap sa araw-araw. O mga anak, kung ang sagot mo ay, ako ito, ikaw ay magaling. Mahusay mga anak, tiyak na marami kayong natutunan sa ating nakaraang aralin. At natitiyak ko na kayo ay handang-handa na ipagpatuloy ang ating aralin sa araw na ito. Ang tatalakayin natin ay patungkol sa iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. O simulan na natin. Mga anak, isipin mo ang huling beses na ikaw ay nanalangin. Ang iyong bang pakikipag-usap ay nakatuon sa iyong pangangailangan at kahilingan? Nalulugod ang Diyos sa mga taong taimtim na nanalangin sa Kanya. O madalas na nakakalimutan na ninyong mag-pray dahil busy kayo sa mga online games. Mga anak, lagi niyong isipin ang kabutihan ng Diyos sa inyong mga buhay. At huwag kalimutan na magpasalamat at manalangin. Marami pang paraan upang maipakita ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Isa na rito ang pamumuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Nasisiyahan ng Diyos tuwing nakikita niya ang mga tao na namumuhay ng matuwid. Bilang nilalang ng Diyos ay kilalanin natin ang mga biyayang natatanggap natin mula sa Kanya at ipagpasalamat lagi ito at ibahagi ito sa iba. O mga anak, meron akong ihandang mga larawan. Sabihin kung paano ba ang paraan ng pagpapakita nila ng pasasalamat sa Diyos. Unang larawan. Kung ang sagot mo ay inaalalayan ang matanda sa pagtawid sa pedestrian lane, mahusay, anak. Ikalawa. Kung ang sagot mo ay pagbibigay ng pagkain sa mga nangangailangan, ikaw ay magaling. O ikatlo, pagpapakita ng pasasalamat sa pamamagitan ng pagdarasal, sabi ni Dane, itong paraan ng pagpapasalamat, ikaw ay mahusay. Panghuli, kung ang sagot mo ay nagpapasaya sa taong may sakit, ikaw ay tama. Lagi nating tandaan na marami tayong dapat ipagpasalamat sa Diyos, lalo na sa mga biyayang Kanyang ipinagkaloob sa atin sa araw-araw.
Ang maibukas lang natin ang ating mga mata sa umaga at magkaroon ng pagkakataong mabuhay ay dapat nating ipagpasalamat sa Kanya. Yung paggabay ng Diyos sa araw-araw nating gawain, ipagpasalamat din natin sa Kanya. Binibigyan niya tayo ng lakas kung paano natin haharapin ang bawat hamon ng buhay. Bukod sa pagkilala at pagpapasalamat sa mga biyayang Kanyang kaloob, mahalaga rin na alam natin kung paano mamuhay ng matuwid ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya marapat lamang na ibigay natin ang papuri at pasasalamat sa Diyos. Bago ko simulan ang aking kwento ay nais ko munang ibahagi ito sa inyo. Tayo ay madalas na nakakaranas ng mga bagay na nakakapagbigay alalahanin, di ba? Malungkot na mga pangyayari, mga pagsubok man yan, maliit o malaki man. Gayunman, kung gusto natin na madalas na magpasalamat sa Diyos, kailangan nating tumingin, umasa, at hanapin ang Kanyang kalooban para sa atin. Narito ang talata na matatagpuan sa Biblia. Ito ay patungkol sa pasasalamat na magtuturo sa atin kung paano magpasalamat sa Diyos at nang mamuhay sa pag-ibig niya. Ito ay matatagpuan sa Unang Tesalonica, Kapitulo 15, verses 16 to 18. At ito ang sinasabi, lagi kayong magalak, laging manalangin at magpasalamat kayo kahit ano ang mangyari, dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo ng mga nakay Kristo Jesus. Ang pagpapahayag ng pasasalamat sa pamamagitan ng panalangin ay tumutulong sa atin para alalahanin ang Diyos na Siya ang may kontrol sa lahat ng mga bagay at pangyayari. Kaya naman, heto ang mga dapat gawin upang mapurihan at mapasalamatan ng Diyos ayon sa talata. Una, lagi tayong magalak. Ulitin ko, dapat ay lagi tayong magalak. Sa kabila ng mga suliranin o pagsubok, nalulungkot man tayo o masaya, ang sabi ng Diyos ay magalak tayo lagi dahil Siya ang may hawak sa lahat ng mga pangyayari sa ating buhay. Pangalawa, dapat tayong manalangin sa bawat sandali ng ating buhay. Alam niyo mga anak, hindi natin hawak ang ating mga buhay. Kaya anuman ang ating gawin, saan man tayo pumunta o anuman ang ating mga pangangailangan, ipanalangin natin ang mga ito sa Diyos at tiyak na tutugon Siya ayon sa Kanyang kalooban. Pangatlo, dapat magpasalamat sa Diyos sa lahat ng mga bagay na pinagkaloob niya sa ating buhay. Hiram lang natin na sa Diyos ang ating buhay. Kaya anuman ang ating kalagayan, anuman ang mayroon tayo ngayon, dapat nating ipagpasalamat sa Diyos na may likha ng lahat ng bagay. Matutuwa ang Diyos kung kapag nakikita na tayo na may galak sa buhay at laging nananalangin, laging nagpapasalamat sa lahat ng mga bagay at pangyayari sa ating mga buhay. O mga anak, may inihanda akong isang kwento sa inyo na mababasa ninyo sa Biblia. Ito ang buhay ni Job. Alam ko na yung mga iba sa inyo ay kilala na si Job. Ito ang buhay ni Job kung paano siya pinasalamatan ng Diyos sa kabila ng pagsubok na naranasan niya sa buhay. Isang lalaki na nagngangalang Job. Pinagpala itong si Job. Siya ang pinakamayaman sa lungsod ng Zur. Binayaan siya ng Diyos ng maraming kayamanan, pera at ari-arian. Si Job din ay mayroong maganda at mapagmahal na asawa at mababait din na anak. Siya ay napakabuting tao at palagi niyang sinusunod ang mga kautusan ng Diyos. Hindi niya nakakalimutan na magdasal at manampalataya sa Diyos. Dahil dito, masaya ang Panginoon sa kanya. Pero teka, hindi lahat ay masaya para sa kanya. Ito ay si Satanas.
Sabi ni Satanas sa Diyos, "Kaya lang mabait si Job ay pagkat siya'y mayaman at sagana sa buhay." Malaki ang tiwala ng Diyos kay Job. Sinabi ng Diyos na maaring kunin ni Satanas ang lahat ng mga bagay kay Job. Subalit ay hindi niya maaring saktan ni Satanas si Job dahil alam ng Diyos na hindi magbabago ang pananampalataya nito sa kanya. At sinimulan na nga ni Satanas ang pagsubok sa pananampalataya nito sa Diyos. Sunod-sunod na trahedya ang dumating. Kinuha ni Satanas ang dalaga niyang mga hayop at kanyang mga kayamanan. Ang masakit pa ay kinuha niya ang mga anak niya. Si Job ay lubhang nalungkot, ngunit hindi ito ang naging daan para magalit siya sa Diyos. Lumuhod siya sa lupa at sinamba ang Diyos. At sinabi niyang, "Wala akong mula isilang pero binigyan ako ng Diyos na lahat ng mga bagay meron ako." Nawala man ang lahat sa kanya ay mahal pa rin ni Job ang Diyos. Subalit, sinabi ni Satanas na si Job ay hindi magiging mabuti kung siya ay may malubhang sakit. Kaya sinabi ng Diyos kay Satanas, maaari niyang bigyan ng sakit si Job, huwag lamang siyang patayin. At iyon nga ang nangyari. Nagkasakit si Job ng malubha. Ang kanyang katawan ay punong-puno ng sugat. Tinanong siya ng kanyang asawa, "Naniniwala ka pa rin ba na ang Diyos ay mabuti?" Tumugon si Job, "Oo, naniniwala pa din akong mabuti ang Diyos." Tinalo siya ng mga kaibigan niya. At sinabi kay Job na siguro pinaparusahan ng Diyos ang masasamang tao at di pinaparusahan ang mabubuting tao. Hindi nauunawaan ni Job kung bakit pumayag ang Diyos na maganap sa katulad niya ang ganoong kahirapan. Sa kabila nito, hindi nanghina ang pananampalataya niya. Nagpakumbaba si Job at nanatiling kinikilala ang kadakilaan, ang karunungan, at pagiging makatuwiran at makatarungan sa Diyos. At ang huli ay pinagpala lalo siya ng Diyos. Nagkaroon uli siya ng mga anak, bumalik ang sigla ng kanyang katawan, at naibayo pa ang kanyang mga kayamanan. O mga anak, nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Narito ang ilang mga katanungan tungkol sa narinig nating kwento. Unang katanungan, sino ang taong pinagpala ng Diyos dahil sa kanyang angking katapatan at paglilingkod sa Diyos? Kung ang sagot mo ay pinagpala ng Diyos sa angking katapatan at paglilingkod sa kanya ay si Job, ikaw ay tama. Pangalawang katanungan, ayon sa kwento, ano ang angking katangian ni Job kung bakit siya kinalulugdan ng Diyos? Ang sabi mo, anak, ay natatanging katangian ni Job kaya siya kinalulugdan ng Diyos ay ang kanyang pagiging mabuting tao at pagkakaroon ng matatag na pananampalataya sa kanya. Tama ka. Pangatlong katanungan, bilang isang mabuting tao, ano ang hindi nakalimutan ni Job sa kabila ng pagsubok na naranasan niya? Kung ang sagot mo ay hindi nakalimutan ni Job na magdasal, manampalataya, at magtiwala sa Diyos, ikaw ay magaling. Pang-apat, ito yung importante, sa paano kanyang paraan ipinakita ni Job ang kanyang pasasalamat sa Diyos sa kabila ng pagsubok na naranasan niya sa buhay. Kung ang sagot mo ay ipinakita ni Job ang kanyang pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagtitiwala na hindi siya pababayaan ng Diyos. Tama ka. O mga anak, dapat ay gayahin natin si Job, di ba? Siya ay hindi nakalimot
at patuloy siyang nagpasalamat sa mga biyayang dumarating sa kanyang buhay. At sa mga pagsubok na pinagdaanan niya, tinuturing niya itong mga biyaya upang lalo pa siyang mapalapit sa Diyos. At higit sa lahat, nananatili pa rin ang pagpapakumbaba niya sa Diyos. Mga anak, mahalagang tandaan na ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, anuman ang dumating sa ating buhay, biyaya man yan o pagsubok, atin itong ipagpasalamat sa Diyos. Pangalawa, maging mapagkumbaba sa Diyos. Pangatlo, o panghuli, maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Sana ay naunawaan ninyo ang ating konsepto sa ating aralin tungkol sa iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Sa puntong ito ay panahon na para alamin natin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng ating munting pagsusulit. At sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live, gamitin natin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. O ihanda na ninyong mga panulat at sagutang papel, lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Basahin at unawain ang mga sumusunod na ipinapahayag ng pag-uusap. Bibilugan lamang ang letra ng tamang sagot. Sa unang bilang, bilang pagtugon sa mga biyayang iyong natanggap mula sa Diyos, ano ang maaari mong gawin sa biyayang ito? A. Ibebenta ang iba sa mga tao. B. Pipiliin ang mga pagbibigyan nito. C. Ipamahagi at magpasalamat. D. Itago ito sa mga kamag-anak. Kung ang sagot mo ay letter C, ikaw ay tama. Pangalawa, alin sa mga sumusunod na pahayag ang nagpapakita ng paraan ng pagpapasalamat sa Diyos? A. Nagsisimba kapag ninanais lamang. B. Makikipagkwentuhan habang nasa loob ng pook dalanginan. C. Magdasal tuwina at matutong gumalang sa mga nakakatanda. D. Nagdarasal lamang kapag may problemang dumating. Kung ang sagot mo ay letter C, tama ka. Pangatlo, alin sa mga sumusunod na pahayag ang hindi nagpapakita ng pagsasabuhay ng pasasalamat sa Diyos? A. Ang pamilya ni Jerome ay nakikibahagi sa pagdarasal sa kanilang simbahan. B. Namimigay ng relief goods ang pamilya ni Alma sa mga nasalanta ng bagyong Ulysses. C. Nagsisimba sa online broadcast ng ang pamilya ni Daphne dahil hindi po pwedeng pumunta sa bahay panambahan nila. D. Tumulong ang pamilya ni Vin na sa paghahakot ng basura sa kanilang lugar na may hinihintay na kabayaran. Kung ang sagot mo ay letter D, ikaw ay magaling. Pang-apat, alin ang hindi nagpapahayag ng katotohanan sa mga sumusunod na pangungusap? A. Ang pagpapasalamat sa Diyos ay pagpapakita ng pagpapahalaga na tumutulong sa atin na magpakumbaba at pagmamalasakit sa iba. B. Ang pananalig at pagpapasalamat sa Diyos ay nagpapabago ng ating relasyon sa Kanya. C. Ang pasasalamat ay naghahatid sigla sa kapwa sa mga taong tinutulungan at tumatanggap nito. D. Ang kawalan ng pasasalamat ay hindi pagkakaroon ng kamalayan o hindi pagkilala sa mga biyayang tinatanggap mula sa Diyos at sa mga taong tumutulong sa atin. Ang sagot ni Joshua, sabi niya is letter D. Tama ka, anak. Panglima, alin sa mga sumusunod na pahayag ang tamang gawain?
A. Ilagay sa bahay ampunan ang matatanda dahil wala na silang silbi. B. Magbigay para bigyan ka rin sa panglimang katanungan. C. Ang batang nag-aaral ng mabuti ay nagpapakita ng pagmamahal sa magulang. D. Ilagay sa bahay ampunan ang matatanda daw dahil wala na daw silang silbi. Kung ang sagot mo ay letter C, ikaw ay mahusay. O mga anak, ako na rin ay may inihandang isang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. At inaasahan ko na inyo itong masagutan ng buong sigasig na at abot ng inyong makakaya. At kung sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong mga magulang, ang inyong mga guro, huwag kayong mag-atubiling tawagan ito upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, sa amin ng inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at Homeroom Guidance Program, Baitang 5, sa taong panuruang ito, 2020-2021, nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong kami naging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahing papawid. At sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province, salamat po sa oportunidad na inyong binigay sa amin na maging kabahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! At sa DCTZ Radio Filipino Tarlac Management Staff, thank you so much, Direk Kiko Cordona. Pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. At sa aking pamilya, lalo-lalo na po ang aking apo na si Zach Nathan na naging inspirasyon ko din sa aking buhay. At sa CCES family na #1 fan, at sa inyong mga anak na masugid na taga-subaybay sa pagkakatuto sa radyo at television, ang aming pagbati at paghanga. Muli, mga anak, mahalagang tandaan ninyo ito ha. Ang mga sumusunod na konsepto ng ating aralin. Una, ano man ang dumating sa ating buhay, biyaya man yan o pagsubok, ipagpasalamat sa Diyos. Pangalawa, maging mapagkumbaba sa Diyos. At pangatlo, maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baita, Teacher Charlotte M. Puntilar. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. At nagpapasalamat din po ako kay Sir Eman at Ma'am Carmela. Maraming salamat po sa inyong patnubay sa amin. Thank you at sa aming mga broadcaster. Maraming salamat po. Hanggang sa muli! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon.
Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Hi there, awesome fifth graders. A beautiful Wednesday morning. Today is July 7. And how are you today, my grade 5 learners? I hope everybody is ready for the last lesson in science grade 5 for this school year. This is SDO Tarlac Province Aral TarlakHenyo, and we are live via Facebook page,
of RTV Tarlac Channel 26 and simulcast over DZTC 828 AM. Join me as we unfold the world of exploration, discovery, invention, and technology. Still, this is Science 5, Quarter 4, Week number 8. And again, I am your teacher, Lady Bagsik Roberts, currently having power interruption as of this moment, but still broadcasting live from my very own home here in the municipality of Victoria. Grade 5, enjoy learning at the comfort of your homes. I am looking forward to your active participation, but may I remind you to please be responsible in the use of the live chat. For today's episode, we will still be using Module 5 with the title Constellations. Again, class, that is Module 5, Constellations. Now, class, I hope you have your modules with you. Let us begin. Last Monday, we discussed about the groups of stars that form distinct patterns in the sky. Can you recall the term which refers to the star patterns? Well, if your answer is constellation, that is great. It was also mentioned last Monday that the International Astronomical Union made a list of the modern constellations. Can you help me recall the total number of the constellations on the list? How many are they again? Did you answer 88? If yes, wow, you are all amazing. There are 28 northern constellations, 48 southern constellations, and 12 zodiac constellations. That is a total of 88. Now, before we continue to the lesson, let us see if you are all up for a challenge. Class, for this activity, you have to listen carefully as I read each statement. You know the drill, grade 5. Write the word true if it is correct and false if the statement is incorrect. Again, write the word true if it is correct and false if the statement is incorrect. You are given 5 seconds to write or type in your answers. We begin with number 1. There are 13 constellations in the zodiac. Let me repeat that. There are 13 constellations of the zodiac. True or false? Okay, this is incorrect. So the answer is false, because there are actually 12 zodiac constellations based from the IAU official list. 12 and not 13. Moving on, we have item number 2. There are 28 northern constellations which are visible from the sky of the northern hemisphere. Again, there are 28 northern constellations which are visible from the sky of the northern hemisphere. True or false? If you answered true, that is correct. Number 3. The names of the 12 zodiac constellations were based from the animal or object they resemble. Let me repeat. The names of the 12 zodiac constellations were based from the animal or object they resemble. True or false? Class, the correct answer for number 3 is true. Let's have number 4. Libra is the only constellation of the zodiac that represents an object instead of an animal or a person from mythology. Libra is the only constellation of the zodiac
that represents an object instead of an animal or a person from mythology. True or false? If you answered true, impressive. Number 5, grade 5. Virgo, which means virgin in Latin, is the largest constellation in the sky. Let me repeat. Virgo, which means virgin in Latin, is the largest constellation in the sky. True or false? For number 5, the answer is false. Virgo is not the largest constellation in the night sky. So there you have it, grade 5. Did you get a 5 out of 5 score? At this point, I want you to know that whether you got a perfect score or not, what is more important is your willingness to do better. And this is your chance because we are about to start the second part of our discussion about the constellations. Let me remind you, grade 5, about this week's learning objectives. After going through this module, you are expected to, number 1, identify constellations that can be seen at particular times of the year. That's for number 1. Number 2, explain why the positions of the constellations change throughout the year. And number 3, appreciate the importance of constellation. For today, we are going to meet some of the known constellations, and we are going to start with Cassiopeia. Class, Cassiopeia is a large constellation located in the northern sky. It was named after Cassiopeia, the vain and boastful queen in Greek mythology. Nicknamed the W constellation, Cassiopeia is easily recognizable for the prominent letter W asterism formed by its brightest stars. Next class, we have Centaurus. Centaurus is one of the largest constellations in the sky and is located in the southern hemisphere. It represents the centaur, the half-man, half-horse creature in Greek mythology. And the third one, let us have Crux, also known as the Southern Cross. It is an iconic constellation for people south of the equator. It's visible every clear night. Moving on, class, is the Draco. Known as the Great Dragon of the North, is circumpolar, meaning it is always visible in the northern hemisphere, but cannot be seen in the southern hemisphere. Next, grade 5, is Grus, which resembles a crane or a type of bird. Grus is a small constellation in the southern sky, appearing highest in the evening sky in August. Hydrus is up next, class. Its name means the sea serpent. This constellation is located in the southern hemisphere and seen best during winter and spring times, especially bright and starry, clear December nights. Next in line, grade 5, is another southern constellation named Musca. In English, it means the fly. You can find this just at the south of the Southern Cross, known as Crux. Musca appears highest in the midnight sky in the months around March. That's Musca. Next we have, at this point, let me introduce to you one of the brightest and best known constellations in the night sky, the Orion constellation.
It lies on the celestial equator. And guess what, grade 5? It can be seen throughout the world. Orion is clearly visible in the night sky from the month of November to February. Tells the Earth's east and west sky. Orion grade 5 means hunter. Next in line, we have the constellation named Pavo. Pavo is a constellation which lies in the southern sky, and the name means the peacock in Latin. Okay, we are really live at the moment, as you can hear. So a part of the constellation is known as the saucepan in Australia and is used as a guide to finding the south. Now, grade 5, let us have Triangulum Austral, or known as the Southern Triangle. The constellation is located too far south to be seen or to be visible from Europe and most of the northern hemisphere, but it never sets below the horizon south of the equator. Second to the last constellation that we are going to have today is the Ursa Major, grade 5, also known as the Great Bear. Okay? Well, it's because it resembles the shape of a bear. It is visible in the northern hemisphere all year long. Ursa Major is the largest northern constellation and third largest constellation in the sky. Its brightest stars form the Big Dipper asterism, one of the most recognizable shapes in the sky, also known as the plow. Okay, grade 5, do not be confused because Ursa Major is not the Big Dipper. Let me repeat, Ursa Major is not the Big Dipper, okay? Take a look at this. The Big Dipper is an asterism in the constellation Ursa Major or the Great Bear. When we say asterism, it means a part of a constellation that represents another object within the pattern. And the last constellation for this morning is the Ursa Minor, also known as the Little Bear or the Little Dipper. That's you have to remember that. Little Bear or Little Dipper. It is visible in the northern hemisphere all year long. The most famous star in Ursa Minor is what we call Polaris. It is called the North Star since it's always, or its position is always pointing to the Earth's North Pole. Again, that's Polaris. So there you have it, my dear grade 5. Some of the well-known constellations. We have Cassiopeia, Centaurus, Crux, Draco, Gross, Hydrus, Musca or Musca, Orion, Pavo, Triangulum Austral, Ursa Major, and Ursa Minor. Now, class, some constellations are seen only at particular times of the year because they are scattered around the solar system. As Earth revolves around the sun, it changes its location in space in relation to other stars and constellations. However, class, after a year, the constellations seem to return to their original location in the sky. This is because the Earth has also returned to its original location in the solar system after one revolution around the sun. Now, do you know, grade 5, since ancient times, constellations are always helpful to people. They used appearance of certain stars to forecast the weather. When stars are visible, they expect fair weather.
But when stars are hidden behind the clouds, the next day may be cloudy or rainy. But not only that, constellations are helpful to navigators too. This is because constellations are used to tell general directions. Ursa Minor, Ursa Major, and Cassiopeia are constellations that are used by the navigators to tell the north directions. When the navigators are lost at sea, they refer to Polaris or the North Star. Grade 5, it is a common belief that the North Star is the brightest one in the sky, which is not the case. However, the North Star is the brightest star in the Ursa Minor constellation. Navigators use Polaris as their guiding star, and by using Polaris, it is easy for them to find the south, east, and west directions. Okay, if you are looking for the north, you will want to find Polaris because it is the North Star. If you know where to find the Big Dipper and Ursa Minor, you will be able to find it. It is usually easier to locate the Big Dipper and use it to track the Little Dipper. The Little Dipper. The North Star is easily found within the Little Dipper because it is brightest. It is the brightest star of that constellation and is located in the handle. Okay, grade 5. Now, do you know that constellations are used to measure and tell seasons? The 12 constellations, which are called as the zodiac, keep a definite circular belt or path in the sky. Moving on, aside from the fact that constellations tell general directions, they are also used by astronomers to locate stars, nebulae or nebula, and galaxies. Very impressive, right? Now that we know the uses of constellations, it's time for you to accomplish the activity found on page 18 of your science module. The direction is to fill in the blanks with the correct words inside the box. Again, the direction is to fill in the blanks with the correct words inside the box. The words are constellations, galaxy, stars, directions, seasons, and year. Let me repeat. The words are constellations, galaxy, stars, directions, seasons, and year. Let's have number 1. The groups of stars that form distinct patterns in the sky are called blank. Again, the groups of stars that form distinct patterns in the sky are called blank. Let's have number 2. The ancient people first observed these groups of blank as outlines of animals, mythological heroes, gods, and other objects. Let me repeat. The ancient people first observed these groups of blank as outlines of animals, mythological heroes, gods, and other objects. 5 seconds. Number 3. Some constellations are seen only at particular times of the blank because they are scattered around the solar system. Again, some constellations are seen only at particular times of the blank because they are scattered around the solar system. For items number 4 and 5, listen carefully. Our knowledge about constellations will help us in knowing general blank, measuring and telling
blank, and locating certain stars and galaxies. Listen carefully, I will repeat. Our knowledge about constellations will help us in knowing general blank, measuring and telling blank, and locating certain stars and galaxies. Grade 5, you can use the next 20 seconds to finalize your answers. And you're done with your 20 seconds. Here are the answers for the activity. The groups of stars that form distinct patterns in the sky are called, number 1, the answer is constellations. Okay? For number 2, listen carefully. The ancient people first observed these groups of, number 2, the correct answer is stars, as outlines of animals, mythological heroes, gods, and other objects. Some constellations are seen only at particular times of the, number 3, the answer is year, because they are scattered around the solar system. Our knowledge about constellations will help us in knowing general. Number 4, the correct answer is directions, measuring and telling. Number 5, seasons and locating certain stars and galaxies. Okay, let me repeat. Number 1, constellations. Number 2, stars. Number 3, year. Number 4, directions. And number 5, seasons. So that's it, grade 5. Were you able to supply all the correct words? That is amazing. Now, class, at this point, put on your thinking caps as we measure your level of understanding about the constellations. This is your last quiz for this school year. Here is the direction for your 5-item quiz. Draw a star if the statement is correct, or sun if it is incorrect. Draw a star if the statement is correct, or sun if it is incorrect. And as always, you have 5 seconds to answer each number. Do this on a separate sheet of paper. Number 1, some constellations are seen only at particular times of the year because they are scattered around the solar system. Again, some constellations are seen only at particular times of the year because they are scattered around the solar system. 5 seconds. Number 2, constellations are not useful to navigators. Again, constellations are not useful to navigators. Number 3, constellation is used to tell specific directions. Again, number 3, constellation is used to tell specific directions. Let us have number 4. Astronomers use Polaris as their guiding star. Listen carefully. Astronomers use Polaris as their guiding star. And for number 5, the Orion constellation tells the Earth's east and west sky. So how's your score, grade 5? Were you able to get them all? Okay, you can check your answers. So the correct answers can be found on the last few pages of your module. Let's move on. So if you want to clarify something, you can send me a message at 0917-515-7995.
Grade 5, this is our last lesson in science for this school year. We know that things have been hard lately. That is why we salute you and your parents for making it this far. On behalf of all the teacher broadcasters in Science Grade 5, Sir Christian Zolweta, Ma'am Elvie Silvestre, Ma'am Maureen Garcia, Ma'am Janice Paderan, and Ma'am Gwyneth Payumo, with the supervision of Dr. Conrado C. Domingo, the Education Program Supervisor in Science, I would like to say thank you for making us a part of your journey in learning science for this school year. Congratulations for accepting the challenge and learning amidst this pandemic. You have my love and admiration. This has been your Science Grade 5 teacher, Lady Bagsik Roberts. Remember, Grade 5, believe in the beauty of your dreams. Until next time, my fabulous Grade 5 learners. Good morning, Grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. po kayo mag-start na. Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. How are you today? I hope everybody is doing fine. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Our TV is now on channel 100 on Converge Cable TV. Today is Wednesday,
July 7, 2021. I am Marlon Gutierrez Pexon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, bringing your lesson on air live via remote broadcast from Kamiling East District. We are now on our final week of fourth quarter. Everybody is looking forward for the long vacation. Are you excited? And so do I. Dear learners, join me today as we explore and learn another fun-filled lesson. Make sure that you are in a conducive place so that you can concentrate on your lesson and hear me well over our broadcast. Please prepare your Mathematics 5 learners material and of course your pen and paper, which you will need for your activities later. Are you ready? Then, let's begin. Last Monday with Sir Michael B. HENYO, you have learned about describing experimental probability. Can you still recall? Let us have a short review. Listen to each item carefully. Choose the letter of your answer and write it in your notebook. I will give you 3 seconds to answer each item. If you are watching live on Facebook, you can also type in your answers in the comment section. My pro-grade 5 teacher broadcasters are monitoring your participation. G as in game? Alright, let's proceed. Number 1. An experimental probability is the ratio between the number of times the event occurs and the total number of trials. This statement is blank. A false, B true. You have 3 seconds. If your answer is letter B, true, then you are correct. An experimental probability is the ratio between the number of times the event occurs and the total number of trials. That's a good start. Number 2. Gabby and Jana played rock, paper, scissors game. In 32 tries, Gabby beat Jana 13 times. What is the probability that Gabby won? A. 13 over 32. B. 32 over 13. Choose your answer. Did you answer letter A? 13 over 32? That's right. The probability that Gabby won over Jana is 13 over 32. You are really good at that. Number 3. You rolled a die 6 times and got 2 3 times. What is the experimental probability of getting a 2? A. 2 over 6 or 1/3. B. 3 over 6 or 1/2. How about that? Letter B, 3 over 6 or 1/2 is the correct answer, children. The experimental probability of getting a 2 is 3 over 6 or 1/2. Remember, children, to always express the answer in lowest terms. Did you get it right? Nice going! Well done, grade 5 learners. You are now ready for our next lesson. Today, you will learn about performing experimental probability and recording results by listing. Page 363 on your 21st Century Monthly Learners Material. How will you do it? Don't worry. I am here to guide you throughout the lesson. Experimental probability is a probability determined from the results of an experiment. It is what actually happens when we try it out. When asked about the probability of a coin landing on its head, you would probably answer that the chance is 1/2 or 50%. Imagine you toss the coin 20 times. How many times would you expect it to land on heads? You might say 50% of the times, or half of 20 times. So, you would expect it to land on heads 10 times. Let's try doing it and see if we would get our expected outcomes. After tossing the coin 20 times, here is the result of the experiment. The outcome of the head is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So the frequency is 12. While the outcome for the tail is
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The frequency is 8 for a total of 20. Based from the results shown on the table, using the formula of probability, the number of times the coin landed on heads is 12, and the total number of outcomes is 20. Therefore, the experimental probability of landing on heads is 12 over 20, or 3/5, or equivalent to 60%. That is 10% greater of what is expected, which is 50%. When performing experiment regarding probability, it is easier to analyze the data if it is presented on a table. Okay, let's read, analyze, and perform the following problems. A die was tossed 15 times. What is the probability of 2, 4, and 6 based on the outcome below? Trial 1, 3, trial 2, 2, trial 3, 5, trial 4, 6, trial 5, 4, trial 6, 6, trial 7, 1, trial 8, 6, trial 9, 4, trial 10, 3, trial 11, 2, trial 12, 1, trial 13, 4, trial 14, 5, and trial 15, 6. Let us record the results. For PIP 1, let's tally. We have trial 7 and trial 12. So, the frequency is 2. For PIP 2, we have trial 2 and trial 11. Hence, the frequency is 2. For PIP 3, trial 1 and trial 3 were the outcomes, and the frequency is 2. For PIP 4, the outcomes were trial 5, trial 9, and trial 13. Therefore, the frequency is 3. For PIP 5, we have trial 3 and trial 14 with a frequency of 2. While for PIP 6, we have the frequency of 4 for the outcomes of trial 4, trial 6, trial 8, and trial 15. Based from the table, what is the probability of 2, 4, and 6? The experimental probability of 2 is 2 over 15. The experimental probability of 4 is 3 over 15. Reduced to its lowest term, it is 1/5. The experimental probability of 6 is 4 over 15. Can you follow, kids? You've got what it takes. We are now moving on to the next example. A coin was tossed 8 times. Find the experimental probability of getting head and tail on the table below. Note H for head and T for tail. For trial 1, the outcome is head. Trial 2, tail. Trial 3, head. Trial 4, head. Trial 5, tail. Trial 6, head. Trial 7, tail. And trial 8, head. Let us make a table of the results. For the outcomes of head, we have trial 1, trial 3, trial 4, and trial 6, and trial 8. Therefore, its frequency is 5. While the outcomes of tail were trial 1, trial 2, trial 5, trial 7, with a frequency of 3. Based from the table, what is the experimental probability of head? If your answer is 5 over 8, very nice, that's correct. How about the experimental probability of tail? If your answer is 3 over 8, awesome, that's the right answer. How are you getting along, kids? I hope you can now follow our lesson. Let's try the last example. The grade 5 class is having a game Spin the Wheel. The wheel looks like this. What is the probability of the wheel stopping at red, yellow, violet, and green? Let us make a table to tally where the arrow might stop. For red, we have 1, 2, so the frequency is 2. For yellow,
We have 1, 2, 3. Therefore, the frequency is 3. And for violet, we have 1. Hence, the frequency is 1. While for green, we have 1, 2. Its frequency is 2 for a total of 8. Based from the table, what is the probability of the wheel stopping at red? If you say 2/8 or 1/4, you are correct. Excellent. What is the probability of the wheel stopping at yellow? Did you mention 3/8? That's the one. You're on target. What is the probability of the wheel stopping at violet? I can see from the comment section 1/8. You are definitely right. Good job, kids. How about the probability of the wheel stopping at green? May I see your answers in the comment section? Most of you answered 2/8 or 1/4. You got it right. That's coming along nicely. Congratulations, kids. You've got the skills. You can now perform an experimental probability and record the result by listing on a table. It's activity time. Read, analyze, and solve the following problems carefully. If you are watching live on Facebook, you can post your answer in the comment section. I will give you 5 seconds for each item. My co-grade 5 teacher broadcasters are monitoring your answers. Alright kids, let's begin. Number 1 is example number 3 on your 21st Century Math Lit Learner's Material on page 364. Here it goes. The table below shows the results of a card experiment. Each time a card was picked, it was returned to the bag. The outcome for the blue card are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. The frequency is 27. And for the outcome of green, we have the tally 5, 10, 15. So the frequency is 15. While for red, the tally is 5 plus 3. The frequency is 8. For a total of 50. What is the experimental probability of picking a red card? You have 5 seconds. Time is up. What is your answer, children? The experimental probability of picking a red card is 8/50 or 4/25. It's easy, right? Hooray! What is the experimental probability of picking a blue card? Another 5 seconds. Your 5 seconds has passed. Let us see if your answer is correct. The experimental probability of picking a blue card is 27/50. Impressive! You made it! What is the experimental probability of picking a green card? Your 5 seconds start now. Go! Time is over. What do you think is the answer, children? The experimental probability of picking a green card is 15/50 or 3/10. Fantastic! Thumbs up! How many of you got 3? Wow! You are doing a good job. How about 2? Well done, children. And 1? You tried hard. You can catch up with our next activity. Number 2 is example number 4 on your 21st Century Math Lit Learner's Material on page 366. The problem is stated this way. Faye rolls 2 dice 100 times and records the sum of 2 numbers on the top faces. The results are shown below. For the sum of 2, it happened 2 times. Sum of 3, 4 times. Sum of 4, 6 times. Sum of 5, 8 times. Sum of 6,
12 times. Sum of 7, 14 times. Sum of 8, 17 times. Sum of 9, 15 times. Sum of 10, 11 times. Sum of 11, 9 times. And sum of 12, 4 times. What is the experimental probability of getting a sum of 2? You have 5 seconds. Time is up. What is your answer, children? Based from the table, it is evident that getting a sum of 2 happened twice. Therefore, the experimental probability of getting a sum of 2 is 2 over 100 or 1 over 50. Cool, isn't it? What is the experimental probability of getting a sum of 8? Another 5 seconds. Your 5 seconds is over. Let us see if your answer is correct. You can see from the table, it is recorded that the sum of 8 happened 17 times. Hence, the experimental probability of getting a sum of 8 is 17 over 100. Breathtaking! Aja! What is the experimental probability of getting a sum less than 5? I will give you 10 seconds for this question. Go! Stop! What do you think is the answer, children? Out of 100 trials, a sum less than 5, which is the sum of the outcomes of 2, 3, and 4, happened 12 times. That is 2 plus 4 plus 6 equals 12. So, the experimental probability of getting a sum less than 5 is 12 over 100 or 3 over 25. Amazing effort! Wonderful! Let us see your scores so far. How many of you got 3? You're so inspiring. How about 2? Remarkable. And 1? Don't feel sad. We still have the last activity. Number 3 is experiment number 2 on your 21st Century Mathletes Learners Material on page 368. A card was drawn 15 times from a deck of 26 letter cards from A to Z. The table below shows the outcomes of the experiment. So the cards drawn were A, L, B, T, U, E, A, T, S, I, N, T, K, F, and P. What is the experimental probability that a vowel is drawn? You have 5 seconds to answer. Time is up. What is your answer, children? Based from the table, it is evident that the vowels U, E, A, and I were drawn. Therefore, the experimental probability that a vowel is drawn is 4 over 15. You're sharp. Phenomenal. What is the experimental probability that a consonant is drawn? Another 5 seconds. Your 5 seconds is over. Let us see if your answer is correct. The table shows that since 4 are vowels, the rest are consonants. A, L, B, T, T, S, N, T, K, F, P. Hence, the experimental probability of a consonant is drawn 11 over 15. You've got it! Way to go! What is the experimental probability that the letter X is drawn? I will give you 5 seconds for this. Go! What do you think is the answer, children? Out of 15 trials, X was not drawn. So, the experimental probability that letter X is drawn is 0 over 15 or 0.
Great discovery. Boom. I am excited to know your scores, children. How many of you got 3? You've outdone yourselves, children. Very good. How about 2? You came through. Good work. And 1? Don't worry. You have more time to make it perfect too. You have worked so hard today, children. I admire you for your active participation. You deserve 3 taps on your shoulder. Follow me, kids. 1, 2, 3. Let us now wrap up our lesson. What have we talked about today? Today, we talk about performing an experimental probability and records results by listing. How do we present the data to analyze them easier and faster? We presented the data by listing them on a table in order to analyze them easier and faster. Hold on, children. We are not yet done. I still have something for you to do. This will be your post-listening activity after our broadcast. Turn your 21st century Mathlets Learners Material on Math Challenge Experiment number 3, Rock, Paper, Scissors game on pages 368 to 369. I hope everybody is familiar with this game. Remember to apply what you have learned in our discussion today. You may seek the assistance of your parents, guardians, or siblings, and make sure that you will send to your math teachers your accomplished tasks when your parents or guardians return into school on the day of retrieval. That's all for today, children. Thank you for your generous time and support over our broadcast. I hope you enjoyed our lesson here on Project Shine Aral TarlakHenyo. High five to all of you, grade 5 mathletes, and to your learning facilitators. Thank you for all your sacrifices in order to continue learning in the new normal because of this pandemic. Once again, this is your teacher broadcaster, Bardon Gutierrez Pexon, reminding you to stay home, stay safe, and stay healthy every day. Congratulations, grade 5 learners. God bless everyone. Until our next broadcast, thank you. Okay na po. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Tayo pong lahat ay patuloy na dumulog sa presensya ng ating Panginoon. Siya ay tapat, mabuti at mahabagin. Kilalang-kilala niya at alam na alam niya ang ating pinagdaraanan at ang ating pagkatao. Kaya naman, buong sarili nating ipagkatiwala sa Kanya ang lahat sa ating mga buhay. Tayo pong lahat ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pong papuri at pasasalamat, ikaw ay mabuti, ikaw ay makapangyarihan, kailanman hindi nang iwan at nagpabaya
bagkus laging nagpaparanas sa amin ng pabor at pagpapala. Salamat na sa lahat ng pagkakataon at panahon, ikaw ay sumasa amin. Ano man po ang aming pong mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa, kami po ay inyong patawarin at paging karapat-dapat sa aming pong pagdulog sa inyong harapan sa pamamagitan po ng panalangin sa araw na ito. Patuloy po kaming nagkakaisa na inyo pong kahabagan, anuman po ang aming mga pinagdaraanan, suliranin at mga problema at mga pagsubok sa lahat ng aspeto ng aming pong pamumuhay. O Diyos, kami po ay inyong iligtas at saklolohan. Patuloy na basbasan niyo po kami ng kaalaman, karunungan, lakas at tibay ng loob at pananampalataya upang sa aming pong pagpapatuloy na nais po talaga naming magpatuloy sa buhay na ito ay makakita po kami ng pag-asang nagmumula sa iyo at lagi po ninyong ipaunawa at iparanas sa amin ng lahat ng bagay na nangyayari sa amin ay may dakila po kayong kalooban at plano, Panginoon. Kaya naman po, ibinibigay po namin ang aming pong pagtitiwala sa iyong kapangyarihan at kalooban, Panginoon. Amin din pong idinudulog sa inyo, Panginoon, na kalingain ang bawat isa sa amin na mayroong karamdaman o tinamaan ng COVID-19 o ng anumang uri ng sakit. O Diyos, sa iyong mga latay kami ay nagsipaggaling at ikaw ang aming pong dakilang manggagamot. Amin po yang idideklara dahil higit kang makapangyarihan sa kanino paman at sa ano paman, Panginoon. Nagtitiwala po kami na pagkatapos po ng unos na ito sa aming po mga buhay, ay kami po'y magiging mas matatag na tao dahil amin pong nakita kung ano po ang dapat pahalagahan at may halaga sa buhay. Pagpalain niyo rin po ang lahat ng namumuno sa bansang Pilipinas, sa SDO Tarlac Province, ang mga magulang at estudyante. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat na sa kabila po ng pandemya, hamon nito, kami po ngayon ay malapit ng matapos ang taong panuruan, nagpapatunay ng iyong katapatan at kabutihan sa aming po mga buhay. Sa anuman pong mga gagawin pang pagpaplano, mga desisyon at paghahanda sa araw na ito at sa mga susunod pang mga araw, panalangin po namin, Panginoon, na basbasan niyo kami ng kaalaman at karunungan, itumpak niyo po ang aming pong mga gawain sa araw-araw para sa iyong kapurihan at para sa kapakinabangan ng bawat isa. Nababatid at alam mo ang aming pong mga panalangin, abutin mo kaming lahat ng nakikinig at nanonood sa kasalukuyan sa lahat po ng aming pong pangangailangan. Ito po ang aming usal at panalangin ng may pagtitiwala, pasasalamat, papuri at pagsamba sa iyo, O Diyos na makapangyarihan at ang aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikalimang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Mary Jean, ang inyong teacher broadcaster
mula sa distrito ng Timog Herona na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-text sa aking cellphone number na 0950-283-6359. Ulitin ko, 0950-283-6359. O kaya ay mag-send ng message sa aking Facebook account na naka-flash sa inyong mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, mga bata. Mga bata, kumain na ba kayo ng tanghalian? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa araling ito ay inyong matututunan ang pagsulat ng script sa radio broadcasting at teleradyo. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa oras na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na, una, ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Pangalawa, syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. At pangatlo, siguraduhin kayo ay nasa komportabling lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang inyong mga kagamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Itoon na ang inyong pansin sa pakikinig. May hinahangaan ka bang tagapagbalita? Malay mo, balang araw, magiging tulad ka rin niya. Saang istasyon ka madalas nakikinig ng mga balita? Mayroon ka bang paboritong balita sa radyo o kaya ay sa TV? Alam mo ba na ang husay ng tagapagbalita ay nakasalalay sa ganda at ayos ng kanyang script? Upang maihatid ng malinaw sa mga tagapakinig ang mga napapanahong balita, ay sumusunod ang mga tagapagbalita sa iba't ibang pamantayan sa pagsulat ng script. Sa araling ito, iyong malalaman at matututuhan ang pagsulat ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Ang aralin na iyong pag-aaralan ay may malaking epekto sa iyo bilang mag-aaral sa pagpapayaman ng iyong kakayahan sa pakikipagtalastasan. Handa na ang sarili sa isang makabuluhan at masayang aralin. Halina at simulan ng matuto ngayon. Sa pagtatapos ng kagamitan sa pinatnubayang kasanayang pampagkatuto na ito, ikaw ay inaasahang una, natutukoy ang mga bahagi ng script na ginagamit sa radio broadcasting at teleradyo. Pangalawa, naiisa-isa ang pamantayan sa pagsulat ng script na ginagamit sa radio broadcasting at teleradyo. At syempre, pangatlo, nasusulat ang script tungkol sa napapanahong balita na gagamitin sa radio broadcasting at teleradyo. Magbalik-aral muna tayo. Nais kong tayo'y magbalik-aral tungkol sa mga bahagi ng pahayagan. Ano ang gagawin? Buuin ang mga bahagi ng pahayagan sa ibaba. I-comment na ang mga kasagutan sa ating chat box. Basahin ang mga sumusunod na tanong at piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Ang mga pamimilian ay international, opinyon, talakalan, entertainment, palakasan. Unang bilang. Ang blank na seksyon ng isang pahayagan ay nagbibigay ng mga artikulo ukol sa mga laro at mga atleta. Kung ang sagot mo ay palakasan, ikaw ay tama. Binabati kita. Pangalawang bilang. Ang blank na seksyon ay naglalaman ng mga balitang pinansyal at nauukol sa mga negosyo.
Sa mga sumagot ng kalakalan, mahusay. Pangatlong bilang. Blank na balita ang nagsasabi sa atin ng mga pangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo. Magaling. International ang wastong sagot. Pang-apat na bilang. Isinusulat ng mga manunulat ng pahayagan ang kanyang mga saloobin at paniniwala sa blank na kolong. Para sa mga sumagot ng opinyon, tama. Binabati ko kayo. At panghuling bilang, ang blank ay seksyon tungkol sa pelikula. Mahusay. Binabati ko ang mga sumagot ng entertainment. Nakuha mo ba ang mga bahagi ng pahayagan? Kung oo, magaling. Ngayon ay maaari na nating simulan ang ating bagong aralin. Mahusay sa lahat ng nagtry na sumagot mga bata. Maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating pagbabalik-aral. Mga bata, lagi nating tandaan at huwag kalimutan na mahalaga at mabisang sandata ang pagsulat ng script. Palatandaan iyan na may magandang pagkakataon na naghihintay sa inyo sa mundo ng journalismo. Nasubukan mo na bang makapakinig o makapanood ng isang pagbabalita? Pangarap mo rin bang maging isang reporter o tagapagbalita? Ang script sa radyo o telebisyon ay isang nakasulat na material na nagpapakita ng mga dialogong binabasa ng tagapagbalita o ng taong naririnig o napapanood natin na nagsasalita sa radyo o telebisyon. Ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ulitin ko, ang script ay nagsasabi kung ano ang gagawin, ano ang sasabihin, kailan at paano sasabihin. Ano naman kaya ang pagkakaiba ng radio broadcasting at teleradyo? Umpisahan natin sa radio broadcasting. Ang radio broadcasting ay napakikinggan gamit ang radyo. Ang teleradyo ay napapanood gamit ang telebisyon. Alin kaya ang mas nakararaming ginagamit ninyong mga mag-aaral sa panahon natin ngayon? Malalaman ninyo yan sa pamamagitan ng isang survey sa inyong paaralan. Handa na ba kayo sa ating talakayan? Halina at dumako na tayo sa kabuuan ng isang script. Mga bahagi ng script para sa radio broadcasting at teleradyo. Isa-isahin natin. Habang iniisa-isa natin ang mga ito, may kanya-kanya na ring halimbawa para hindi kayo mahirapan. Una, Station ID. Ito ay bahagi na nagpapakilala sa identifikasyon ng radyo o telebisyon sa pamamagitan ng call sign o brand name. Halimbawa, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito ang DLRS 630 sa inyong talapihitan, sandigan ng katotohanan. Ang nakasalungguhit na mga salita, ang station ID ng naturang lugar. Masayang bumuo ng station ID gaya ng sa inyong radio broadcasting para itong pagbibigay ng pamagat sa isang akda. Para sa ikalawang bahagi, time check. Ito ay bahagi na nagbibigay ng oras kasunod ng pagbabalita. Halimbawa, ang himpilang ito ay kasapi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras sa buong kapuluan ay ganap na alas 5 ng umaga. Ang oras ay hatid sa inyo ng Mariluz School Supplies. Nakatutulong ang bahaging ito
bilang paalala sa takdang oras ng mga reporter, gayon din sa mga nakikinig. Gaya halimbawa, kung may nakatakda silang mahalagang gagawin. Kasama din dito ang pagbanggit sa mga sponsors gaya ng Mariluz School Supply. Dumako na tayo sa ikatlong bahagi, News Vlog. Ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Halimbawa, mula sa himpilang ito ng DLRS ay sumasa inyo ang pinakasariwang balita sa loob at labas ng bansa, pinipon at sinipis sa silid pambalitaan ng DLRS. Nagsisilbi itong intro na ang mga reporters ay magsisimula na. Para sa ikaapat na bahagi, o nasa pang-apat na tayo, ito yung tinatawag na opening billboard o kung may nakita kayo nakasulat na OBB. Ito ang bahagi na nagbibigay ng impormasyon hinggil sa araw, oras, at pangalan ng magbabalita. Halimbawa, magandang araw, Pilipinas. Araw ngayon ng Sabado, ika-30 sa buwan ng Enero, taong 2021. Ako, si Kisha Avery Henson, maghahatid sa inyo ng 5 minutong balita. Detalyado ang mga impormasyon gaya ng kung anong araw sila nagbabalita, oras, at pangalan ng mga tagapagbalita. Ikalimang bahagi, ulo ng balita. Ito ang bahagi na nagbibigay ng mga ideya sa maaaring laman ng balita. Maaaring ang mga balita ay nabibilang sa loob at labas ng bansa. Lokal na balita, balitang sports, balitang showbiz, o infomercial. Halimbawa, sa ulo ng mga nagbabagang balita, kaso ng tinamaan ng COVID-19, patuloy ang pagtaas. Huwag mangamba dahil bakuna parating na ayon sa DOH. Sa ulo ng mga balita, nariyan ang balitang pambansa at balitang lokal. Dumako na tayo sa ika-6 na bahagi. Tinatawag itong infomercial. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Halimbawa, Raven, narinig ko na patuloy pa rin ang pagkalat ng coronavirus dito sa ating bansa. Oo nga, narinig ko rin ang balitang iyan. Ano kaya ang maaari nating gawin upang hindi tayo mahawaan? Kailangan nating mag-alcohol at sumunod sa mga payo ng DOH at ng mga nurse, tulad ng pagsusuot ng face mask at palagiang paglalagay ng alcohol sa ating mga kamay. Maging maingat upang sa sakit ay makaiwas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DOH at ng himpilang ito. Sa infomercial, ipaloob na dito ang mga mahahalagang anunsyo o paalala sa inyong paaralan. Para sa huling bahagi ng script, tinatawag itong closing billboard o CBB. Ito ay bahagi na nagbibigay ng hudyat sa pagtatapos ng pagbabalita. Halimbawa, at yan ang mga balita dito sa DLRS. Sa ngalan ng buong news at technical staff, ako si Shirley Balahadja. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita o tagapagsalita sa radyo upang maging maayos, malinaw, at organisadong may parating sa mga tagapakinig ang balita. Dahil ito ang nagsisilbing gabay ng mga tagaganap, direktor, tagaayos ng musika, editor,
at mga technician. Kapag maayos ang daloy ng programa sa radyo at teleradyo, magugustuhan ito ng mga tagapakinig mula sa mga napapakinggan nilang napapanahong balita. Para mas maging handa kayo sa pagsulat ng inyong script, narito ang mga alituntunin. Una, gumamit ng maliliit na titik sa pagsulat ng dialogo. Paraan ito para madaling makita ang mga bahaging babasahin ng tagapag-ulat. Pangalawa, isulat sa malalaking titik ang musika, epektong pantunog at emosyonal na reaksyon ng mga tauhan. Pangatlo, guhitan ang SFX o sound effects o epektong pantunog at MSC o music o musika. Mga bahaging hindi isa sa tinig ng mga tagapagbalita. Paraan ito para madaling maunawaan ng mga tagapagbalita. Pang-apat, hindi lamang ipinakikita ang paggamit ng musika at epektong pantunog, kundi kailangan ding ipakita kung paano gagamitin ito. Mga bahaging hindi isa sa tinig, kundi mga dapat isagawa. Panlimang bilang, kailangang may dalawang espasyo o double space pagkatapos ng bawat linya. Format ito ng script para maiwasang maligaw ang parte ng binabasa. Pang-anim, lagyan ng numero ang bawat linya. Nakakatulong ito para sa maayos na daloy ng pagbabalita. Pampito, ang mga emosyonal na reaksyon ay kailangang isulat sa malaking titik. Lagyan din ito ng panaklong o parenthesis. Paraan para madaling maisagawa ng tagapagbalita ang nararapat na facial expression. Pangwalo, gumamit ng termino na madaling maintindihan sa pagbibigay ng indikasyon kung sino ang nagsasalita at kung anong uri ng tinig ang maririnig. Sa ganitong paraan, magiging maayos at maganda ang takbo ng pagbabalita. Pang-siyam na bilang, maglagay ng tutuldok pagkatapos isulat ang pangalan ng tauhang magsasalita o pagkatapos isulat ang SFX o epektong pantunog at MSC o musika. Gabay ito ng mga tagapagbalita para sa kahandaan nila. At ang huli, sa panibagong pahina ng script, umpisahan ang paglalagay ng numero sa bawat bilang. Bawat pahina ay dapat nag-uumpisa ulit sa bilang na isa. Mas kokonti ang bilang, mas madaling maintindihan. Para sa mas malalim na pag-unawa, mag-message lang kayo sa aking Facebook account para maibahagi ko ang halimbawa ng isang script. Inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating aralin at handang-handa na para sa mga sumusunod na gawain. Simulan na! Unang pagsasanay. Basahin mabuti ang bawat pahayag. Isulat sapat lang ang tama kung wasto ang pahayag at mali naman kung hindi. Unang bilang. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita o tagapagsalita sa radyo. Kung ang sagot mo ay tama, binabati kita. Script ang pinakapundasyon ng pagbabalita. Pangalawang bilang. Ang script ay nakatutulong sa tagapagbalita o tagapagsalita sa radyo upang mabawasan ang maayos, malinaw, at organisadong maiparating sa mga tagapakinig ang balita. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay. Mahalaga ang script sa pagbabalita. Pangatlong bilang. Ang script ay nagsisilbing drama
ng mga tagaganap, direktor, tagaayos ng musika, editor at mga technician. Sa mga sumagot ng mali, binabati ko kayo dahil ang script ay nagsisilbing gabay. Pang-apat na bilang, ang radyo ang nakapaghahatid ng mga napapanahong balita. Sa mga sumagot ng tama, mahusay. Ang radyo at TV ay nagsisilbing tagapaghatid ng mga napapanahong balita. Panlimang bilang, nakakapagbigay aliw din ang radyo sa atin dahil sa mga dramang ating napapakinggan. Kung tama ang sagot mo, mahusay. Bukod sa mga napapanahong balita, mayroon din ditong mga drama o kantahan. Nakuha niyo ba lahat ng wastong sagot, mga bata? Kung oo, napakahusay. Binabati ko kayo. Ngayon naman, dumako tayo sa ikalawang pagsasanay. Panuto. Tukuyin kung anong mga bahagi ng script para sa radio broadcasting at teleradyo ang hinihingi ng bawat pangungusap. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Meron tayong station ID, time check, news plug, ulo ng balita, infomercial. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Ito ay isang patalastas sa pagitan ng pagbabalita. Pangalawang bilang, ito ang bahagi ng nagbibigay ng mga ideya na maaring laman ng balita. Ito ang bahagi na nagbibigay ng mga ideya na maaring laman ng balita. Pangatlong bilang, ito ay bahagi na nagpapakilala sa identifikasyon ng radyo o telebisyon sa pamamagitan ng call sign o branding. Pang-apat na bilang, ito ay bahagi na nagbibigay ng oras kasunod ng pagbabalita. At ang panghuli, ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Ito ay bahagi na nagpapakita ng hudyat sa pagsisimula ng pagbabalita. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sa inyong mga kasagutan. Tapos na ba kayo, mga bata? Narito ang mga wastong kasagutan. Una, infomercial. Pangalawa, ulo ng balita. Pangatlo, station ID. Pang-apat, time check. At ang panghuli, news plug. Sa mga nakakuha ng kumpletong kasagutan, mahusay. Binabati ko kayo. Sa lahat ng nag-try, magaling. Palatandaan iyan na may magandang pagkakataon na naghihintay sa inyo sa mundo ng journalismo. Para sa pangwakas na gawain, sumulat ng isang script para sa radio broadcasting at teleradyo tungkol sa napapanahong balita, pagpapabakuna kontra COVID-19. Isulat ang inyong script sa papel. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Ipapasa iyan ng inyong mga magulang sa takdang araw sa inyong paaralan. Iwawasto at mamarkahan iyan ng inyong mga guro, kaya laging sumulat ng maayos at malinis. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 5. Abangan pa ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger o kaya ay i-text ninyo ako sa aking cellphone number na ibinigay ko kanina. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito,
Teacher Mary Jean na nagsasabing sa mundo ng pagbabalita, script ang nagbibigay buhay. Para sa totoong buhay, pagtatapos ng pag-aaral na may wastong asal, dito nakasalalay. Paalam! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw, narito na naman tayo nag-aaral at nagpunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-9 na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masithing pagpunyagi sa pag-aaral sa pamamagitan ng himpapawid sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louis Emilio Blanco. Narito ako upang samahan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating paksa sa araw na ito. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan ay narito ang ilang mga paalala. Siguraduhin ninyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nananghalian na ba kayo? Kung oo, mabuti naman dahil narapat lamang na kakain na tayo upang maayos tayong makisama or sumagot sa ating mga gagawing talakayan sa araw na ito. Sa puntong ito ay nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ikawalong linggo sa ika-4 na markahan na may pamagat na ugnayan at patakarang panlabas na nakatutulong sa Pilipinas. Ihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ang mga mahalagang impormasyon o konsepto na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin sa araw na ito ay kalakalang panloob at ang kalakalang panlabas.
Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw ay alalahanin muna natin ang ating nakaraang talakayan. Natatandaan niyo pa ba? Magaling! Ang ating nakaraang paksa ay ukol sa dahilan at epekto ng impormal na sektor. Mga dahilan ng impormal na sektor. Una, makaligtas sa pagbabayad ng buwis sa pamahalaan. Second bullet, makaiwas sa masyadong mahaba at masalimuot na proseso ng pakikipagtransaksyon sa pamahalaan o ang tinatawag na bureaucratic red tape. Sa aspetong ito ay pumapasok ang labis na regulasyon ng pamahalaan. Kawalan ng regulasyon mula sa pamahalaan na kung saan ang mga batas, programa ay hindi na ipapatupad ng maayos. Ang panghuli, makapaghanap buhay nang hindi nangangailangan ng malaking kapital o puhunan at mapangibabawan ang matinding kahirapan. Meron ding mga epekto ang informal na sektor. Number 1, pagbaba ng halaga ng nalikom na buwis. Slide 4. Dahil ang mga kabilang sa informal na sektor ay hindi nakarehistro, hindi rin sila nagbabayad ng buwis mula sa kanilang kinikita o operasyon. Number 2, banta ng kapakanan ng mga mamimili. Dahil ang mga bumubuo sa informal na sektor ay hindi rehistrado at hindi sumunod ayon sa itinalaga ng batas tungkol sa kanilang operasyon. Maaaring ang mga produkto o serbisyo ay hindi pasado sa quality control o standard. And lastly, paglaganap ng mga illegal na gawain. Dahil sa kagustuhan na kumita ng mabilis, ang mga tao ay nauudyok na pumasok sa informal na sektor na kung minsan ay may ginagawa or gawaing illegal o labag sa batas. So there you have it. Ito yung mga epekto at dahilan ng informal na sektor. Yan ay talakayan natin noong nakaraang episode. At ngayon sa aking palagay ay handa na kayo sa ating bagong paksa sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng talakayan na ito ay inyong masusuri ang mga pang-ekonomikong ugnayan at patakarang panlabas na nakatutulong sa Pilipinas. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral na nasa ikasyam na baitang, kung kayo po ay may mga katanungan, ay maaari kayong magpadala sa akin sa aking Facebook Messenger sa Louis Milio Blanco or mag-mensahe sa pamamagitan ng pagte-text sa aking numero sa 0933-079-3892 or dito mismo sa ating istasyon sa RTV Tarlac, Channel 26. Okay, Dok. So sa puntong ito ay sukatin muna natin ang inyong paunang kaalaman ukol sa paksa natin sa araw na ito. Handa na ba kayo? Magaling. So kumuha ng inyong malinis na papel at ballpen at itala ninyo ang inyong mga kasagutan. Sa mga nasa Facebook Live naman ay maaari nyo nang i-chat mismo sa ating chat box. Okay, number 1. Ito ay tumutukoy sa pagpapalitan ng mga produkto at serbisyo ng mga bansa. A. Kalakalang panlabas. B. Kalakalang panloob. C. Kalakalang galyon. D. Barter. Ano ang inyong sagot? Kung ang inyong kasagutan ay letter A, kayo ay tama. Ito ay tumutukoy sa kalakalang panlabas. Number 2. Ito ay kinikilala bilang samahang namamahala sa pandaigdigang patakaran ng sistema ng kalakalan or global trading system sa pagitan ng mga kasaping estado o member states. A. Asia Pacific Economic Corporation or APEC. B. Association of Southeast Asian Nation or ASEAN or ASEAN. C.
World Trade Organization or WTO. D. World Health Organization or WHO. Choose your answer. Kung ang inyong sagot ay letter C, binabati ko kayo. Dumako na tayo sa pangatlong bilang. Number 3. Ang samahang ito ay naglalayong paunlarin ang ugnayan ng bansa sa Timog Silangang Asya. A. Asia Pacific Economic Corporation or APEC. B. World Trade Organization. C. Association of Southeast Asian Nations. Or D. Foreign Trade Service Corporation. Ano ang inyong sagot? Kung ang inyong kasagutan ay letter C, kayo ay tama. Dumako na tayo sa pang-apat na bilang. Ito ay isang mahalagang layuning isulong ang kaunlarang pang-ekonomiya at katiwasayan sa rehiyong Asia Pacific. Kaugnay na rin ng pagpapalakas sa mga bansa at payamanin nito. A. World Trade Organization. B. Asia Pacific Economic Corporation. C. Foreign Trade Service Corporation. Or D. Center for Industrial Competitiveness. Now, what's your answer? If your answer is letter B, kayo ay tama. Foreign Trade Service Corporation. Alright, number 5. Ito ay naglulunsad ng mga programang nagtataas sa antas o kalidad at produktibidad ng mga manggagawa upang sila ay maging kompetitibo sa pandaigdigang pamilihan ng mga manggagawa, produkto at serbisyo. A. Liberalisasyon sa sektor ng pagbabangko, Republic Act 7721. B. Foreign Trade Service Corporation or FTSC. C. Trade and Industry Information Center or TIIC. And letter D. Center for Industrial Competitiveness or CIC. Ano ang inyong sagot? Kung ang inyong sagot ay letter D, binabati ko kayo. Alright, so ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? 5. Alright, 4, 3. Kung mas mababa man doon, huwag kayong mag-alala dahil itatakal natin ang lesson na yan ngayong araw na ito. Sa tingin ko ay maaari na tayong magsimula sa ating talakayan. Isang batayang katotohanan na may mga produkto at serbisyong hindi kayang matugunan sa loob ng isang lokal ng pamilihan ng isang bansa. Sa puntong ito, pumapasok ang kalakalang panlabas. Ngunit hindi na bago sa ating mga Pilipino ang kalakalan. Dahil kung tutuntunin natin ang kasaysayan, bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa, ay meron na tayong ugnayan. Ang Pilipinas ay may ugnayan na sa kalakalan sa mga karatig na bansa. Isa na dyan ay ang mga Chino, Hapones, at mga Arabo. Ito nga yung mga pagkakataon noon na nakikipagpalitan tayo ng kalakal sa pamamagitan ng barter. Ang ating bansa ay sagana sa produktong pang-agrikultura gaya ng palay, gulay, mais, nyog, at iba pa. Subalit kulang naman tayo sa iba't ibang produkto kagaya ng petrolyo or langis, kung kaya't tayo ay nag-aangkat ng mga produktong ito sa iba't ibang panig ng bansa. Most specifically pagdating sa gasolina or langis, siyempre mga Arab countries. Pero bago yan, bago nating talakayin ang mga yan, bigyan muna natin ng pansin ang kaibahan ng export at import. Pag sinabing export, ito ay tumutukoy sa pagluluwas ng mga produkto o serbisyo sa pandaigdigang pamilihan. Samantalang import naman,
ay tumutukoy sa pagpasok sa lokal na pamilihan ng mga produkto o serbisyo mula sa ibang bansa. Tandaan natin, kapag sinabing export, ito ay lumalabas or galing sa ating bansa palabas. Mga produkto na ibinibenta ng pamahalaang Pilipinas papunta sa ibang bansa. Siguro mga agricultural products, mga ganyan. Dahil ang Pilipinas ay isang agricultural country or bansang mayaman sa agrikultura. Tandaan natin na kapag sinabi namang import, ito yung mga produkto na inaangkat ng bansang Pilipinas or binibili natin sa bansang Pilipinas. Lagi nating naririnig yung mga imported goods, mga ganyan. So, ito ay galing sa ibang bansa. Sa basketball, sa larangan ng basketball, meron din tinatawag na import. Okay, ito yung mga hinihiram nating manlalaro sa ibang bansa upang maglaro sa isang koponan, halimbawa sa PBA. Okay, Dok. So, yan ang kaibahan ng import at saka export. Dumako na tayo sa kalakalang panloob. Kapag sinabing kalakalang panloob, ito ay tumutukoy sa pagpapalitan at pamamahagi ng mga produkto at serbisyo sa loob ng bansa. Ito ang naging daan upang ang mga produkto ng isang lugar ay makarating sa iba't ibang lugar. Halimbawa na lang ang Nueva Ecija ay sagana sa palay, bigas, ngunit salat naman sa isda. Pinagbibili nila ang mga palay sa ibang lalawigan tulad ng Bulacan at Iloilo upang makamit nila sa pagbili ng or magamit nila sa pagbili ng isda. Ito yung may mga produkto na sa loob ng bansa na napakatanyag sa iba't ibang kategorya. Halimbawa, sa Bicol, merong abaka. Sa Guimaras, sikat na sikat sa kanila yung kanilang mangga, Baguio, gulay. Tapos Davao yung kanilang mga durian, ganun. So ganun tumatakbo yung kalakalang panloob. So mga produkto na nagpapalitan sa iba't ibang lalawigan o lungsod. Under sa kalakalang panloob, meron din tinatawag na wholesaler. Kinabibilangan ng mga broker at jobbers na bumibili ng mga produkto sa maramihan at bultuhan at kanilang ipinagbibili sa mga tindahan ng tingian. So ito yung mga malalaking kumpanya na kumukuha ng mga produkto ng bultuhan. So binibenta naman yan sa mga grocery tindahan and all. Next would be retailers. Mula sa wholesalers, dumako naman tayo sa mga retailers. Pag sinabing retailers, tuwirang nagbibili ng mga produkto ng tingian sa mga consumer. So mula sa yung produkto mula sa mga wholesalers papunta sa mga retailers. Nakikita niyong larawan sa ngayon, sa screen niyo ngayon ay mga halimbawa ng mga retailers. So i-retail nila, ibabaha-bahagi nila ng mas maliit. Sa Pilipinas, sa mga sari-sari stores, dyan natin makikita yung mga pagre-retail. And next one would be the middleman. Sila naman ang nagiging daan upang maipamahagi ng maayos ang mga produkto sa loob ng bansa. So ito yung mga nagiging tagapamagitan ng producer at ng mga consumer or ng mga wholesaler at ng mga retailer. So ito yung mga middleman, mga ahente. Okay, so yan yung tinatawag na kalakalang panloob. Dumako naman tayo sa konsepto ng kalakalang panlabas. Kapag sinabing kalakalang panlabas, ito ay pakikipagpalitan ng produkto at serbisyo ng isang bansa sa ibang bansa. So mas malawak ang konsepto ng kalakalang panlabas kumpara sa kalakalang panloob. Kapag sinabing kalakalang panloob sa loob ng bansa, kalakalang panlabas, ito ay may kinalaman na sa iba't ibang panig ng daigdig. Next hyphen, ang ating bansa ay kumikita rin sa tulong ng kalakalang panlabas. Nagkakaroon ng pamilihan ng ating produkto sa labas ng bansa. Ang kalakalang pandaigdigan ay nagaganap dahil sa ilang salik. A. Espesyalisasyon ng bawat bansa sa paggawa ng produkto. Ang isang bansa ay lumilikha ng higit sa kanilang pangangailangan upang maipagbili sa ibang bansa na nangangailangan ng nasabing
produkto. So, tumutukoy ito sa mga field of specialization. Halimbawa, ang bansang Japan, gumagawa ng iba't ibang sasakyan at ini-export nila ito sa iba't ibang panig ng daigdig. B. Capital ng bansa or kapital ng bansa. Ang mga bansa na sagana sa kapital ay nakalilikha ng maraming produkto na ginagamit sa pakikipagkalakalan sa ibang bansa. Samantalang ang mga bansang salat sa kapital ay kailangang bumili ng mga produktong magbibigay ng kapakinabangan sa kanilang ekonomiya. Explanatory naman na siguro yun. Next ay dalawang prinsipyo, no? Dalawang prinsipyo ng kalakalang panlabas. Number 1, paghambing na kalamangan or so-called comparative advantage. Kapag sinabing comparative advantage, ito ay makabubuti sa isang bansa na lumikha ng produkto kung saan matatamo nito ang higit na kapakinabangan at umangkat na lamang ng mga produkto na kailangan ng bansa na mas mura kaysa lumikha nito. Pag sinabi namang prinsipyo ng lubos na kalamangan or absolute advantage, isinasaad ng prinsipyong ito na ang isang bansa ay nagpapakadalubhasa sa paglikha ng mga produkto na magdudulot sa kanila ng pinakamalaking kita dahil mas mura ang paggawa ng mga ito kumpara sa kanilang paglikha ng ibang produkto. Okay, para maintindihan natin kung ano ang ibig sabihin ng comparative advantage at absolute advantage, halimbawa natin ang bansang Pilipinas. Pag sinabing comparative advantage, ang comparative advantage ng bansang Pilipinas ay makinarya at petrolyo or langis. Yan yung mga produkto na though kayang i-produce sa Pilipinas, gagastos tayo ng mas malaki kaysa sa aangkat tayo. Okay? So ang mga absolute advantage naman ng bansang Pilipinas ay ang siyempre agrikultura, agricultural products, natural resources. Siguro isama na rin natin sa bansang Pilipinas ay ang manpower. Absolute advantage natin yan. Ang pinaka-best asset natin ay mga Pilipino mismo, yung kanilang character, kung paano tayo tumanggap in terms of mga bisita or sa sektor yan ng sektor na kung saan agrikultura. Okay, sektor ng agrikultura. Dito na mo, of course, so yan nga, yung ating talakayan ngayong araw. Dito na muna nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa kalakalang panloob at kalakalang panlabas. Pero para makasiguro ako na kayo ay nakinig, tayo ay magkakaroon ng maikling pagsusulit. Napakadali lang nito. So, sa panuto, basahin at suriin ang bawat pangungusap, isulat sa inyong sulatang papel ang salitang import kung ito ay nagsasaad ng produkto sa ibang bansa at export kung ito naman ay nagsasaad ng pagluluwas ng mga produkto sa pandaigdigang pamilihan. Handa na ba kayo? So, number 1, ang mga sakyan ni Pedro ay gawa sa Japan at ito ay ipinadala sa Cavite. Import or export? Number 2, ang mga sapatos na gawa sa China ay agad na ubos ng mga mamimili sa Divisoria. Ulitin ko, ang mga sapatos na gawa sa China ay agad na ubos ng mga mamimili sa Divisoria. Import or export? Number 3, pagpunta ni Nena sa ibang bansa at ang pagtitinda ng mga produkto galing Palawan. Ulitin ko, ang pagpunta ni Nena sa ibang bansa at ang pagtitinda ng mga produkto galing Palawan. Export or import? Number 4, tampok sa trade fair sa ibang bansa ang ilang produktong gawa ng mga nasalanta ng bagyong Yolanda sa kasiguran Aurora.
Number 4, tampok sa trade fair sa ibang bansa ang ilang produktong gawa ng mga nasalanta ng bagyong Yolanda sa Kasiguran, Aurora. Number 5, paglikha ng mga banga sa Benguet na hinangaan ng mga dayuhan at nakilala rin sa ibang bansa at agad itong tinangkilik. Number 6, pag-angkat ng tarlak ng mga produkto galing sa USA. Number 6, ang pag-angkat ng tarlak ng mga produkto galing sa USA. 7, pagtangkilik ng mga taga-Aurora sa Korean drama. Number 7, pagtangkilik ng mga taga-Aurora sa Korean drama. 8, pagbili ng mga taga-Baler Aurora sa mga pampaputing produkto galing Korea. And of course, number 9, paggawa ng mga taga-Pangasinan ng malunggay juice na nakilala at tinangkilik sa iba't ibang bahagi ng daigdig. And number 10, pagtangkilik sa mga foreign products ng mga taga-Samar. Okay, so ating iwasto or tignan natin kung ilan ang nakuha ninyong tamang sagot. Tamang sagot, number 1, import. Correct. Number 2, import. Number 3, export. 4, export. 5, export. 6, import. 7, import. 8, import. 9, export. 10, import. Okay, doc. So, ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? 10, 9, magaling. Okay. Well, confident ako na naintindihan nyo ang ating talakayan ngayong araw. Isang paalala, maaaring ipasa ang inyong nasagotang module or yung mga nasagotang activity sa barangay hall na inyong kinabibilangan or sa inyong barangay. I-ask nyo ang parents ninyo na tulungan kayong ipas or sila na mismo yung magpas. But of course, observe yung physical distancing, pagsusot ng face mask at face shield, and of course, yung paghuhugas ng ating mga kamay. So, inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating talakayan ngayong araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 9, Ginoong Louis Milio Blanco, na nagsasabi na ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Pero bago yan, nais kong mag-iwan ng isang quote galing kay Henry Ford. According to Henry Ford, whether you think you can or you think you can't, you are right. Hanggang sa muli.
Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Abe P. Ocampo, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Concepcion, Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na magpatuloy tayo sa ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 367 hanggang pahina 400. At ngayon, para sa araw naman na ito, ang ating araling tatalakayin ay ang mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang mga karahasan sa paaralan. Nakaranas ka na bang laitin, tuksuhin, sigawan, sabunutan, suntukin, o kaya'y pagsalitaan ng masakit sa loob ng paaralan? Kung oo ang sagot ninyo, malamang sa malamang ay naging biktima na kayo ng karahasan sa paaralan. Alam mo bang maraming mga umiiral na karahasan sa paaralan? Maaaring hindi lang kayo aware sa mga ito, pero ito na pala ay isang karahasan sa paaralan. Alam niyo bang hindi lang pisikal na pananakit ang matatawag ng karahasan? Maraming mga kabataan ang mga nasasangkot at nagiging biktima nito na hindi nalalamang sila'y bahagi na pala ng tinatawag na karahasan sa paaralan. Karaniwang pagkakaalam natin na ang paaralan ay isang institusyon upang maging
Ang isang mag-aaral ay matuto sa tulong ng gabay ng mga guro. Ang paaralan ay isang institusyon na humahasa sa isang individual sa pakikipagkapwa. Ngunit maraming mga binago ng panahon at hindi naging ligtas dito ang paaralan sa mga karahasan na nagaganap. Marami sa kabataan ang nasasangkot at nagiging biktima ng iba't ibang mga karahasan, kagaya ng bullying o pambubulas, pananakit, pagdadala ng mga matatalim na bagay, pagsali sa mga gang o fraternity, vandalism, at marami pang iba. Malawak ang maaaring maging pinsala kung patuloy ang paglaganap ng mga karahasan sa paaralan. Kung kaya nararapat lamang na maging malawak din ang pagkilos upang ito ay mapigilan o mas nararapat masugpo. Ano nga ba ang nararapat gawin? Mayroon pa bang pag-asa na ito ay masugpo? Dito papasok ang ating mga tinatawag na angkop na kilos. Mahalagang malaman ang mga angkop na kilos upang mapigil at maiwasan ang anumang uri ng karahasan sa paaralan. Ang ilan sa mga angkop na kilos upang maiwasan at masupil ang iba't ibang karahasan sa paaralan ay maaaring uriin sa 4 na antas kung saan maaaring pakilusin ang programa laban sa mga ito: panlipunan, pampaaralan, pantahanan, at sa individual. Ang mga pamamaraan sa antas ng panlipunan ay nakatuon sa social at cultural na pagbabago. Dito, upang mabawasan ang karahasan saan man ito nagaganap. Halimbawa, ay ang regulasyon ng media upang mabawasan ang pagpapalabas at paglalathala ng karahasan dito. Ang paghubog ng mga pamantayang sosyal, pagbabago sa sistema ng edukasyon. Ang mga programa sa antas na ito ay nangangailangan ng mahabang panahon at higit na mahirap ipatupad kaysa sa alinmang antas. Ang mga programa naman sa antas ng pampaaralan ay nakadisenyo upang baguhin ang mga kalagayan sa paaralan kaugnay ng karahasan. Paano maisasagawa ang mga ito? Ang mga ito ay maisasagawa sa pamamagitan ng pagsasaayos at pagkakaroon ng sistema sa loob ng klase, cooperative learning at wasto at sapat na pamatnubay ng mga guro sa mga mag-aaral. Magpatupad ng mga alituntunin na kinakailangang sundin ng mga mag-aaral, gayon din ng mga guro. Ang mga alituntunin na ito ay kinakailangang ipaliwanag muna bago pa lamang mag-umpisa ang panibagong taon sa klase. Nararapat din itong ipaliwanag na kasama ang mga magulang ng mga estudyante upang katuwang ng mga guro sa pagpapaalala ang kanilang mga sariling magulang. Magpataw ng nararapat na disciplinary actions upang magkaroon ng kinakatakutan ang mga nagnanais lumabag sa mga alituntuning pinapalawig sa loob ng paaralan. Ang mga nakalatag na disciplinary actions ay dapat lamang ipaalam o isang guni sa mga magulang ng mga mag-aaral. Nararapat din itong ibatay sa patnubay na inilabas ng Department of Education upang walang malabag na anumang karapatan ng bawat estudyante at guro. Gumawa ng mga aktibidad o seminar na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masasamang gawain. Karamihan ng mga programa sa paaralan upang mabawasan o mawala ang karahasan ay nakatuon sa pagsugpo sa pambubulas sa loob ng paaralan.
Gayunpaman, napatunayan pa rin na higit na mabisa ang mga programa na kaugnay ng pagpapalakas ng ugnayan sa pamilya at mga programang nakapagtataas ng kasanayang sosyal at akademiko ng mga kabataang nanganganib bumagsak o umalis sa paaralan. Ang susunod ay antas ng pantahanan. Ito ay napakahalaga at dapat bigyan ng tuon. Mahalaga ang role ng tahanan sa paghubog ng pagkatao ng isang individual. Sa loob ng tahanan, dapat matutuhan ng bata kung ano ang tama at kung ano ang mali. Laging ipaalala sa mga anak ang magiging kahihinatnan ng mga maling kilos. Ipaliwanag ng maayos ang mga maaaring maging resulta kapag nakagawa ang mga ito ng karahasan, lalo't higit kung ito ay ginawa sa loob ng paaralan. Sabi nga sa Biblia, sa libro ng Kawikaan, chapter 22, verse 6, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan. Ituro kung ano ang tama. Tulungan siyang maakay sa tamang landas. Mahalaga rin na disiplinahin ang bata. Ang pagdidisiplina ay dapat magmula sa loob ng tahanan, higit sa mga magulang. At ito ay ipinagpapatuloy ng mga guro pagdating sa kanilang paaralan. Ang pinakahuling antas na dapat bigyan ng mahalagang diin ay ang individual. Individual na maaaring makaranas, masangkot o maging biktima ng iba't ibang karahasan. Ang tinutukoy natin dito ay kayo na mga mag-aaral. Ano ba ang mga dapat ikikilos ninyo laban sa mga karahasan sa paaralan? Ang ilan sa mga maaaring gawin ay magkaroon ng tamang disiplina, sumunod sa mga ipinapatupad o sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan. Umiwas sa mga gulo. Huwag sumali sa mga gang o gang. Agad ipagbigay alam sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng mga karahasan. Pumili ng mga tamang kaibigan. Sumali sa mga grupo na may layuning masupil ang karahasan. Isa-isahin natin ang mga ito upang higit ninyong maunawaan ang mga dapat ninyong ikilos sa upang maiwasan at masupil ang mga karahasan na ito sa paaralan. Unahin natin ang magkaroon ng tamang disiplina. Ang isang taong may disiplina ay mapanagutan at nakikita ang tama at mali. Mayroon siyang pagtitimpi at mahusay magkontrol ng sarili. Alam niya ang mga hangganan ng kanyang mga pagkilos ay mayroon siyang paggalang sa ibang tao. Kung ang lahat ay magkakaroon ng tamang disiplina, mawawala ng puwang ang iba't ibang karahasan, hindi lang sa loob ng paaralan, maging sa tahanan at lipunang kinabibilangan. Ang ikalawa ay sumunod sa mga ipinapatupad na batas o alituntunin sa paaralan. Mahalaga ang mga ipinatutupad na alituntunin o batas upang magkaroon ng kapayapaan. Kung wala ang mga ito, ano sa tingin niyong mangyayari? Maaring maging magulo ang buhay ng isang tao. Ang mga alituntuning iyan ay ginawa hindi para pahirapan ang mga tao, kundi para maging tahimik at payapa ang lahat. Bilang isang mag-aaral, mahalaga na matutunang sumunod sa mga ipinag-uutos na alituntunin o batas sa pinapairal sa paaralan. Nang sa gayon, ay maiwasan ang mga karahasan na maaaring ikaw ay masangkot o di kaya'y maging biktima nito. Ang ikatlo ay umiwas sa mga gulo.
Ang pag-iwas sa gulo ay hindi nangangahulugang ikaw ay duwag. Iwasan ang mga ito upang hindi ka makapanakit o masaktan. Hindi ba't napakaaliwala sa pakiramdam kapag payapa ka? Ang susunod ay huwag sumali sa mga gang o fraternity. Sa kasalukuyan, ang mga kasapi ng gang at maging ang fraternity ay pabata ng pabata. Nagkakaroon na rin ito ng malaking pagbabago sa layunin, pamamaraan at gawain ng mga kasapi nito. Ang pagsali sa gang sa loob ng paaralan ay isang sagabal sa pag-aaral. Ito ay nakakagambala sa pagpasok sa paaralan at naiiba ang tuon ng mga sumasapi rito. Natututo ang mga kasapi nito ng mga masasamang gawain. Maaaring ang ilan ay napipilitang sumunod sa paggawa ng mga masasamang gawain upang maiwasan ang katulad na parusang ibinibigay ng mga pinuno at kasapi nito sa mga kabataan. Hindi nila kasapi o kasapi, lalo na ang mga kalaban nilang gang. Nakalimutan na rin ng mga kasapi nito ang paggalang sa mga nasa kapangyarihan dahil ang mas marami sa kanila ay naniniwalang walang sino man ang mas may kapangyarihan sa kanila. Mahalaga ang kaalaman tungkol sa gang at fraternity upang mas maging madali para sa iyo ang magpasya sa pag-iwas na mapabilang sa ganitong pangkat. Marami silang ipinapangako para maging kaanib ka. Ngunit, kailangan ay maging mulat ang lahat sa pangmadalian at pangmatagalang epekto ng pagsapi rito. Ang ikalima, agad ipagbigay sa mga kinauukulan ng paaralan kapag nakasaksi ng karahasan. Madalas, nangyayari ang mga ito ng patago, hindi lantaran. Kung sakaling may nasaksihan kang mga pangyayaring ganito sa loob o labas ng paaralan ay agad itong ipagbigay sa mga kinauukulan tulad ng mga guro. Ito ay upang agad mapigil ang paglala ng anumang uri ng karahasan at agad itong masolusyonan kung sakaling agad itong napag-alaman ng mga kinauukulan. Ang ika-anim na angkop na kilos na maaaring gawin ng isang individual o mag-aaral upang mapigil o maiwasan ng iba't ibang uri ng karahasan ay ang pumili ng mga tamang kaibigan. Ang mga kaibigan ay may malakas na impluwensya sa ating pagkatao, lalo na sa inyong mga kabataan. Malaki ang nagiging impluwensya nila sa inyong pag-iisip at pagkilos at maging sa kahihinatnan ng inyong pagkatao. Kaya mahalaga na pumili ng tama at mabuti sapagkat mabuting kaibigan ang napili ninyo, malaking kalakasan at pagpapaalala sila sa inyo o pagpapala sa inyo. Tutulungan nila kayong maging mas mabuting tao. Ang mabuting kaibigan, kahit kailanman, hindi ka aakayin sa masama, kagaya ng pakikisangkot sa anumang uri ng karahasan sa loob o labas man ng paaralan. Bagkus, aakayin ka ng mga iyan sa tamang landas tulad ng pag-aaral mabuti, pagkakaroon ng mabuting pakikipagkapwa at tamang pag-uugali. Nakakasunod pa ba kayo, mga giliw kong mag-aaral? Isunod na natin ang ikapito. Sumali sa mga grupo na may layuning masupil ang mga karahasan sa paaralan. Walang masama sa pagsali sa mga samahan o grupo. Paraan lamang ito upang maipahayag ng isang individual ang iba't ibang paraan ng kanyang panlipunang aspeto. Kaya sila ay umaanib sa mga samahan. Sumali sa mga grupo o samahan na nagtataguyod ng pagsupil sa mga karahasan sa paaralan. Hindi samahan na gumagawa ng pag-aagrabyado o nananakit ng kanyang kapwa. Ang mga grupong ito ay kadalasang nagsasagawa ng mga
seminar na ang nagsasagawa ng mga seminar ng mga mag-aaral o gawa ng mga aktibidad na magbubukas ng kaalaman ng mga estudyante at guro tungkol sa maaaring epekto ng masamang gawain. Ang panghuli na maituturing na pinaka-importante ay, syempre, ang mag-aral mabuti. I-focus mo at ibuhos mo ang iyong oras sa pag-aaral. Kesa naman sa walang kwentang bagay, tulad ng pakikisangkot o pagsali sa iba't ibang mga karahasan. Mahalaga ang pag-aaral o edukasyon. Ang edukasyon ay ang kailangan, lalo na kayong mga kabataan. Sapagkat ito ang magiging sandata ninyo sa buhay pagdating ng araw. Ang edukasyon ang naghahasa sa mga kaisipan at damdamin sa mga bagay na kailangan sa pagtanda. Ang edukasyon ay mahalaga sapagkat ito ang nagiging daan ng isang tao upang magkaroon ng mga kaalaman tungkol sa kanyang buhay, tungkol sa kanyang pagkatao at tungkol sa kanyang komunidad na ginagalawan. Ito ang naghuhubog ng mga kaisipan tungo sa isang matagumpay na mundo na kailangan ng bawat isa upang lubusang mapakinabangan ng daigdig at malaman ang mga layunin nito. Ang kabataan ay nararapat lamang na magkaroon ng sapat na edukasyon sa pamamagitan ng kanilang karanasan at formal na programa na nakukuha sa mga paaralan. Ito ang kanilang magiging armas upang maharap nila ang mga bagay na kaakibat ng kanilang magiging kinabukasan. Ito din ang maaaring maging daan sa pagkamit ng tagumpay. Naiintindihan ba? Kuha nyo ba? Gets nyo? Isabuhay ninyo ang mga natutunan ninyo. Umaasa ako na may natutunan kayo sa ating talakayan. Mahalaga ang mga angkop na kilos na ito upang madaling maiwasan at masupil ang anumang uri ng karahasan. Uulitin ko ha, meron tayong 4 na antas ng pamararaan. Sa lipunan, sa paaralan, sa tahanan, at sa individual. Ang bawat antas ay may mga programa o pamaraan na maaaring gawin o pakilusin laban sa mga karahasan sa paaralan. Subalit, ang pinaka-responsable na dapat na unang masagawa ng mga angkop na kilos ay ang individual. Mahalaga na bilang individual o mag-aaral ay maisagawa ang mga angkop na kilos na ating tinalakay. Iwasan at makipagtulungan sa pagsupil ng mga karahasan. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. So mga bata, ngayon ay isang talakayan na naman ang ating natapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin sa araw na ito. Kaya lagi niyong isabuhay lahat ng inyong natutunan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat lubos niyong naunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan ay inyong maisasabuhay sa inyong karanasan. Muli, sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program Baitang 8 sa taong panuruang 2021-2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan na ng pagsasahimpapawid sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Kudos sa ating lahat. Sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff, to mention Direk Kiko Cardona, pagpupugay sa guidance, technical assistance and leadership, well appreciated po.
sa aming pamilya na number 1 fan at sa inyo mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pagkakatuto sa radyo at telebisyon, aming pagbati at paghanga. Kasama muli ako sa araw na ito, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Ivan Aber P. Ocampo, kasama ng manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good day, learners, and good day to all our listeners and viewers out there. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converge TV. I am teacher Odessa Fabros Ortiz, your teacher anchor for Science Grade 8. Broadcasting live here at Victoria Tarlac. How are you, learners? Hoping that you are in good condition. Are you guys ready for a new learning journey in science? That's nice. Grade 8 learners are indeed certified great. So I hope you're also ready with your science learning modules, your learning activity sheets, and of course, your pen and paper. Join me for a 25-minute fun learning experience in biology. Your active participation will be highly appreciated. So feel free to type your answers on the comment box on our FB Live. Should you have any question or clarification regarding our topic, you may also type it on the comment section or you may directly ask your respective science teachers. We are always happy to extend our assistance to you, our dear grade 8. So let us begin. In our previous lesson, we learned how human activities affect the balance in our ecosystem. Do you still remember those? All right, let us have a short review. Here is the direction. Choose the letter that corresponds to the best answer. You will be given 5 seconds to answer each item. Are you ready? Here we go. Which of the following occurs
when harmful substances like chemicals and microorganisms contaminate a stream, river, lake, ocean, or other body of water? A. Land pollution. B. Water pollution. C. Oil pollution. Or D. Air pollution. Again, which of the following occurs when harmful substances like chemicals and microorganisms contaminate a stream, river, lake, ocean, or other body of water? A. Land pollution. B. Water pollution. C. Oil pollution. Or D. Air pollution. You have 5 seconds. The answer is letter B. Did you get the correct answer? Very good, grade 8. Now let us proceed. What field is the leading cause of water pollution across the globe? Again, what field is the leading cause of water pollution across the globe? A. Agriculture. B. Industrial. C. Medicine. Or letter D. Education. Again, A. Agriculture. B. Industrial. C. Medicine. Or letter D. Education. You have 5 seconds. The answer is letter A. Next number. What facilities reduce the amount of pollutants such as pathogens, phosphorus, and nitrogens in sewage, as well as heavy metals and toxic chemicals in industrial waste before discharging the treated waters back into waterways? A. Environmental treatment facilities. B. Waterways treatment facilities. C. Pollutants treatment facilities. Or letter D. Water treatment facilities. 5 seconds. Did you answer D? Then you are correct. Now here's the fourth item. What activity results in a serious reduction of species population or harm to wildlife? A. Farming. B. Pollution. C. Deforestation. Or letter D. Overhunting. I repeat, what activity results in a serious reduction of species population or harm to wildlife? A. Farming. B. Pollution. C. Deforestation. Or letter D. Overhunting. You have 5 seconds. The answer here is letter D. And for our last item, which of the following has the highest contribution of oil contaminants to the bodies of water? A. Oil spill from tanker. B. Land-based sources. C. Oil released from ships. Or letter D. Oil from sea creatures. Again, which of the following has the highest contribution of oil contaminants to the bodies of water? A. Oil spill from tanker. B. Land-based sources. C. Oil released from ships. Or letter D. Oil from sea creatures. You have 5 seconds. The correct answer is B. So how many of you got a perfect score? Congratulations then. I'm happy that you remember well the previous lesson. So I guess you are now ready for a new lesson. For this session, you are expected to give desirable practices to conserve the environment. Class, are you familiar to the song What a Wonderful World, originally rendered by Louis Armstrong, or even a revival version? Let us hear some of its lines. So here it goes. What a peaceful song, isn't it? Taking the song literally, it is really wonderful to live in a place with a sky so blue, green grass, flowers that bloom, and a lot more on an environment that is clean and green. But do you think, class,
it is possible to conserve our environment and at the same time enjoy the fruits of human progress and development? The answer here is yes. The key here is the concept of sustainable development. Sustainable development is the idea that human societies must live and meet their needs without compromising the ability of future generations to meet their own needs. The official definition of sustainable development was developed for the first time in the Brundtland Report in 1987. Specifically, sustainable development is a way of organizing society so that it can exist in the long term. This means considering both the imperatives present and those of the future, such as the preservation of the environment and natural resources or social and economic equity. You might still ask, how would this be possible? Let us examine human practices to conserve our ecosystem so that we could achieve sustainability. First is the forest conservation through reforestation. Last Monday, we discussed that deforestation is causing serious environmental problems. Becoming aware of these problems, people do intentional stocking of forests and woodlands that have depleted. This is called as reforestation. Reforestation consists of replanting forested areas to restore forests destroyed in the recent past. However, tree planting alone will not be able to create a global balance if forests, old and new, continue to be cut down. Conservation is critical as well. Forest conservation is the practice of planting and maintaining forested areas for the benefit and sustainability of future generations. In our country, the government initiated the Enhanced National Greening Program, which is an intensified program of the original National Greening Program in the administration of former President Noynoy Aquino. The National Greening Program is the biggest reforestation project of the Philippines, with the Department of Environment and Natural Resources as the lead implementing agency. It aims to promote sustainable forest management, biodiversity conservation, climate change adaptation and mitigation, poverty reduction, and food security. Aside from the NGP, we also have what we call as National Integrated Protected Area System. It encompasses outstanding remarkable areas and biologically important public lands that are habitats of rare and endangered species, biogeographic zones, and related ecosystems, whether terrestrial, wetland, or marine, all of which are designated as protected areas, which means that these areas are strictly for forest conservation only. While non-government organizations, community, or private groups have strategic tree growing activities, where these groups adopted sites for tree growing activities. Forest conservation practices are such wonderful products of love of and cooperation for the biodiversity, right? Another desirable practice involves proper waste management. Garbage accumulation has never been much of a concern in the past, but due to globalization and industrialization, there is a need for a more efficient waste management. One of the advocacies in relation to waste management is the concept of 3 Rs. It means reduce, reuse, and recycle. However, through years, environmental groups proposed to expand this to 5 Rs. The first means refuse. This means minimizing waste production, learning to say no. Say no to single-use plastics, straws, and other items that will immediately go to landfills and stay there permanently. Reduce. This means reducing the amount of general waste you create, especially those non-recyclables. Reducing your general consumptions will not only save your money, but will also benefit the environment. The third one is reuse.
This means taking waste or old items that you might consider throwing away and finding a new use for them. Look at the pictures. I know some of you have already done this. The next R means to recycle. This involves using waste materials to make new products. Usually, we process these materials to reinvent its purposes. And lastly, we have rot. These are the materials that along the process cannot be refused, reduced, reused, or recycled. They can be placed in a compost or in a landfill. Remember, class, that 5 R's are placed in an inverted pyramid to emphasize that we must give greater priority to upper portion, which means there should only be less rot or materials that go in the landfills. We should also remember that waste segregation is important. There is a need to separate or segregate trash or waste. First, know what trash or waste that can be recycled and which ones are not, separating biodegradable from non-biodegradable. For the non-biodegradable waste, this can be separated or segregated into paper, plastic, metal, and glass. Did you understand the concept of 5 R's? Very good, grade 8. We can always take part in conserving our environment by doing the principle of 5 R's. Another desirable practice is by water conservation. Water conservation is the practice of using water efficiently to reduce unnecessary water usage. Water conservation is important because the earth has a limited amount of water. The water we have now is all that we get. It is recycled over and over. Of course, we learned this through water cycle. We heard in the news that at some points, many countries are experiencing water shortage, right? But learning about water cycle, water shortage is not really the problem, but it is the overpopulation. Since our water supply is constant, then we must use water efficiently. Here are some tips to save water. First, repair running toilets and leaky faucets. Then, turn off the tap when brushing your teeth, washing your hands, and shaving. When taking a bath, use deeper from pail instead of running water from shower. Use recycled water, like water used in dishwashing, for watering plants. And lastly, collect rainwater to water your garden. These tips are easy to do. I am sure everybody can help in conserving our water. Will you mention other tips to conserve our water? Please write those tips down. That's great! Class, I hope we will not let this knowledge be kept in ourselves. Let us share this to other people as well. Informing your siblings, parents, and neighbors also help in conserving our environment, because creating public awareness is a great tool to conserve our environment. In the Philippines, one way of creating public awareness on the conservation of our environment is through the integration of environmental education across learning areas. The Republic Act No. 9512, or also known as the National Environmental Awareness and Education Act of 2008, provides the policy framework for incorporating environmental awareness into the country's educational system. In the Department of Education, it is integrated as one of its core values, the makakalikasan. Class, all the laws and policies of the government to protect and conserve our environment will not materialize if we will not cooperate to the said policies. As a citizen, we should do our part to obey and report violators.
So aside from those mentioned practices to conserve our environment, can you add more practices that you know? You may type your answers in the comment section, or you may list down them in your notebook. You may now start. Thank you for your participation. I hope those are not just idea, but being practiced as well. Remember, class, that conserving our environment is a way of protecting our habitat, our home. We share the same home because we share the same planet, the Earth, and it is the only home that we have. To give you a summary, here are some practices to conserve our environment: reforestation and forest conservation, waste management, water conservation, and creating public awareness. So with that, I think you are now ready for a short quiz. So here is the direction. Choose the letter that corresponds to the best answer. You will be given 5 seconds to answer each item. Let us start. This refers to the practice of planting and maintaining forested areas for the benefit and sustainability of future generations. A. National Greening Program. B. Sustainable Development. C. Forest Conservation. Or letter D. Reforestation. Again, this refers to the practice of planting and maintaining forested areas for the benefit of sustainability of future generations. A. National Greening Program. B. Sustainable Development. C. Forest Conservation. Or letter D. Reforestation. You have 5 seconds. The correct answer is letter C. Did you get the correct answer? Well done. Now let us proceed. This program is considered as the biggest reforestation project of the Philippines that promotes sustainable forest management, biodiversity conservation, climate change adaptation and mitigation, poverty reduction, and food security. A. Water Conservation Act. B. National Greening Program. C. National Integrated Protected Area System. Or letter D. National Environmental Awareness and Education Act of 2008. I repeat, this program is considered as the biggest reforestation project of the Philippines that promotes sustainable forest, biodiversity conservation, climate change and mitigation, poverty reduction, and food security. A. Water Conservation Act. B. National Greening Program. C. National Integrated Protected Area System. Or letter D. National Environmental Awareness and Education Act of 2008. You have 5 seconds. What is your answer? All right, it is letter B. Next item. This process in the waste management entails not using materials that will directly go to the landfill after its use. A. Refuse. B. Recycle. C. Reduce. Or letter D. Reuse. I repeat, this process in the waste management entails not using materials that will directly go to the landfill after its use. A. Refuse. B. Recycle. C. Reduce. Or letter D. Reuse. You have 5 seconds. Did you answer letter A? Very good, grade 8. Here is our fourth item. It refers to the process of converting waste materials into new materials and objects. Again, it refers to the process of converting waste materials into new materials and objects. A. Refuse. B. Recycle. C. Reduce. Or letter D. Reuse. Again, A. Refuse. B.
recycle. C, reduce. Or letter D, reuse. You have 5 seconds. Did you answer letter B? Then you are correct. Good job, grade 8. And for our last number, this pertains to the idea that human societies must live and meet their needs without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Again, this pertains to the idea that human societies must live and meet their needs without compromising the ability of future generations to meet their own needs. A, technological development. B, scientific development. C, sustainable development. Or letter D, industrial development. Again, the choices are A, technological development. B, scientific development. C, sustainable development. Or letter D, industrial development. You have 5 seconds. The answer here is letter C. Did you get a perfect score? Very good, grade 8. You are indeed certified grade. I want to congratulate you, grade 8, for making it this far. Today is the last day of our session in science. Aral TarlakHenyo has been one of the expressions of love of DEPED Tarlac province for you, giving you guidance as you go through the learning competencies in this course of distance learning. At this point, you already finished your course in science. Once again, congratulations, grade 8. It is an honor to be part of Project Shine Aral TarlakHenyo. On behalf of the teacher broadcasters in grade 8 science, I would like to express gratitude to all the support and assistance we received. To our supervisor in science, Dr. Conrado Domingo, our respective school heads and department heads, RTVI science teacher broadcasters headed by Ma'am Virgie Lisa Cruz, and of course, to DCTC family and ICT group headed by Sir Kiko Cardona. And of course, I would like to thank Sir Robin Holipas for saving me this day. Salamat po sa inyong lahat. Thank you, DepEd Tarlac Province, for this opportunity to be part of providing flexible learning for our learners through RTV. Once again, this is Project Shine, Aral TarlakHenyo. Keep on tuning in to our radio station, DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. On behalf again of your teacher broadcasters in Science 8, I am Teacher Odessa Fabros Ortiz, signing off. Until next time. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Good afternoon, TarlakHenyos. Hello, our dear viewers, listeners, and especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Mariel E. Sabado, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Herona, Tarlac. Today will be the last episode of our fourth quarter lessons, and I hope that you are still doing fine. But before we begin, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, pieces of paper and pen for note-taking. I am giving you 10 seconds to prepare and gather all your things. Please turn your learner's material on page 23 with the topic Probability of Simple Events. But we will focus on the problems involving probabilities of simple events. In this learning episode, we are expected to solve problems involving probabilities of simple events. Our lesson is just a continuation of the previous lessons about the basic concept of probability discussed by Ma'am Cleopatra Yasay until the experimental and theoretical probability. The first part was discussed by Sir Joshua Evaristo, and the second part was discussed by Ma'am Catherine Bravo. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lessons. Please be reminded that you may comment or ask questions in the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Are you ready? Let us begin. Match the following statement on column A with each letter on column B. For number 1, the branch of mathematics that deals with uncertainty. The choices in column B are: is it letter A, experimental probability, letter B, event, letter C, probability, letter D, sample space, or letter E, outcome? You have 5 seconds to answer. What is the answer? Correct! The answer is letter C, probability. Probability is a branch of mathematics that deals with uncertainty. For number 2, it is the result in an experiment. You have 5 seconds to type in your answer. What do you think is the answer? You are right. The answer is letter E, outcome. It seems that you are doing a good job with your lessons. Let us have number 3. A probability that derives from a series of trials or experiments. Key in your answers now. The correct answer is very good. It's letter A, probability. Experimental probability. Experimental probability derives from a series of trials or experiments. And for the last statement, number 4, the set of all possible outcomes. You have 5 seconds to answer. What is the answer? Brilliant! The answer is letter D, sample space. With the excellent performance you did, I guess we are now ready for our next lesson.
Our lesson is about problems involving probabilities of simple events. The first part was already discussed by Ma'am Madeline Pagamaspan. Let us first play a game. Do you know the game Bato Bato Pick? If yes, that would be great. If not, here are the mechanics. In the game Bato Bato Pick, both players will choose either rock, scissors, or paper, and the winner is decided by the following rules. First, the paper wraps the rock. Second, the rock breaks scissors. And third, a pair of scissors cuts paper. If both players pick the same subject, the round is draw. The first one who got 2 points will be the winner. For those who are watching in our live stream, you may type P for paper, S for scissors, and R for rock. Again, for your answers, you may type P for paper, S for scissors, and R for rock. Are you ready? Let's start. Bato, bato, pick. I choose scissors. If you choose rock, then you win this round because rock breaks scissors. Ready for the second round? Bato, bato, pick. I choose paper. If you choose scissors, then you won this round again because scissors cuts paper. And for the last round, if ever we are tie or there is a tie, bato, bato, pick. I choose scissors. If you choose rock, then you won. And if you won this game, then you are great in predicting the possible choices of your opponent. Predicting events requires accuracy and precision, qualities vital to our day-to-day living. Many problems could not be qualified because uncertainties can now be analyzed mathematically. The probability theory is very helpful in this respect. Probability is a branch of mathematics that deals with experiments that produce random results yet admit certain regularity. This of randomness arose from the analysis of gambling games 100 years ago, but it is now widely used in medicine, meteorology, business, and in games and sports. A simple event is an event with a single outcome. The probability of an event is a ratio that compares the number of favorable outcomes to the number of possible outcomes. So, the probability of simple event has one outcome. Just like in our game a while ago, whether we choose rock, scissors, or paper, we will have a ratio of 1/3. In solving problems involving probability of simple event, we need to know first what are the given and the formula to use, which is P of E is equal to N of E over N of S, where P of E is the probability of an event, N of E is the number of favorable outcomes or the number of ways the event E can occur, and N of S is the total possible outcomes. Again, the formula in solving problems involving probability of simple event is P of E is equal to N of E over N of S, where P of E is the probability of an event, N of E is the number of favorable outcomes or the number of ways event E can occur, and N of S
is the total number of possible outcomes, or we can write it as the probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. Let us have illustrative example number 1. What is the probability in getting an odd number in rolling a die? Again, what is the probability in getting an odd number in rolling a die? We know that a die has 6 faces, and the possible outcomes in rolling a die are 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And the odd numbers are 1, 3, and 5, which means that the number of favorable outcomes is 3 because there are 3 odd numbers in the sample space while the total number of outcomes is 6. Using the formula, probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. The probability of getting an odd number is 3 over 6. Since the lowest term of 3 over 6 is 1/2, therefore, the answer is 1/2. Now, let us have illustrative example number 2. A committee has 8 females and 12 male members. What is the probability of choosing a female as the chairman of the committee? The total number of outcomes is 20. Since there are 8 females and 12 males in the committee, 8 plus 12 is equal to 20, while the number of favorable outcome is 8 because there are 8 females in the committee. Again, using the formula, probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of outcomes. So, the probability of choosing a female as the chairman is equal to 8 over 20, or 2/5, because 2/5 is the simplest form of 8 over 20. Now, how about the probability of choosing a male as the chairman of the committee? Brilliant! The answer is 12 over 20 or 3/5. With your answers, I think we are now ready for illustrative example number 3. Problem number 3. A bag has 3 green balls, 2 orange balls, 5 blue balls, and 8 yellow balls. Answer the following problems. Letter A. What is the probability of drawing a green ball? Letter B. What is the chance of picking a blue or an orange ball? And last, letter C. What is the probability of getting a black ball? Let us take letter A. What is the probability of drawing a green ball? In the statement, there are 3. The given are 3 green balls, 2 orange balls, 5 blue balls, and 8 yellow balls, with a total of 18 balls. Using the formula, the probability of drawing a green ball is
3 over 18 or 1 over 6? Did you get the same answer? If yes, that would be great. If not, do not worry because you still have your chance. Now for letter B. What is the chance of picking a blue or an orange ball? If your answer is 7 over 18, you are correct because the favorable outcome is equal to the number of the blue and orange balls. 5 blue balls plus 2 orange balls is equal to 7, while the total number of balls is 18. So the chance of picking a blue or orange ball is 7 over 18. I think most of you got the correct answer. Okay, let's have another example. Now, let us proceed to letter C. What is the probability of getting a black ball? Very good. The answer is 0 because there is no black ball in the bag. Since there is no black ball, then your favorable outcome is 0, while your total possible outcomes is 18. The probability of getting a black ball is 0 over 18. 0 divided by 18 is equal to 0. The final answer is 0, which also means that the event of getting a black ball is 0%, or the event is impossible to happen. For our last example, what is the probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards? That is right. The probability of drawing the ace of hearts from the standard deck of cards is 1 over 52 because there are 52 pieces of cards and there is only one ace of hearts in a deck. Remember, the formula in solving problem involving probability of simple event is P of E is equal to N of E over N of S, or probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the total number of possible outcomes. Now that you know the important ideas about solving problems involving probability of simple events, let us now see what you have learned by answering the drill on your learner's activity sheet on pages 27 to 28, numbers 1, 2, and 5. You are given 10 seconds to answer each problem. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section. Do not forget to write your answers in lowest term. Let us begin. Answer the following probability problems. Number 1. A hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is randomly selected out of this hat, what is the probability that this marble is red? Again, a hat contains 32 marbles. Of them, 27 are red and 5 are green. If one marble is randomly selected out of this hat, what is the probability that this marble is red?
You have 10 seconds to type in your answer. Excellent! The probability that randomly selected marble is red is 27/32. Now, let's proceed to number 2. A regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? Again, a regular 6-sided die is rolled once. What is the probability that a number less than 5 is obtained? 10 seconds starts now. Yes, the probability that a number less than 5 is obtained is 2/3 because the numbers less than 5 are 1, 2, 3, and 4. So there are 4 favorable outcomes and the total number of outcomes is 6. The probability that a number less than 5 is obtained is 4/6. And the lowest term of 4/6 is 2/3 or 2/3. And for number 5, in a standard deck of cards, what is the probability that you will pick a face card at random? Again, in standard deck of cards, what is the probability of choose? You will pick a face card at random. Again, do not forget to write your answers in lowest term. The correct answer is 3/13. There are 3 faces in a deck of cards: the Jack, the Queen, and the King. And there are 4 sets in a deck: heart, diamond, spade, and clover. And each set of cards has Jack, Queen, and King. So the favorable outcome is equal to 3 times 4, which is equal to 12. And the total number of pieces of cards is 52. The probability that you will pick a face card at random is 12/52. And the simplest form of 12/52 is 3/13. So the final answer is 3/15. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. For your assignment, continue answering the questions number 3 and 4 on page 27 of your instructional support material. If you have questions or clarifications, feel free to type in in our comment section. I will attend to it after this session through my personal account. That is all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Once again, I am Teacher Mariel E. Sabado, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day. God bless us all. Keep safe, everyone. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod
Mula dito sa Villa Agdipay, Mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. Mula sa Santa Ignacio. Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Muling sumasahin pa ko ang Aral TarlakHenyo at RTV Tarlac Channel 26. Araw 100 sa ibang sabay sa DCT. Ako ay naisip nila. Sabi ko lang, kaya talaga ay hindi broadcast. Kaya, ito ko hindi ko naman. Ito ang aking.
Kamusta ang araw ninyo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyong malaman ang inyong mga sikmura upang maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo, itabi ang inyong module at kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin. Pinabati kita dahil sa oras na ito ay magkasama na naman tayo. Patunay rin naman ito na ikaw ay patuloy pa rin sumusubaybay sa ating aralin. Tayo ay huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto sa bagong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa bagong araw na ito, mga kapantas? Ngunit bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0907-3760-382. At sisikapin kong sagutan bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi naman masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, ay balikan muna natin ang tinalakay natin noong nakaraan na tungkol sa mga hakbang sa pagsasagawa ng kawili-wiling radio broadcast na tinalakay naman ni Ma'am Crystal. Ano ang nga muli ang mga hakbang sa pagsasagawa ng kawili-wiling radio broadcast? Tama, mahusay yung mga sagot. Una, maghanda ng mga paksang tatalakayin upang makapagsagawa ng pananaliksik ukol rito. Tandaan na mahalaga ang pagpipili ng paksa upang magkaroon ng organisadong pagbo-broadcast. Ikalawa, pumili ng pangalan para sa inyong estasyon o programa. Mahalagang hakbang ito upang mas madaling makahikayat o mas madaling matawag ang atensyon ng bawat nakikinig. Ikatlo, maging magalang sa pag-broadcast. Kailangan sa lahat ng panahon at pagkakataon ay alam natin ang ating limitasyon. Mahalaga na magalang tayo sa pakikipag-usap sa ating kapwa. Ika-apat, maghanda ng mga materyales at estratehiya sa inyong mga gagamitin sa pag-broadcast. Sapagkat sa pamamagitan nito ay mahihikayat na makinig hanggang sa katapusan ang inyong mga tagapakinig. At panghuli, isaalang-alang ang mga salitang gagamitin sa pag-broadcast at maging maingat sa pagbigkas at malinaw na pagsasalita. Nalaman na natin ang mga hakbang sa pagsasagawa ng isang radio broadcast. Ito ngayon ay may kaugnayan sa ating aralin. Mga kapantas, nalalapit na tayo para sa pagbuo ninyo ng final output sa Filipino 8. Alam ko na sasabik na kayong magtanghal ng isang radio broadcasting. Kaya ngayong araw ay tutuklasin natin ang mga salitang ginagamit sa isang radio broadcasting. Maaari mo bang ibigay, kapantas, ang pahulugan ng radio broadcasting? Ayan, basahin natin ang inyong mga sagot muli sa ating messenger. Mula kay Janine ng Tarlac National High School, ang kanyang sagot ay ang radio broadcasting ay isang pamamaraan ng pagsasanging papawid ng mga impormasyon sa balita o sa pamamagitan nito ng radyo. Napakahusay! Natitiyak ko ngayon na kayo ay handa na para sa ating aralin. Kaya, simulan na natin. Atin lang isa-isahin ang mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. Ang unang salitang dapat tandaan o gamitin ay ang mga salitang station ID. Dahil ito ang malinis na ginagamit sa pagsisimula at pagtatapos ng programa. Ito rin ay isang kahingian upang makapagsagawa ng isang broadcast.
Ang mga halimbawa nito ay ang DZMM Teleradyo ng ABS-CBN, ang PTV Network para sa Pilipino at marami pa iba. Ikalawang salita naman na napakahalaga rin sa radio broadcast ay ang DJ o disc jockey. Isang bahasa sa pagpaparami ng mga gawaing digital. Maaaring nagbabago ang musika dahil sa kanyang teknikal na pamamaraan. Siya rin ang nagpapakilala sa mga kanta at kategorya nito sa radyo. Ang ilang halimbawa ng mga ito ay sina Papa Jack, Rocky Pera, at DJ Chacha na kilala naman natin sa mga love advice. May mga kilala rin ba kayong mga DJ na inyong naririnig sa radyo? Yan! Mula kay Audrey ng Binauga ng Tarlac City, ang kanyang sagot ay si DJ Ira at si DJ Nicole Yala. Ang husay yan yung sagot. Palakpakan naman natin siya. Ang ikatlong mahalagang salita sa pagbabroadcast ay ang copy. Ang pag-ulit sa script o manuskrito. Alam nyo ba na ito ay talaga namang kailangan sa radyo? Sapagkat ito ay gabay ng mga DJ sa kanilang pagsasalita o pag-ere sa radyo. Maaaring ang kopyang ito ay mahaba o di kaya ay maiksi na maaaring maging gabay ng DJ. Ang ikaapat naman na mahalagang salita sa radyo ay ang headphones. Ito ay tinatawag din na headset o earphones na ginagamit din ng radio actor para mapakinggan ang pagsasalin sa bawid sa programang radyo. Sa pamamagitan nito ay naririnig at maayos na nakukuha ng anchor ang kanyang pagsasalin sa pawid. Narito ang ilang halimbawa ng mga headphones na ginamit sa radyo. Naintindihan niyo ba ang ikaapat na mahalagang salita sa pagradyo, mga kapantas? Mahusay kung ganon, mga kapantas. Ang ikalima namang mahalaga sa pagradyo o mga salitang ginagamit sa radyo ay ang acoustic. Tumutukoy ito sa kalinawan at kalidad ng tunog kung saan napapakinggan ang pagsasayid ng bawid ng himpilan ng radyo. Napakahalaga ng ginagampanan nito dahil dito nakasalalay ang kalinawan para sa mga tagapakinig. Sa pamamagitan nito ay maaaring magkaroon ng interes sa mga tagapakinig. Ika-anim naman na mahalagang salita sa radyo ay ang copywriter. Ito ay ang tawag sumusulat ng script sa radio at TV. Sa kanila nakasalalay ang mga mahalagang salita na maaaring bigkasin ng tagapagbalita o DJ. Nakasalalay rin sa kanila ang daloy ng pagsasahimpapawid. Ang ikapitong mahalagang salita naman sa radyo ay ang cue. Ito ang tawag sa hudyat sa announcer upang magsimplang magsalita bago umere sa radyo. Ito rin palatandaan kung kailan dapat magsimula, huminto, magpatuloy at matapos ang DJ. Ang ikawalo naman na mahalagang salita sa radyo ay ang dead air. O ang pagkakataong walang naririnig sa anumang tunog sa isang programang
Ang ikasyam naman ay ang ad-libbing. Ito naman ang tawag sa pahayag na sinasalita ng announcer ngunit hindi kabilang sa script. Kalimitan ito ang ginagawa ng mga tagapagsalita sa radyo kung mayroon pang nalalabing oras sa kanilang pagsasalita at kailangang habaan ang ere bago tumako sa paglantas. Ang ika-10 salita naman na mahalaga sa radyo ay ang microphone o mikropono, na instrumento na bahatid ng magandang tinig sa mga tagapagsalita sa radyo. Sa mamagitan nito ay mabibigyan linaw ang bawat salitang binibitawan ng announcer o DJ na siyang tagapagsalita sa radyo. Ang ika-11 naman na mahalagang salita ay ang band. Ito naman ang tawag sa wavelengths ng tunog. Ito ay nagpapakita ng mga antalang dapat mangyari sa isang pag-broadcast. Ang ika-12 namang salita ay ang dead, na tawag sa mga tunog o musikang nilalapat sa radio broadcasting upang mas maging kawili-wili ang pakikinig sa radyo. Ang ika-13 naman na mahalagang salita sa radyo ay ang bumper. Ito naman ang tawag sa mga pagre-record, voice-over music na ginagamit sa transition sa isang segment papunta sa susunod. At ang panghuli ay ang tinatawag nating jingle, na kantang pang-commercial o pang-estasyon na tumutukoy sa pagkakakilala ng estasyon. Maaaring ito sa mga patutugtugin bago matapos ang pag-e-ere ng isang segment sa programa. Yang mga ilan ay ang mga mahalagang salita na dapat tandaan sa radyo o pagkasagawa ng radio broadcast. Iyan din ay ilan lamang sa mga salitang ginagamit sa radio broadcasting. Ngayon, batid kong higit yung naging pamilyar sa radio broadcasting. Sa pagsasagawa ng radio broadcast ay hindi natin mapipili kung sino ang ating magiging tagapakinig. Bata man o matanda ay pwedeng makinig basta't nakabukas na ang radyo. Kaya marapat lamang na maging maingat at responsable sa kanyang pananalita, lalo-lalo na ang isang DJ. Kaya ngayon, kapantas, nais kong tukuyin ninyo kung ano ang pahayag ba na aking babasahin ay angkop gawin o gamitin sa isang radio broadcast. Kung angkop gawin ang isasagot ninyo ay puso, at kung hindi naman ay thumbs down. Handa na ba kayo mga kapantas? Mahusay kung ganon, ay simulan na natin ang ating gawain. Sa bilang una, kapag nagalit ka sa isang sagot ng iyong tagapakinig na naka-phone patch habang nagbo-broadcast, ay makabubuting sigawan mo siya upang malaman niyang galit ka. Ano ang inyong sagot? Puso o thumbs down? Ulitin ko para sa bilang una, kapag nagalit ka sa isang sagot ng iyong tagapakinig na naka-phone patch habang nagbo-broadcast, ay makabubuting sigawan mo siya upang malaman niyang galit ka. Ano ang inyong mga sagot, mga kapantas? Puso o thumbs down? Tignan natin ang sagot. Ayan, mula kay Redemptor ng Kapas Tarlac, ang kanyang sagot ay thumbs down. Tama ang iyong sagot, kapantas. Dapat ay lagi lamang tayong kalmado sa lahat ng pagkakataon. Para naman sa ikalawang bilang, gumamit ng mga salitang simple, subalit mauunawaan ng lahat ng iyong mga tagapakinig. Bata man ito o matanda. Ano ang inyong sagot? Puso o thumbs down? Ulitin ko po ang ikalawang bilang, gumamit ng mga salitang simple, subalit mauunawaan ng lahat ng iyong mga tagapakinig, bata man o matanda. Ano ang iyong sagot, kapantas? Tignan natin ang mga sagot. Ayan, mula kay Aldrin ng San Nicolas, Tarlac City, ang kanyang sagot ay puso. Tama ang iyong sagot. Sabi nga natin kanina, hindi natin matitiyak kung sino ang ating magiging tagapakinig.
Kaya marapat lamang na gumamit tayo ng mga salitang mauunawaan ng lahat ng ating tagapakinig. Para naman sa ikatlong bilang, ngumiti habang nagsasalita para kapag naririnig ka ng iba ay tila nakangiti rin ang boses na naririnig nila. Ulitin ko para sa ikatlong bilang, ngumiti habang nagsasalita para kapag naririnig ka ng iba ay tila nakangiti rin ang boses na naririnig nila. Ano ang inyong sagot mga kapantas? Puso o thumbs down? Tignan natin ang sagot mula kay Glenda ng Pura Tarlac. Ang kanyang sagot ay puso. Tama ang inyong sagot. Mahusay para maging mas buhay na buhay ang pagsasalita mo at sa iyong pagbo-broadcast. Ayan kapantas, isa na ang makabuluhang pag-aaral ang ating natapos ngayong araw. Alam kong handang-handa at kayang-kaya ninyong magtutuwa ng inyong radio broadcasting. Nananabik ako na kayo'y marinig ang mga boses bilang isang DJ. Lubos akong natutuwa sa inyong masiglang paglahok sa ating talakayan sa araw na ito. Tandaan na sa paggawa ng pag-broadcast ay laging isa-isip ang mga hakbang at mga salitang dapat tandaan upang tuloy-tuloy at maayos na dumaloy ang pagsasahimpapawid. Kung mayroon kayong pungkahi, mensahe o nais linawin sa mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa ating Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo mga kapantas. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Sidel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ikawalong baitang.Ag-iiwan ng mga katandang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng buha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Albay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster
para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sabayang napapakinggan sa 8 to 8 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie Macale Pilingon, sumasahim papawid mula sa bayan ng Bamban, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagbubuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang pagtalakay sa ating aralin, napag-aralan natin ang tungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ulit ako ng ilang katanungan. Maaari ninyong i-type ang inyong mga kasagutan sa chat box sa ating Facebook Live upang ito ay aking mabasa. Para sa unang katanungan, bakit mahalaga sa tao ang magkaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay? Basahin natin ang sagot mula kay Loli Amber ng Capas National High School. Ang sabi niya, Ma'am Marge, dahil ito po ang magsisilbing gabay niya sa kanyang paglalakbay dito sa mundo. Tama, mahusay anak. Heto naman ang ating ikalawang katanungan. Ano-ano ang mga kakayahan ng tao bilang persona? Heto ang sagot mula kay Kirby ng Tarlac National High School Annex at ayon sa kanya ay may kakayahang mag-isip ng mas malalim at makabuluhan na bagay hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Tama. Ito nga ay isa sa mga kakayahan ng tao bilang persona. Basahin naman natin ang sagot ni Vincent ng Victoria National High School. Sabi niya, ang tao po bilang persona ay may kakayahang kumuha ng buod o esensya sa bawat pangyayari sa kanyang buhay. Dahilan upang matimbang niya ang mga bagay na mas mahalaga at kapaki-pakinabang na kanyang pipiliing gawin sa kanyang misyon sa buhay. Mahusay na mahusay. Basahin naman natin ang huling kasagutan mula kay Renz ng Dapdap High School. Sabi niya, ang tao bilang persona ay may kakayahan
na magmahal na kung saan ito ang pinakamahalaga niyang katangian na dapat malinang at gamitin upang makamit niya ang kanyang kaganapan. Magaling! Maraming salamat sa lahat na nakilahok sa ating pagbabalik-aral. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahalagang punto sa nakaraang talakayan. Ngayon, ay handa na ba kayo sa ating huling paksa na may pamagat na personal na pahayag ng misyon sa buhay? Simulan na natin ang ating talakayan. Noong nakaraang talakayan ay binigyan din natin ang personal na pahayag ng misyon sa buhay or PPMB. Ito ay katulad ng isang personal na kredo o moto na nagsasalaysay kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Nagkaroon din kayo ng ideya kung paano ka makagagawa ng iyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay. Dahil sa isang halimbawa na ginawa ng isang guro tungkol sa kanyang personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa hapong ito, kayo ay bubuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Mahalagang malaman na ang pagbuo ng PPMB o personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bukasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ang pagkakaroon ng mga hakbang sa pagtupad ng personal na misyon sa buhay ay lubos na makatutulong upang matiyak ang tagumpay. Ilan sa mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng mga hakbang sa pagtupad ng mga personal na misyon sa buhay ay ang mga sumusunod. Una, tiyakin kung ang pagpapasyang gagawin ay makatutulong sa pag-abot ng iyong misyon. Susunod, mahalagang kilala natin ang ating mga sarili upang matiyak ang pagpili sa mga naisin sa buhay. Susunod, magtala ka kung kailan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng mga personal na misyon or personal na pahayag ng misyon sa buhay. Sa paglikha ng personal na misyon sa buhay, makatutulong na magkaroon ka ng pansariling pagtataya or personal assessment sa iyong kasalukuyang buhay. Ang resulta nito ay magiging kapaki-pakinabang sa iyong mapanagutang pasya at kilos. Narito ang mga dapat mong isaalang-alang sa pansariling pagtataya. Una, suriin ang iyong ugali at katangian. Simulan mo ang paggawa ng iyong personal na misyon sa pamamagitan ng pagtatala ng iyong mga ugali at mga katangian. Ang pangunahin mong katangian ang magpapakilala sa iyo kung sino ka. Paano ka naaapektuhan ng mundo na iyong ginagalawan? Ano ang mahalaga sa iyo? At paano ka kumikilos para sa iyong gagawin na pagpapasya? Ikalawa, tukuyin ang iyong mga pinahahalagahan.
Kailangan maging maliwanag sa iyo kung saan nakabatay ang iyong mga pagpapahalaga. Kung nakatuon ang iyong lakas, oras at panahon, ang iyong mga pinahahalagahan ang magiging pundasyon mo sa pagbuo ng PPMB. Ikatlo, ipunin ang mga impormasyon. Sa iyong mga impormasyon na naitala, laging isip na ang layunin ng paggawa ng personal na misyon sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng iyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon sa landas na iyong tatahakin. Ang pagsulat ng PPMB ay hindi madalian o nabubuo lamang sa ilang oras. Ito ay kailangan mong pagnilayan, paglaanan ng sapat na oras o panahon at ibigay mo ng buo ang sarili sa iyong ginagawa. Sa oras na ito ay mabuo mo, ito ang magiging saligan ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng pagbabago sapagkat ang lahat ng iyong gagawin o iisipin ay nakabatay na dito. Sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, ito ay dapat nakatuon sa kung ano ang nais mo na mangyari sa mga taglay mong katangian at kung paano makakamit ang tagumpay gamit ito. Heto naman ang mga hakbang sa pagsulat at pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Una, isulat kung ano ang pinaka-importante para sa iyo. Umpisahan mo sa pagsasaalang-alang kung sino ka at ano ang nais mong mangyari para sa iyong sarili. Isulat kung ano ang pinaka-importante sa iyo at ano ang pinaka-madamdamin o passionate tungkol sa iyo. Isaalang-alang din kung ano o sino ang pinaka-pinahahalagahan mo at kung paanong may koneksyon sa iyo ang tao o bagay na iyong pinahahalagahan. Maging malinaw sa iyong pinaka-importanteng layunin. Magbigay ng oras o panahon para magnilay at isulat ang iyong malaking personal at profesional na layunin. Tanungin mo ang iyong sarili. Ano nga ba ang pinakamahusay na bersyon sa buhay mo ang makikita? Kasama ang iyong relasyon sa iyong kapwa, ang iyong mga nakamtan sa buhay, at ang iyong karera sa buhay. Heto ang mga tanong na pwede mong itanong sa iyong sarili. Ano bang kalidad o katangian ang gusto mong maipamalas ng ibang tao para sa iyo? Ikalawa, saan nga ba patutungo ang iyong karera sa buhay? Ikatlo, ano ba ang gusto mong makamtang propesyon? Ikaapat, ano ba ang gusto mong makamtan sa sarili mo, sa iyong komunidad? Humanap ng isang mapagkakatiwalaang tao. Isa pa rin sa mga hakbang sa pagsulat o pagbuo ng PPMB. Maaaring matalik na kaibigan, kapamilya, mentor o guro na pwedeng kausapin at handang magbigay ng payo at makinig sa iyo. Itanong mo kung ano ang sa tingin nila
ang pinakakalakasan mo bilang tao? Ano nga ba ang nakikita nila na mas kakaibang abilidad mo kumpara sa iba? Isaalang-alang mo kung ano at paano ka ilarawan ng ibang tao. Sumulat ng salita na naglalarawan sa iyong sarili kapag naiisip kanila. Ika-4, kilalanin, isaisip ang pamanang iyong maaaring iwanan. Mahalagang alamin o isaalang-alang ang legasiya o pamanang iyong maiiwan sa mundo at ang iyong kasanayan kung paano ito maisasagawa. May mga katanungan na maaari mong itanong sa iyong sarili upang makapagsimula. Una, ano bang nais mo na maging kakaiba sa sitwasyon ngayon at sa darating pang panahon kapag ikaw ay wala na sa mundo? Ikalawa, ano bang minimithi o ninanais mong magawa, mabago at mapanatili na pangmatagalan? Ikatlo, sino ang gusto mong makinabang sa iyong kakaibang abilidad, kasanayan, talento at talino? Ika-4, ano o kaninong kasanayan o kaalaman ka maaaring magbase o magsangguni upang makamtan ang iyong kagustuhan o minimithi ng iyong puso? Ano ang iyong isinasaalang-alang na halaga o purpose ng iyong buhay? Ika-5, ano ang kakaibang abilidad, kasanayan, talento, talino at katangian na maaari mong ialay o ibigay? At ang pang-6, anong misyon o bisyon na kung saan ikaw ay nakakaramdam na ikaw ay nagaganyak o motivated? Sa pamamagitan nito ay handang-handa ka na upang makabuo ng iyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kaya mga bata, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalagang malaman ang pagbuo ng PPMB o personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bukasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Ikalawa, dapat isaalang-alang sa paggawa ng mga hakbang sa pagtupad ng mga personal na misyon sa buhay. Ito yung mga sumusunod. Una, tiyakin kung ang pagpapasyang gagawin ay makatutulong sa pag-abot ng iyong misyon. Ikalawa, mahalagang kilala natin ang ating mga sarili upang matiyak ang pagpipili sa mga naisin sa buhay. Ikatlo, magtala kung kailan at gaano katagal gugugulin o gagawin ang mga hakbang upang magkaroon ng ideya sa tiyak na pag-abot ng mga personal na misyon. Kasama sa mga dapat pa rin ninyong tandaan, ang pangatlo ay sa pagsasaalang-alang mo sa iyong mga pansariling pagtataya ay kailangan mong suriin ang iyong ugali at katangian. Tukuyin ang iyong mga pinahahalagahan at tipunin mo ang mga impormasyon. Ika-4, sa mga hakbang sa pagsulat ng iyong PPMB ay isulat mo ang pinaka-importante.
Maging malino ka sa iyong layunin. Humanap ng mapagkakatiwalaang tao at kilalanin natin sa isip ang pamanang iyong maaaring iwanan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito'y akbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutan papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng wastong pahayag. Kung ang pangungusap naman ay nagsasaad ng di wastong pahayag, isulat ang salitang mali. Para sa unang katanungan, mahalagang malaman na ang pagbuo ng PPMB o personal na pahayag ng misyon sa buhay ay makapagbibigay ng direksyon sa iyong buhay upang sa pagtahak mo ng iyong misyon patungo sa iyong bokasyon ay maging malinaw na nakapagbibigay ito sa iyo ng kaganapan bilang tao. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang katanungan. Ang pagkakaroon ng mga hakbang sa pagtupad ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay lubos na makatutulong upang matiyak ang tagumpay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Para sa ikatlong katanungan, sa paglikha ng personal na misyon sa buhay, makatutulong na magkaroon ka ng pansariling pagtataya o personal assessment sa iyong kasalukuyang buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. At para sa ika-4 na katanungan, simulan mo ang paggawa ng iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay sa pamamagitan ng pagtatala ng mga score sa paglalaro ng Mobile Legend at walang humpay na pag-Facebook. Kung ang sagot mo ay mali, ikaw ay magaling. At para sa ikalima at panghuling katanungan, sa pagbuo o pagsulat ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, huwag humanap ng isang mapagkakatiwalaang tao. Maaring matalik na kaibigan, kapamilya, mentor, o guro na pwedeng kausapin at handang magbigay ng payo at makinig sa iyo. Kung ang iyong sagot ay mali, magaling! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay
magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapatao at homeroom guidance program Baitang 9 or Baitang Siyam sa taong panuroang ito, 2021 to 2022 or 2020-2021 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid sa aming mga leaders at kasamahang guro sa SDO Tarlac Province sa oportunidad na inyong ipinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac Management and Staff to mention Direk Kiko Cardona, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aming pamilya na number 1 fan at sa inyong mga anak na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang Siyam, Ginang Margie Makalipilingon, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Robert V. Pring na nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang. sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air. And
online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. A blessed day, TARLAKHENYOs. Good afternoon, grade 9 students, and to all viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over Converge Cable Channel 100 and DZTC Radio Filipino Tarlac. I am happy that you can join our final session this afternoon. I am Sir Peter Beltran, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Transmitting here at La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic for today, you may send your inquiries and concern through this number, 0918-468-4535. I repeat, that's 0918-468-4535. And for those who are watching our remote live broadcast through Facebook at RTV Tarlac Channel 26, just type in your full name, your school, and your concern to our broadcast session. At the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. You may also contact your science teacher for further assistance and do not hesitate to ask help from your teachers or parents. Please like and share our TV Tarlac live stream at Facebook before our broadcast proceed. Thank you, my dear learners. So, hello, young scientists. How are things with you? I hope you are in good health and have positive look in life. Keep believing in your learning power and thank you for your perseverance. For today's food for the soul, always remember to trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make straight your paths. Please pray and find time to meditate on our Bible verse before the day ends. At this moment, I want you to find a place where you are secure and comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so you could take note of the important details of our lesson that I will discuss later. Please see to it that you have with you your compendium of notes and your learning activity sheets. I want you to be ready in taking part in an hour of significant learning session. Focus your mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for today. To our kind parents, relatives, or guardians of grade 9 learners, please watch over and assist them as they undergo knowledge and skills acquisition. Your efforts are much appreciated. Salamat po. Ready with my last session with you guys? Alright, let's put in our mind that forever we can learn, we can do, and we can achieve our goals through learning science. In today's lesson, you are expected to explain how electrical energy is generated, transmitted, and distributed by understanding the principle of electric generator. Always keep in mind that our lesson objectives shall help you to clarify, organize, and prioritize your learning outcomes. Let me just check if you still have a clear understanding about electromagnetism. For that, let's have a true or false activity. Everybody,
Get a hold of your pen and paper and write the word of the correct answer. After this review, you may perform self-checking effort on your own answers. Just be reminded that honesty is the best policy. For those who are watching, feel free to send your answers. Ready now? Let's begin. For number 1, magnetism and electricity involve the attraction and repulsion between charged particles and the forces exerted by these charges. This interaction is called electromagnetism. True or false? The answer is true. Number 2, Faraday's second law, it states that the magnitude of EMF induced in the coil is equal to the rate of change of flux that linkages with the coil. The higher the rate of charge, the lower the induced EMF. True or false? The answer is false. Alright, number 3. One of the factors that affects the strength of magnetic in current carrying conductor is the amount of current in the wire. The less current, the stronger magnetic field. True or false? The answer is false. Number 4. Some of the most important uses of electromagnets are in relays, circuit breakers, and meters. True or false? The answer is true. And last, number 5, motors can convert electrical energy into mechanical energy by the action of magnetic field. True or false? The answer is true. May our activity reinforce your awareness about electromagnetism. Amazing, grade 9? Moving on to our topic. Can you guess the name of the picture that I will going to show you? If you're thinking about a generator, then you are correct. But what does it do? What does it primarily produce? Have you seen an actual object like this in your community? An electric generator is a device that converts mechanical energy to electrical energy. It is used for supplying the electrical energy valuable for everyday life, from the lights in your classrooms and homes to televisions, computers, and even cell phones. However, it is important to understand that generators do not create electrical energy. As Albert Einstein once stated, energy cannot be created or destroyed. It can only be changed from one form to another. So, we can easily say that generators transform mechanical energy to electrical energy. Take a look at this simple diagram of an electric generator, which is shown in your screen. In any electric generator, a mechanical energy causes either a coil of wire to rotate between the opposite poles of a magnet, or the magnetic field is made to rotate on a fixed coil. An electric current is generated in the wire due to the relative motion between the coil and the magnetic field. There are two types of generators according to power output: the AC generator and the DC generator. Let's review them carefully to see how it converts mechanical energy to produce electricity. Let's talk about AC generators, or also called alternator, which transforms the input mechanical energy to an alternating current electrical energy output. It generates alternating current that reverses periodically. This is the type of generator used to supply houses, commercial establishments, industries with electricity. It is the source of electricity that runs devices, appliances, power tools, equipment, and machines, which are very useful in everyday life. For DC generator, it transforms the input mechanical energy to a direct current electrical energy output. It generates direct current that flows in one direction. A DC generator can also be used as a DC motor,
without changing its construction. Therefore, a DC motor, otherwise a DC generator, can be generally called a DC machine or dynamo. If we differentiate AC generator from DC generator, we need to look into how it operates. Here is their comparison. Electric current reverses direction periodically for AC generator, and electric current flows only in one direction for DC generators. In AC generators, the current flows on fixed coils in rotating magnetic field, while in DC, the current flows on rotating coils in fixed magnetic field. AC generators has no commutators, while DC generator has one. AC generators has slip rings, while DC generators has split ring commutator. In AC generators, the rotor acts as magnet providing magnetic field, while DC generators, rotor contains the armature where the current is induced. In AC generators, the output current can be induced in the stator or rotor, while DC generators, the output current is induced in the rotor only. And AC generators produce a high voltage, while DC produces a low voltage. In today's time, we have different kinds of generator according to applications. Most of them are very efficient and has modern styles with special features. Try to visit some hardware store and you can see portable generators which provides power during planned or unscheduled power outages. They are more suitable for residential purposes and smaller commercial establishments such as retail outlets and shops. At construction sites for powering smaller tools, camping, outdoor weddings, outdoor events, and powering agricultural equipment such as bore wells or deep irrigation systems. There are also inverter generators that produce AC power by using rectifier which converts the AC power into DC power and then inverts it to AC to provide steady current to appliances. These are very useful for appliances such as air conditioners, refrigerators, automobiles, boats, and recreation vehicles which needed particular values of voltage and frequency, which inverter generators are capable of providing. They are also light in weight and compact, therefore highly suitable for such applications. There are also standby generators which serves the purpose of switching on automatically when grid power fails. These are very useful for residential apartments, hotels, restaurants, hospitals, and commercial establishments connected to grid power. For large commercial generators, we have industrial generators if needed to be more robust and rugged and perform under harsh conditions. Induction generators are externally excited generators that are used in regenerative braking applications needed in cranes, elevators, and electric trains. Self-excited generators are used in windmills where wind as a non-traditional source of energy gets converted into electric power. For turbine generators or the power plants, it can create electricity using the mechanical energy from many different things like wind, water, steam, fossil fuels. These are generators that supply electricity in houses, commercial establishments, and industries. In our country, electric transformers are used to transmit electrical power to our house. An electric transformer is a device that uses electromagnetic induction to change the voltage of electric current. It may either increase or decrease voltage. When we say electromagnetic induction, it is the process of generating current
with a magnetic field. This occurs when a magnetic field and electric conductor, such as a coil of wire, move relative to one another. The basic components of a transformer are the following. We have the steel core, on which primary and secondary windings are wound. We also have the primary windings, which is AC supply is connected, and the secondary winding, where the load is connected. These transformers have different types based on voltage levels, core medium use, winding arrangements, usage, and the place of use. Transformer based on the voltage levels are step-up transformer, where in a power plant, it is used as a connecting transformer of the generator to the grid. A step-down transformer in distribution network is commonly used to convert the high grid voltage to low voltage that can be used for home appliances. Transformers based on the core medium are air core transformer that are both the primary and secondary windings are wound on a non-magnetic strip, where the flux linkage between primary and secondary windings is through the air. An iron core transformer that are both the primary and the secondary windings are wound on a multiple iron plate bunch, which provides a perfect linkage path to the generated flux. These are widely used transformers in which the efficiency is high compared to the air core type transformer. We also have transformers based on winding arrangement. These are standard transformers that have primary and secondary windings placed in two different directions. An autotransformer where the primary and the secondary windings are connected to each other in series, both physically and magnetically. On a single common coil which forms the both primary and secondary winding, the voltage is varied according to the position of secondary tapping on the body of coil windings. For transformers based on usage, there is a power transformer which are big in size and suitable for high voltage power transfer applications. It is used in power generation and transmission substations. It has a high insulation level. Then there are distribution transformers which are used to distribute the power generated from the power generation plant to remote locations. Then we have a measurement transformer that is used to measure the electrical quantity like the voltage, current, power, etc. These are classified as potential transformers or current transformers. For safety, there are protection transformers. So this type of transformers is used in component protection purposes. The major difference in measuring transformers and protection transformers is accuracy. That means that the protection transformers should be accurate as compared to measuring transformers. Is it clear to you now how electricity is generated and conveniently used at home? Very good. We can now wrap up today's lesson, followed by a simple lesson evaluation. Please listen carefully, okay? And thank you for your endeavors, my dear learners. It is important to remember that generators do not create electrical energy. Electric generator is a device that converts mechanical energy into electrical energy. It is used for supplying the electrical energy valuable for everyday life, from the lights in the classroom and homes to televisions, computers, and even cell phones. The working principle of electric generators works on the principle of electromagnetic induction, where electricity is produced due to a relative motion between the magnetic field of the magnet and electric field in the conductor. Magnetic field can be
from a permanent magnet or another electromagnetic carrying current. The types of generators according to power outputs are DC generators that has a differentiating property in terms of direction of current, basic design, commutator rings, rotating parts, current induction, and output voltage. Be reminded again that there are several kinds of generator according to applications. There are portable generators, inverter generators, standby, industrial generators, induction generators, and turbine generators, or known as the power plant generators. Here in our country, transformers are used to distribute electricity at homes. The basic components are steel core, primary and secondary windings. The type of transformers based on voltage the type of transformers are based on voltage, core medium use, winding arrangement, and based on usage. I hope this lesson of ours will give you a positive change to your view of how electricity is produced and distributed at homes. May this become very helpful to you for the next level of your learning. Thank you for your attentiveness in our session. Let us now have our lesson evaluation. Are you ready? Excellent. Please practice honesty in answering. For your direction, read the statement carefully, then write agree or disagree. Okay, number 1. Electric generator is a mechanism that converts mechanical energy to electrical energy. It is used for distributing the electrical energy from power plants to our homes and serves as a valuable commodity in our everyday life. In this statement, we should agree. Next, number 2. AC and DC generators both have one direction of electric current flows. In number 2 statement, we must disagree. For number 3, inverter generators are more energy efficient than any other generators because it can convert AC power into DC power and then inverts it into AC to provide steady current to appliances. For this statement, we can all agree. Next, number 4. For us to be able to use our home appliances, communities don't need a step-down transformer to convert a high grid voltage to low. At number 4, we need to disagree. Last number 5, power transformers has a high insulation level suitable for high voltage power transfers. And in this last statement, we should all agree. Did you get all the right answers? Amazing, grade 9. Thank you so much for doing your best. So there you have it, guys, a meaningful lesson broadcast about transformers and generators that provides electricity to our homes. If you want to know more about it, I suggest that even though it's vacation time, you should continue to read physics books from basics to advanced so that you would fully understand our topic and rediscover useful information for the next level of your learning. Add a little bit of inquisitiveness, patience, deeper understanding, and hard work. I'm sure you can learn a lot more and may find useful application on this. I hope you enjoyed today's session and thank you very much for your participation. Before we end our session, kindly write and perform your assignment. Your assignment is to relax, take good care of your mental health, and help your family. Please
Pray regularly for our Lord, hear your heart's wish. Always remember that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. Just keep on tuning to our radio TV station, DCTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 and Converged Cable Channel 100 for your new learning experience. Do not forget to like and share our RTV Tarlac Facebook page. Before I end my last broadcast, I would like to give my wholehearted thanks and acknowledgement to all SDO Tarlac Province teachers and staff, headed by our very own Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, who made this once-in-a-lifetime experience and privilege to better serve our learners through Project Shine Aral TarlakHenyo despite of the world pandemic. And to all DCTC staff, most especially to Sir Kiko Cardona, Sir, our deepest gratefulness for assisting our endeavors. To our Education Program Supervisor, Dr. Conrado C. Domingo, a heartfelt thanks to you, Sir, and a lifetime gratitude for your guidance and support to us members of the Science Republic. Mahal na mahal po namin kayo. That is all for now. In this time of pandemic, always follow health protocols. Let's take care and love one another. Be a blessing to anyone and everyone. Stay home and be safe. On behalf of Grade 9 Science Broadcaster, I am Sir Peter A. Beltran, your teacher broadcaster, now signing off. See you around. God bless everyone. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Ma'am Renilyn Aguinaldo Yapitan, your anchor teacher in grade 9 mathematics, and streaming live from Tarlac City. First of all, I would like to congratulate the top 3 highest pointers we have last Monday during our enrichment activity. They are Darlene Castro from Tarlac National High School, Abraham T. Taruk, and Carmela Cosme Lucas from Padapada National High School. I am also grateful to the others who have participated and tried their best. For today, we will continue our enhancement activity on problem solving involving triangle trigonometry. Once more, your knowledge, skills, and understanding, as well as your good values such as patience, endurance, and accuracy will be put to the test by answering the problems I will give you. I hope you will do your best to show that despite the abrupt change from our learning delivery brought about by the pandemic, you can still manage to learn using the different learning modalities that we have right now. So in advance, I would like to congratulate all of you grade 9 learners for a job well done for the school year 2020-2021 because you are about to reach the finish line and will eventually move on to your grade 10 level. Now, let us go through the instruction in today's enrichment activity. Are you excited to do another problem-solving activity? Well, you must, because I will be giving away more free loads. Okay, let's have number 1. If you are joining in this live stream, please write your full name and in your comment box with the name of your school and your contact number. Number 2, participate in answering each of the questions which I am going to ask you at a given time limit to win a prize load. Number 3, write the question number or the number of the question which you are going to answer before you answer. So, to make it easy to determine which item you answered correctly. For number 4, the top 5 highest pointers for today will be given 150, 100, 75, 50, and 30 pesos free loads respectively. Then, these highest pointers will be informed through their phone numbers, messenger accounts, to claim their prizes. So are you ready, guys? I hope you are. Bring out your papers or notebooks, your pens or ball pen, and of course, your scientific calculators. Those who are listening over the radio and watching on their TV, just
Test yourself at home and please answer the problems also. Okay? Those who are on the live stream, please answer on your comment box. All right. So let's have the first question for today. This is a 3 points question, answerable in 15 seconds. Classify each of the three angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. Okay, classify the three angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. Go, you have 15 seconds to answer. Identify the angle ABC if they are an angle of elevation, depression, or neither. Okay, time is up. Now let's have the answer. The answers are: angle A is neither an angle of elevation nor depression. Angle B is neither too, while angle C is an angle of elevation. Easy, right? Did you get the correct answer? I hope so. Now let's proceed to question number 2. Still the same question. Classify each of the three angles in the figure below as an angle of elevation, an angle of depression, or neither. Go. 15 seconds. Okay, time is up. So here are the answers. Angle E is neither. Angle N is also neither, while angle R is an angle of depression. Did you get it right? Very good. Now let's proceed to number 3. Number 3 has 2 questions to answer, answerable in 15 seconds also. Okay, consider the following problem which Anna and Ray are both trying to solve. A cat who has climbed the tree looks down at the dog at a 20-degree angle of depression. If the dog is 34 meters from the base of the tree, how high up is the cat? The problem is, a cat who has climbed the tree looks down at the dog at a 20-degree angle of depression. If the dog is 34 meters from the base of the tree, how high up is the cat? The first question here is an error analysis. First, I would like to show you the work of Anna with her illustration. Anna illustrated the problem by drawing a right triangle whose vertical side is the x, which represents the height of the tree. The horizontal side, which represents the distance of the dog from the base of the tree, is 34 meters. Then, she put 28 degrees on the angle formed by the vertical side and the hypotenuse. The equation she formed is 28 degrees. The equation she formed is tangent 28 degrees equals 34 over 100. On the other hand, Ray also had illustrated the problem just like Anna, but he put the 28-degree angle between the horizontal side and the hypotenuse with the equation tangent 28 degrees equals x over 34. The question is, whose work is correct? Ready, go. Is it Anna's work or Ray's work? May I see your answer, please? Please answer the question. Whose work is correct? Is it Anna's work or Ray's work? Okay, time is up. The correct answer is Ray's work. Why? Because since 28 degree is an angle of depression, it could be placed as an angle of elevation, as you can see on Ray's work. Or you may say, the 28-degree angle which Anna put on her drawing does not illustrate
the angle of depression, right? Very good. The follow-up question is, how high up is the cat? How high up is the cat? Ready, go. 15 seconds for you to answer that. Okay. Time is up. Let's look at race work. There you have the ratio. Tangent 28 degrees equals x over 34. Use that. So you have the cat has climbed up approximately 18 meters. So if you have answered 18 point something, then you are correct. So the approximate distance, how high the cat is 18 meters. Now okay, well, the previous questions that I have given you was to test your critical and reasoning skills. Did you like it? I hope so. On my next two questions, this will enhance your processes skills and your speed in solving. So fasten your seatbelt and apply the steps to follow in solving real-life problems. The steps, you remember those, to arrive at the correct answer. Each of these questions will be given a score of 10 points each. So, this will be answerable within 2 minutes. Wow, that's a long time. So be patient. Okay, now let's proceed to question number 4. Arnel, whose eyes are 6 feet above the ground, is standing 36 feet away from the base of a building. And he looks up at a 50-degree angle of elevation to a point on the edge of the building's roof. To the nearest foot, how tall is the building? Okay, go. Arnel, whose eyes are 6 feet above the ground, is standing 36 feet away from the base of a building, and he looks up at a 50-degree angle of elevation to a point on the edge of the building's roof. To the nearest foot, how tall is the building? Go. I hope you are solving well. Okay, time is up. The building has a height of 48.90 feet or approximately 49 feet. And here is how it was solved. Step number 1, you have to sketch or draw the illustration or the situation. Make sure to include auxiliary horizontal lines as needed. Assign variables to the relevant unknowns, just like X to represent the vertical leg of the right triangle and H to represent the height of the building.
And then use the tangent ratio to solve for x. So tangent 50 degrees equals x over 36. Then x will be computed as 42.90 feet. Now determine the height of the building. Since Arnell's eyes are 6 feet from the ground, we must add 6 to x. So the height of the building is 48.90 feet or approximately 49 feet. Can you follow the solution? I hope you are taking notes or screenshots of the solution. Now let's proceed to the next question. A pilot is traveling at a height of 35,000 feet above level ground. According to his GPS, he is 40 miles away from the airport's runway, as measured along the ground. At what angle of depression will he need to look down to spot the runway ahead? Go. Take note, 40 miles is equal to 211,200 feet. Okay, time is up. Excellent. The answer is 9.41 degrees. Again, this is solved by applying the tangent ratio. Okay, let's have the step-by-step procedure on solving the problem. So first, you make a detailed sketch or drawing of the situation. So here is the detailed sketch. So you have the unknown angle of depression. And then assign variables to represent the relevant unknown. So we have x degree as the angle of depression. And then apply the tangent ratio, which is opposite over adjacent. So you have 35,000 feet over 40 miles. Then convert it to feet. So you have 211,200. So our x degree is 9.41 degrees. So, how was it, dear learners? Did you have a difficulty in solving? Well, what I can say is, the secret of solving word problems is following steps or directions or procedures. This is being obedient to rules. And if you think your brain is getting hurt, use it and make it stronger. For our brain is just like a muscle. It needs more practice or exercise. As Einstein said, think no matter how much it hurts. Do you agree to that? I do agree. Now let's proceed to a problem that has some questions to be answered.
If you cannot answer the first question, then you cannot go on or you cannot get the answers of the next questions. So let's dive into it. Question number 6. An observer on the ground looks up to the top of a building at an angle of elevation of 30 degrees. After moving 50 feet closer, the angle of elevation is now 40 degrees. Consider the diagram below. Question A. Set up an equation representing the situation from the first vantage point. When we say vantage point, that is the position from which you can see well. Your equation will incorporate the 30-degree angle, the x, the y, and the 50 feet. Ready, go. Write the equation. The equation involves the 30-degree angle, the x, the y, and the 50 feet. Okay, time is up. The correct answer is tangent 30 degrees equals y over 50 plus x. From the same figure, let's answer letter B question. Again, set up an equation representing the situation from the second vantage point. Your equation will incorporate the 40-degree angle, the x, and the y. Go for 15 seconds. Okay, time is up. Let's see the answer. The answer is tangent 40 degrees equals y over x. Did you get it right? Okay. Knowing how to write equations is very important. This is your guide in your solving. Using the same figure, the next thing to do is letter C. Letter C, it says here, you now have the two equations into variables. Solve them simultaneously to determine the value of x, the distance from the second vantage point to the base of the building. Okay, 2 minutes for you to answer. Use the two equations to solve for x.
Okay, time is up. The answer is 110.3 feet. I hope you got it. Here is how it was solved. So you need to draw. You have to use the two equations. You have to derive them, the y form, and then substitution. Then you have the multiplication by distribution, then combining similar terms. Then you have to divide both sides of the equation and then solve for x. So that is how to solve this problem. Okay, now let's proceed to question letter D, which is solve for y, which is the height of the building, given the two equations and the value of x. So you have to get what equation you need for 30 seconds. Okay, time is up. Let's see. The answer is 92.5 feet. Let's see how it was solved. Use the tangent ratio, tangent 40 degrees, y over x. Then you have to substitute the x value to get the y. So the height of the building is 92.5 feet. Very good, dear learners. You have experienced how to solve different problems today. How many numbers have you answered correctly? I hope you have done your best to learn, not only to get the prize in store for you. Well, that is all for today, and this is the last activity we have this school year. I hope you learned a lot from our remote live learning, and praying that you will not forget all what you have learned about problem solving. Why? For this is the most important skills in mathematics which you need to develop this 21st century learning. Again, I am Ma'am Renilyn Aguinaldo Liapitan, your mathematics anchor teacher, bidding you goodbye temporarily, for we may meet again next school year. Thank you, everyone. Till next time, keep safe and God bless everyone. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Ako, si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino ika-9 na baita. Bago tayo magsimula sa ating aralin, maaari kayong magtanong at magbigay ng inyong komento sa ating comment section. At maaari rin kayong magpadala ng mensahe sa numero 0916-592-2579. At syempre, huwag kalilimutang i-like ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel, RTV Tarlac, Channel 26. Ako ay napakikinggan at napanonood ninyo ngayon mula sa Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Kaya naman, pumwesto na sa pinakakomportableng upuan habang hawak ang inyong self-learning activity sheet. Noong nakaraang talakayan ay natapos na rin natin sa wakas ang pagbasa at pag-unawa sa obra maestra ng bayaning sigat Jose Rizal, ang nobelang Noli Me Tangere. Subukan nating balikan upang lubusang maunawaan at matandaan ang mga mahahalagang pangyayari sa pagwawakas ng Noli Me Tangere. Magsanay tayo. Sagutan natin ang pagsasanay 3 sa pahina 61 ng inyong compendium. Tukuyin mo ang naging kapalaran ng mga sumusunod na tauhan at ibahagi mo ang inyong naging damdamin sa kanilang naging kapalaran. Unahin natin ang pangunahing tauhang si Don Crisostomo Ibarra. Hindi tiyak ang kanyang naging kapalaran, subalit matatandaan na mukhang nakaligtas at nakatakas siya sa pagtugis ng mga Guardia Civil. Sa tingin mo, ano na ang nangyari sa kanya? Dahil ba rito ay nasasabik ka na sa el filibusterismo? Ano naman ang iyong damdamin ukol dito? Bahagi mo sa comment section o sa answer sheets mo. Ikalawa naman ay si Maria Clara. Dahil sa pagkabigo sa pag-ibig, pinili na lamang niyang maging madre sa kumbento. Kung unawain din, maaari siya rin ang kinatatakutang babaeng umiiyak sa kumbento tuwing gabi sa katapusan ng nobela. Ano ang iyong damdamin sa kanyang kapalaran? Ibahagi mo ang iyong damdamin sa comment section o sa answer sheets mo. Ikatlong item ay si Elias. Matatandaan ng tinugis sila ni Crisostomo sa lawa ay nagsakripisyo si Elias upang siya ay habulin ng mga Guardia Civil. Ginawa niya ito upang makatakas si Crisostomo. Bilang isang tapat na kaibigan, sa kasamaang palad, tinamaan siya ng punlo at namatay. Isa siyang makabayan na nanghinayang na di na nakita ang pagsikat ng araw sa kanyang bansa. Ibahagi mo rin sa comment section o sa answer sheet mo ang iyong damdamin at opinyon. At ang huli ay si Sisa. Gaya ni Elias, sinawing palad si Sisa. Labis na pagdadalamhati ang dahilan sa pagkakaroon ng sakit sa pag-iisip ni Sisa. Dahilan upang hindi niya makilala ang kanyang anak. Laking kalungkutan ni Basilio nang sa mismong Noche Buena ay yumao ang kanyang ina. Napakasakit, hindi ba? Ganito rin ba ang inyong reaksyon? Ibahagi mo rin sa comments o sa answer sheet mo ang iyong damdamin ukol dito. At mamaya, babasahin natin ang inyong tugon at damdamin sa mga naging kapalaran ng mga tauhan sa nobela. Subukan
kailangan na rin nating sagutin ang mga hinihingan ng paliwanag sa pagsubok ng kaalaman. Ibibigay ko na ang kasagutan para sa unang item. Ano raw ang sinapit ng pag-iibigan ni Maria Clara at Crisostomo Ibarra? Alam na ninyo siguro ang kasagutan pa rito. Sa katapusan ay hindi sila nagkatuluyan. Pagkus ay nagkalayo ng landas. Pinagbintangan si Crisostomo Ibarra sa isang kasalanang hindi naman niya ginawa. Kung kaya, siya ay tinugis at di na nahanap pa. Si Maria Clara naman ay nagmadre na lamang kaya kaysa maikasal sa isang taong hindi naman niya mahal. Muli tayong magbahaginan. Ano ang iyong damdamin sa sinapit ng kanilang pag-ibigan? Ipaliwanag din ang inyong sariling pananaw tungkol sa pag-ibig. Sagutin mo, ano ang pag-ibig para sa iyo? Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng malalakas na palakpak sa matalinong pagsagot at mainam na pakikibahagi sa ating mga talakayan. Uli ko kayong binabati na sa wakas ay natapos na ninyo ang mahaba-habang nobelang Noli Me Tangere. Kung maaalala nga ninyo, ang Noli ay nahahati sa 64 na kabanata. Kung tutuusin, ang ganitong format ay napagbatayan din ng dula, na nahahati naman sa mga yugto. Ang nasusulat na dula naman ang binabasa at pinagbabatayan para magkaroon tayo ng mga popular na mga tanghalan o pelikula. Maging ng mga paborito ninyong mga teleserye na nahahati naman sa mga episodes. Ipapakita ko sa inyo ang ilan sa mga paborito ko. Isa nga sa mga paborito kong teleserye ay ang Mara Clara. Oo, katunog nga ng ngalan ni Maria Clara. Popular ito noon at baka naabutan pa ng mga ate at kuya ninyo. Ito lang naman ang pinakamahabang teleserye sa kasaysayan ng telebisyon sa Pilipinas. Nagkaroon ito ng remake noong 2010. Ito ay ukol sa dalawang anak na naipagpalit sa pagkapanganak at lumaki sa mga di nila tunay na magulang. Tulad ng Noli Me Tangere, ito ay puno ng emosyon, kapanapanabik ng mga revelasyon, at syempre, pagmamahal sa magulang at pamilya. Ang sumunod na larawan ay mula sa remake na pinagbibidahan ni Catherine Bernardo. Ang teleserye ito ay kapapalooban ng eksena na kung saan nalaman na ni Mara ang katotohanan sa kung sino ang totoo niyang mga magulang. Kung inyo na itong napanood, nakita natin dito ang kalungkutan ni Mara nang malaman niya ang kanyang tunay na pagkatao. Napamahal na kasi siya sa itinuring niyang ina. Ang isa naman sa paborito kong pelikula ay ukol rin sa ina at anak. Ikinatatampukan ito ni Vilma Santos at Claudine Barreto. Ang pelikulang pinamagatang Anak. Baka makarelate ang ilan sa inyo ito. Ito ay kwento ng isang inang nagsakripisyo bilang OFW at isang anak na naging suwail sa pagkawalay sa ina. Sa huli ay nagkapatawaran sila. Tinanggap ng anak ang kanyang mga pagkakamali at naunawaan naman ng ina ang kanyang mga pagkukulang. Tandaan mga bata at mga anak, mga kapantas, na ang sakripisyo at pagmamahal ng isang magulang ay hindi matutugpasan. Hindi mawawala ang mga pagkabigo sa buhay at ang mga paminsan-minsang pagtatalo sa tahanan. Subalit, hindi rin naman mawawala ang pag-unawa, pagpapatawad at pagtanggap ng ating mga magulang. Bilang mga anak, mahalagang tungkulin natin na pahalagahan ang mga ito at mag-ambag hindi lamang ng pagtupad sa gawaing bahay. Ngunit ialay rin natin sa kanila ang ating pag-ibig, pagsisikap at mga pangarap. Yun naman, anong pelikula o teleserye ukol sa mga ina o magulang ang napanood mo na? Subukan nating sagutan ang pagsasanay 2 sa pahina 61 ng inyong compendium. Ikumpara kung paano ginampanan ng ina ang kanyang papel sa pelikulang Anak
Tukuyin ang pagkakatulad at pagkakaiba nila sa inang si Tita, sa Noli Me Tangere. Gamitin ang hugis pusong Venn diagram. Alam kong sinasagutan na rin ninyo ang gawain ito. Kaya naman, akin nang ibabahagi ang aking nagawang pagsusuri. Ang ginampanan ni Vilma Santos sa pelikulang Anak ay si Josie Makalalag. Ang kanyang pagkakatulad kay Sisa ay ang pagsasakripisyo para sa anak at pagiging mapagpatawad. Ang kanilang pagkakaiba naman ay kanilang suliranin, kung saan si Josie ay ang pagkakawalay sa anak bilang OFW at si Sisa bilang biktima ng pagpapasakit ng mga Espanyol. Subukan din ninyo ito sa inyong mga answer sheet. Hindi ba may malaking pagkakatulad nga si Sisa sa mga ilang tauhan sa mga paborito ninyong pelikula at teleseryeng Pinoy? Ika nga ng ilan, ang Noli Me Tangere na yata ang pinagbatayan ng maraming archetype na tauhan sa ating mga teleserye. Lubos ng ba ninyong nagsisisa? Subukan ang kaalaman. Sa Kabanata 63 ng Noli Me Tangere ay nabasa natin ang kwento ni Basilio at ng kanyang inang si Sisa. At hindi naging maganda ang kinahinatnan ng kwento nilang dalawa. Gumawa ng character profile ni Sisa sa tulong ng graphic organizer sa pagsasanay 4 sa pahina 62. At ito rin ay makikita ninyo sa inyong mga screen. Ang gawain ito ay isasagawa ninyo at ipapasa sa inyong mga guro sa Pilipino. Dumako na tayo sa panghuling aralin ninyo sa markahang ito, ang mga sangkap ng dulang pantelebisyon o pampelikula. Alamin muna natin ang kahulugan ng dula. Ang dula ay isang uri ng panitikan. Nahahati ito sa ilang yugto na maraming tagpo. Pinakalayunin nitong itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o entablado. Ang tagpo sa dula ay ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan. Ang mga taong dalubhasa sa larangan ng pagsulat ng mga tutulang itinatanghal ay tinatawag na mga mandudula, dramatista o dramaturgo. Ang dulang pantelebisyon o pampelikula bilang partikular na uri ng dula ay binubuo ng mga gumagalaw na larawan at tunog na lumilikha ng kapaligiran at mga karanasang palapit sa katotohanan. Sa madaling sabi, dahil inihanda ang mga ito upang mapanood sa screen, ay mas may aksyon ang pagkilos ng mga tauhan dito. At laging ginagamitan ng sound effects at background music upang maging mas emosyonal ang bawat tagpo. Isa-isahin na natin ang mga sangkap ng dulang pantelebisyon o pampelikula. Una, ang dialogo. Ito ang sagutang pag-uusap ng mga nagsisiganap. Ito rin ang linyang binibitawan ng bawat karakter sa palabas na isinasaulo mula sa script. Ito mismo ang nagpasimula ng evolusyon ng mga dulang pantelebisyon at pampelikula, sapagkat noon ang mga palabas ay tinatawag na silent film at walang maririnig na dialogo dahil sa teknolohiya. Lubos na nating nauunawaan ngayon ang ating mga pinapanood sa kanilang batuhan ng mga kataga at emosyon sa pinilakang tabi. Muli, ito ay ang dialogo. Ang ikalawa ay mga tauhan. Sila ang mga nagsisiganap sa palabas, mga nagbibigkas ng dialogo at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Mahalaga na ang iyong mga nagsisiganap ay tugma sa paglalarawan ng mga tauhan sa inyong script. Isa pa, dapat ay kayang-kaya nilang magaya at maisadula ang pagkatao, gali at damdamin ng kanilang isinasakatauhan. Muli, ito ay ang mga
Isa pa ay ang tunog o sunod disenyong pangproduksyon. Tumutukoy ito sa puok o tagpuan, kapagkasan at iba pang kagamitan sa dulang pantelevisyon. Sa madaling sabi, ito ang mga lugar na kinagagampanan ng taping at ang costume ng mga artista. Ito ang mga tangible o nahahawakang materyales upang mabuo, ika nga, ang produksyon. Ito ay ang disenyong pamproduksyon. Isa pa ang tunog o musika, ang nagpapalitaw ng kahulugan sa bawat mahahalagang tagpo o damdamin. Pinatitingkad nito ang atmosfera sa damdamin. Halimbawa, upbeat o nakakaindak na tugtugin sa mga eksenang masaya, musika ng violin at piano, para sa malungkot na mga tagpo o mabibigat at nakapangingilabot na tunog para sa mga nakakatakot na pangyayari. Muli, ito ay ang tinatawag nating tunog o musika. Idagdag mo pa ang sinematografiya na tumutukoy sa pag-iilaw, komposisyon, galaw, at iba pang teknik na may kaugnayan sa kamera. Ito ang masining na pagpoposisyon ng anggulo at mga pwesto ng larawan na mapapanood sa isang pelikula. Mahalaga ito upang mabigyan ng emphasis at aksyon kung kinakailangan ang isang eksena. At ang huli, ang direksyon, na nagpapatunay na hindi lamang talento ang kailangan ng isang artista upang magkaroon ng magagandang panoorin, napakahalaga rin na mahusay ang direktor. Dito pinapakita kung paano pinagsanib ng direktor ang lahat ng sangkap ng tulang pampelikula o pantelebisyon upang may sa katuparan ang isang obra maestra. Muli, ito ay ang direksyon. Sa kabuuan, ang mga sangkap ng pampelikula at pantelebisyon na pagtatanghal ay ang mga tauhan, tagpuan, disenyong pangproduksyon, at tunog o musika, sinematografiya, at ang direksyon. Ito ay napakahalaga sa mga dulang pantanghalan o pampelikula o pantelebisyon. Bilang takdang aralin, panoorin ninyo ang Nole Me Tangere trailer na mula sa Grade 9 Patriotism ng Maranatha Christian Academy of Imus. Suriin kung kumpleto at mainam ang mga sangkap sa pagkakadula nito. Narito ang link ng inyong papanooring trailer na inyong makikita sa inyong TV screen o sa inyong mga screen. Sa pagsusuring na isagawa, mahusay ang mga nagsipagganap sa tauhan at naipakita ang pagkatao ng mga karakter sa trailer na ito. Bagaman may ilang tauhan, ay may pagkamahiyain ang pagbigkas. Masasabi ko pa rin tumpak ang ilang dialogo ng mga tauhan rito dahil gumamit sila ng salitaang nakita sa nobela at tugma rin ang pagsasadamdamin ng mga ito. Partikular na kapuna-puna ang pagganap ay ang mga tumayo bilang Padre Damaso at Elias. Kaya inyo itong panoorin upang inyong makita o matunghayan. Dagdag puntos pa sa akin na sinikap nila sa kanilang disenyong pamproduksyon na maidala tayo sa panahon ng mga Espanyol. Partikular na sa pagpili nila ng mga puok na di mahahalatang nasa modernong sibilisasyon. Maliban sa paggamit ng kasalukuyang watawat, angkop ang kanilang mga kasuotan at kagamitan para sa tagpuan. Sa aking opinyon, ang pinakanagdala sa kanilang produksyon ay ang mahusay na tunog at musika, maging ng sinematografiya. Talaga namang naaangkop ang mga pinili nilang tunog at musika para sa mga marugdob na mga eksena. Mahusay din silang magpakita ng iba't ibang anggulo, aksyon at emosyon sa kamera. Sa kabuuan, mahusay ang ipinakitang direksyon ng trailer na ito.
tila nananabik akong makapanood ng isang buong pelikula ng Noli Me Tangere. At sana, kayo rin. Ninanais naming mga guro na magkaroon kayo ng mga ganitong kagagandang proyekto. Subalit, nasa pandemya tayo, new normal. At para sa pag-iingat din naman kung kaya wala tayong ganitong mga proyekto. Makagagawa naman tayo ng paraan sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng imahinasyon at pagpaplano. Bilang panghuli ninyong gawain, ay susubukan natin ang inyong husay sa imahinasyon at diskarte sa pagpaplano. Sagutin ninyo ang pagsasanay una sa pahina 60 ng inyong compendium. Muli, sasagutin ninyo ito o sasagutin ninyo ang pagsasanay una sa pahina 60 ng inyong compendium. Dahil alam na ninyo ang mga definisyon ng bawat sangkap ng dulang pantelebisyon o pampelikula, ang ibibigay na lamang ninyo ay inyong mga plano. Isulat sa inyong answer sheets kung paano ninyo pagpaplanuhang matupad ang bawat hinihingi upang makapagsadularin ng mga huling kabanata ng Noli Me Tangere. Inuulit ko mga kapantas, hindi na ninyo kailangang isulat ang definisyon dahil nakatitiyak akong alam na ninyo ang definisyon ng bawat sangkap sa dulang pantelebisyon. Ang gagawin na lamang ninyo ay gumawa ng inyong pagpaplano sa mga sumusunod na katanungan. Una, paano mo pagpaplanuhan ang inyong direksyon? Ulitin ko, paano mo pagpaplanuhan ang inyong direksyon? Ikalawa, ano-ano ang mga gagamitin ninyong tunog o musika? Muli, ano-ano ang mga gagamitin ninyong tunog o musika? Ikatlo, paano ninyo didiskartihin ang camera para sa cinematografiya? Ika-apat, paano ang batuhan ng linya sa mga dialogo? Muli, paano ang batuhan ng linya sa mga dialogo? At ikalima, ano ang hinahanap ninyong katangian ng mga tauhan? Iyan ang karagdagang takda ninyo sa araw na ito. At bago tayo magtapos, akin munang babasahin ang ilang mensahe na aking natanggap mula sa ating mga kapantas. Ayon kay Justin Alejandrino ng Quezon Aquino High School, ang kanyang naging damdamin sa kapalaran ni Elias, humahanga at nalulungkot ako para kay Elias dahil kahit may masamang nakaraan ang ninuno ni Elias at Crisostomo, Ibaray, hindi pa rin ito naging hadlang kay Elias upang tulungan niya pa rin ito. Nalulungkot rin ako at humahanga dahil sinakripisyo ni Elias ang kanyang buhay upang makatakas si Crisostomo Ibarra mula sa kapahamakan at pagkakakulong. At ayon naman kay April Lynn Salmasan, para sa kanya, ang pag-ibig ay ang katapangan ng isang tao na handang gawin ang mga bagay na makabubuti sa taong kanyang minamahal, kahit ito pa'y kanyang ikapapahamak. Dahil dito, ito na ang huling talakayan natin ukol sa sining at kwento ng Noli Me Tangere. Iiwan ko sa inyo ang ilang sinaling salita galing mismo sa ating bayaning si Dr. Jose Rizal. Ang edukasyon at kalayaan ay ang araw at lupang nagpapaunlad sa tao. Kung wala ang mga ito, walang anumang pagbabago ang posible. Walang anumang hangarin ang matutupad. Mga kabataang Tarlakhenyo, laging pahalagahan ang edukasyong ipinagkaloob sa inyo ng inyong bayan at laging gamitin ang inyong kalayaan para sa ikauunlad ng bawat Pilipino. Mabuhay kayo! Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Sana ay patuloy na mamangha sa angking talino ng ating bayaning si Dr. Jose Rizal. Bago ako magtapos, taus-pusong daming pasasalamat o pinasasalamatan ang SDO Tarlac Province sa pamumuno
ng ating Schools Division Superintendent na si Dr. Ronaldo A. Ozon, sa lahat ng bumubuo ng Project Shine Aral TarlakHenyo, sa bumubuo ng DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, at syempre, ang aming supervisor sa asignaturang Filipino, Dr. Alan Manalo. Maraming salamat po sa oportunidad na binigay at ipinagkaloob, ipinagkatiwala po ninyo sa atin. Muli, ako si Binibining Wela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. At ang sumulat ng script na ito ay si Ginoong Joseph Argel Gala. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinili ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac and on Converge Channel 100. I am Agnes A. Afable, your teacher broadcaster in TLE Grade 9 MELCs Services, live via remote broadcasting here at Santa Cruz, Tarlac City. Good afternoon, our dear grade 9 learners. How are you? I hope you are safe and in good health. Join me this afternoon as we will together in an exciting topic and you will learn new skills in nail care services. So, sit back, relax, and enjoy while learning. Alright, before anything else, my dear students, I want you to be in a place where you are most comfortable while listening to the radio and watching on Facebook Live on RTV Channel 26 and Converge Channel 100. Do not forget to prepare your self-learning module in nail care, paper, and ball pen. First, let us have a review on our previous topic. Do you still remember our topic last meeting? Great! Last time, we discussed the basic nail design. Can you name some? Very good! The different basic nail design are plain manicure, half moon with tip, French manicure, or tip design, and elephant tusk. So, are you ready for our new lesson? Before we start, we will have a simple game. It is called Name the Picture. I will flash pictures on the screen and I want you to mention what comes to your mind. For those who are watching on FB Live, you can participate by typing your answer on the chat box. And for those who are listening and watching on television, you can write your answer on a paper. Are you ready? Okay, let us start. Here is the first picture. Can you name the picture in 5 seconds? Okay, the answer for the first picture is a rose. Now, here is the second picture. Can you guess the picture in 5 seconds? You are right. The correct answer is watermelon. Can you guess the third picture in 5 seconds? Great. The answer is minions. Who love minions? How about the fourth picture? Can you guess the picture in 5 seconds? Nice. Those are Converse shoes. Moving on the fifth picture. Can you guess it? In 5 seconds. Very good. The answer is coconut tree. The last picture, can you identify it? In 5 seconds. Excellent. The answer is butterfly. Very good. Thank you for your active participation.
Those pictures are example of different nail designs, and that is exactly our topic for today, creating fancy nail design or what we call nail art. Please open your module in Nail Care Services on page 144 to 147 on the topic creating fancy nail designs. After acquiring the skills in applying basic designs in manicure, it is now time to learn the latest trend and fashion when it comes to nail designing. And that is make fancy designs, also called as nail art designs. After this lesson, you should be able to identify the different types of fancy nail designs, apply fancy designs on fingers and toenails, and observe safety and sanitation at all times. Let us first define nail art. Nail art is the practice of painting decorative design on the nails. It is also creative activity that draws pictures or designs to your nail. Freehand designing is also considered as nail art since you are creating your own designs by just using an ordinary nail polish and common household tools like paper hair clip, match head, pin, pencil, toothbrush, paper clip, straws, toothpick, etc., where your imagination is the limit in your artwork. Let us now identify the different types of fancy nail design. The first type is the use of nail art sticker. A wide variety of stickers are out there to choose from. There are stunning designs, styles, and different sizes suitable for all types of nails. The latest model stickers are made up of durable rubber, providing the best sticky backing. The second type is the use of nail art stamping. Nail art stamping is a new nail imprinting kit that lets you put design by stamping pre-designed images on your nail in minutes. And there are hundreds of image plates to choose from. While the third one is the use of nail accessories. These are nail art items such as glitters, beads, rhinestones, and gems, even dried flowers, etc., which can be used to decorate the nails. And the last type is water marbling. Water marble nail means nail decoration created by the method of water marble nail art technique. The technique consists of dropping nail lacquers into clear water, creating pattern or designs of the resulting art on the surface, which is then transferred to your nails. Now that we know all the types of fancy nail designs, we will now focus on the procedures of creating nail design using nail art stickers. But for that, let me remind you of some safety procedures in performing the task. Sanitize your hand and your patron's hand using an alcohol. Place your materials near you. Remove your jewelries, both the patron and the nail technician. Wear your PPE or personal protective equipment such as apron, hairnet, and mask. Always think about your safety and the safety of your patron.
Always observe a good working environment. Here are the materials needed in creating this type of fancy nail design. Cuticle pusher, nail file, small scissors, tweezers, curl nail polish, and nail art stickers. Cuticle pusher, a nail tool used to perform manicures and pedicures. It pushes the skin from your cuticles back and away from your nails to help your nails grow stronger. Nail file. A nail file is a tool used to gently grind down and shape the edges of nails. Small scissors are used for trimming the dead skin around the base of the nail bed, the cuticle. Tweezers. Tweezers are small tools used for picking up objects which are too small to be easily handled with the human fingers. Clear nail polish. It can be used by itself or over your regular nail polish to give an extra sheen and gloss. Set of nail sticker. A type of nail design that can easily add artistic flair to your manicure and pedicure without spending much money and time. Here are the preliminary activities to be done before the service. Prepare nail polish for cleaning, number 1. Number 2, apply nail products according to manufacturer's recommendation. And number 3, consult client from time to time to ensure safety and comfort during the entire process. And now, we will proceed to the steps on how to apply fancy nail designs using nail art stickers. Step number 1. Start with clean, dry nails. They should be completely bare of polish. Push back cuticles gently too. Step 2. Most nail stickers on the market are pre-cut to match common nail shapes. But it's always good to have small scissor handy just in case any decal is too large or slightly off shape. Often, sets come with more than 10 stickers per set, so you should find one that fits its nail pretty well and have extras in case you tear one. Step 3. For a perfect match, before you remove the backing, pre-measures the nail sticker on top of your nail. Go larger if you're in doubt, because you can always trim excess. If necessary, pre-trim a decal before you stick it on. Once it is applied, it will be more difficult to be a clean cut. Step 4. Pull off the small part of the sticker with a nail pusher and use tweezers to get it. Press on the nail sticker close to the cuticle and smooth it out toward the end. Step 5. In case of extra sticker beyond the free edge of the nail, use your file downward along tip of nail to remove the extra, taking care not to file on top of sticker. If you accidentally file too much, you will see your nail showing through at the tip. Do not take sticker off. For an easy fix, just add little polish in a shade that match sticker right along the edge as needed. Step 6.
The final trick to keeping stickers is to push and pull your thumb down onto its nail from cuticle to tip. The heat generated from the ironing. Step 7. Paint the nails with a clear nail polish to seal and protect stickers. Step 8. Do the same procedure in the other finger days. I prepared a short video for you. Let us watch the video. Good day, everyone. I have prepared a short video on how to create fancy nail design by using nail art sticker. I am Agnes Zay Opable of Grade 9 TLE teacher in Nail Care Services. So are the procedure in applying fancy nail design using nail art stickers. Remember, safety and comfort is the utmost priority of the salon professional. Client must enjoy and feel relaxed and satisfied at all times. Okay, my dear students, are you still with me? All right, we're done. Let's have a short quiz. Let us find out if you learned something with our lesson today. Get a piece of paper and pen. I will read twice the question. Direction. Choose the letter the correct answer. Number 1. Which of the following is not a type of fancy design? A. Use of stick. B. Use of nail accessories. C. Watermarking. D. Use of nail art stamping. Which of the following is not a type of fancy design? A. Use of stick. B. Use of nail accessories. C. Water marbling. And D. Use of nail art stamping. Number 2. It is the practice of painting decorative design on the nail. A. Nail cart. B. Nail art. C. Nail paint. D. Water marble.
It is the practice of painting decorative design on the nail. A. Nail cart. B. Nail art. C. Nail paint. And D. Nail marble. Number 3. Which of the following is needed to seal and protect stickers? A. Paint. B. Seal. C. Art. D. Clear nail polish. Again, which of the following is needed to seal and protect stickers? A. Paint. B. Seal. C. Art. D. Clear nail polish. Number 4 is also considered as nail art since it is creating your own design by just using an ordinary nail polish and common household tools. A. Free nails designing. B. Freehand designing. C. Free marble designing. D. Free stamp designing. Again, it is also considered as nail art since it is creating your own design by just using an ordinary nail polish and common household tools. A. Free nail designing. B. Freehand designing. C. Free marble designing. And D. Free stamp designing. Number 5. Often, sets of sticker from with more than blank stickers per set. A. 3. B. 5. C. 10. D. 15. Again, often, sets of stickers come with more than blank stickers per set. A. 3. 5. B. 5. C. 10. And D. 15. Okay, let us check your answer. Number 1. A. Use of stick. Number 1. A. Use of stick. Number 2. B. Nail art. Number 2. B. Nail art. Number 3. D. Clear nail polish. Number 4. B. Freehand designing. And number 5. C. 10. Okay, count the number of correct items. Let's find out your scores. For those who got 4 and 5, very good. For those who got 3 and below, keep on trying. Please get your learning module and review your answer on page 144. Good job, learners! The best thing to master the step is to practice it with a model using the different designs, materials, and equipment. Hooray! That was great learning experience with you. Hopefully you learned and enjoyed your lesson. Remember, there is knowledge, skills, and progress in TLE. I would like to take this opportunity to express my deepest gratitude to our education program supervisor, Dr. Nancy C. Dolorosa. Thank you po, ma'am. And to our dear principal, Dr. Epipania Bidungka. Thank you po. At sa aking mga kapamilya, thank you, TLE family. Thank you. Until the next episode, I would like to end up by saying your nails are the reflection of yourself.
I am Agnes Afable, your TLE Anchor teacher for today from Tarlac National High School, Maine. Until next time. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.